paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos na ito nakalabayhan alas 4, hiton aga. Mopay nga aga, sinirangan Visayas, Leyte, Samar, Biliran, Eastern Samar, Sugadman, hiton Metro Tacloban, hain makamo dapit na abot hiton aton transistor radio, naka-tune in 95.1 MHz. Sugadman, ito nagkikita atong Facebook live streaming, ha aton YouTube channel, nga na atong pipira pa nga social media platform. Lakip na gihapon, ito na aton mga kabombo, nakaantabay ito na aton mga balita, pinaagi gihapon ha aton official website, ito Bombo Radio Philippines. Ha aton nga tanan, mga kabombo, maupay nga aga, welcome ito na aton taramdan, na Bombo Reports First Edition. Ako po mga kabombo, ito yung makakaupod ha kahanginan, ini pa yung Bombo Chai Lira, welcome kita nga tanan, ito na aton taramdan, kutob kita mga kabombo alas 6, hapag hisgot hiton mga napapanahon yung pinaka-latest nga mga balita nga aton binantayan nga babantayan gihapon ang mga masunod pa nga oras nga na welcome mga kabombo dahil nandito na tayo hiton ni katulo ka adlaw ikatulod gihapon kasimana, yes, para habulan hiton Agosto ada kay ika-19 na kita mga kabombo yan na no, August 19, 2026. So, welcome mga kabombo, hiton aton taramdan, akon kita man inamamati, hiton aton mga transistor radio, maari po kayo mga kabombo nga magpaabot, hiton iyo gihapon mga mensahe, pinaagi hapag text, hiton aton official number, hasir 995-810-3304. Aton gihapon ng mga online viewers, mapa-YouTube man yan, o atong pipira pa nga social media platform nga aton live streaming, hiton aton official Facebook page, hiton Bombo Radio Tacloban, pwede ka makabombo nga bumulig gihaton hiton aton pag-restorya pinaagi hapag komento. Just leave a comment mga kabombo during hiton aton live streaming. Kung meron ka mga panawagan, reklamo, mga pamakiana with regards hiton aton mga aktibidades din ha Bombo Radio Tacloban, ha aton promo or ano pa man mga kabombo, just leave a comment hiton aton official official Facebook page, naka-live streaming kita mga kabombo nga aton gihapon YouTube channel. So kung magkaroy man niyo mga kabombo, may ada ka mo gusto nga balikan o nga mga programa happy pira gihapon no nga lugar, ano, we are 32 fully digitalized. Pwede ka mga kabombo nga mag-visit iton aton official gihapon nga Bombo mobile app no ha aton iOS or hiton nagpaka Android. Kung may karoyag niyo mga kabombo makapamati iba naman nga lengguwahe no, so pwede gihapon ka mo ngadto mga kabombo. No, so ayun, tikangan tama kabombo ito na pipira ano mga dumago gihapon yung mga balita ang aton tinutukan. Well, anyways, speaking pala mga kabombo ano hiton mga tinutukan naton yung mga balita tikang pahan Lunes, although may ada pipira nga mga hindi siya naging sunod-sunod ano yung parang regular na nga nakakapamati kita impeachment tikang Lunes nga Miyerkules, so supposedly last day yan na nga adlaw no kon magkakamay-ada, but yun nga mga kabombo medyo nagkakaroon ng delay dahil din po hiton aton panahon. Kita nyo naman po mga kabombo nga labi na iton Luzon area ano nagpapadayon lagi hapon mga kabombo iton pag-uran, kaya po iton mga pagbaha ngadto mga kabombo indiri pa po na totaling humuhupa ano lalo na po sa may northern extreme northern Luzon. So since mga kabombo na itatakilad natin ito ano bisitahon talaanay mga kabombo iton aton na panahon, particular mga kabombo din po ha aton na lugar din po ha Tacloban City ano. Ayan, base ito aton gintatamdan nga di mga kabombo nga datos tikang hiton State Weather Bureau mga kabombo no, kasalukuyan o presente kita mga kabombo nga nakakaabat hina 28 degrees Celsius nga temperatura nga may ada kita madampugay nga kalangitan nga na 81% mga kabombo chance of rain. Ayan. So expected na din po natin mga kabombo ano wait lang parang okay. Ayan. Madampugay iton aton kalangitan nga nagutob mga kabombo or expected magkakamay-adahin na mga
hindi siya pag-uran pero mga kabong nakita kita nga din sira kiton adlaw no, up to 33 degrees Celsius mga kabombo. Ito na aton temperatura nga posible pa naton nga abat no. So magkakamay adahin na paso siguro yan na ano mga kabombo. Well, kahapon din naman pero baga bahagya pong kahuna ko atong mga kabombo nga makakauran gud talaga hayahin katiupay da no. Pero ganon mga kabombo, parehas lagi hapon ito na aton panahonhan kakulop no nga siguro ha mga particular mga udto no, posible mga makaranas kita magkabombohin mapasok-pasokan niya temperatura no, kutob 33 degrees Celsius mga kabombo no. At expected din natin sana sa mga masunod nga oras ano insana diri gihapon kita inuuranon. Oo, kay baga permanente nga lasugan iton aton nakakasakit balitaw ano. Diri na balitaw maano gihapon ang aton lawas lalo na po yung kinahanglan talaga nga sumulod iton ira mga trabaho. Like sino ba ang hindi, di ba? So medyo diri na maupay iton aton mga lawas no. Ako personally mga kabombo diri good man kasi talaga maiwasan ano nga mauli kita medyo mapaso itong temperatura tapos matapo naman kita hiton hagkot pag early hiton morning no. So parang kung makakaya la talaga nga ada gud na kita sa lang nga place no or ada la kita hiton aton mga kabalayan diri gud magdinuro pag ginawas lalo na kung di kang kita kamapaso nga temperatura tapos aabtan kita hiton karehte masuol gada ulo actually mga kabombo no. Kaya yun nga personally mga kabombo ako ay nakaka-experiensyahin ganun nga sugad nga klasehin ano sakit ka kulop pa actually medyo malipong-lipong tak-ulo agihinin nga mapasok-pasuan di ba tas pag morning naman natapo kita hiton sira kiton na adlaw sira kiton dili pa gid masira mahagkot. Oo, kaya po medyo diri hiya good hiton aton health. Oo, kaya konting ingat lang po no para hiton aton mga kababayan gihapon nga hain man kamo nga dapit yan na hasinirangan na Bisayas ano man iton aton gibubuhat nga diha gawas. Again diri man malikyan nga di kita hagawas tungod hiton aton mga obligasyones, mga panarabaho gihapon no. Tayo na lang po ay nag-aabiso din hiton nga tanan nga pamagahirot pamaghinay kita at syempre keep dry mga kabombo at baunin ang mga dapat nating baunin. As of 3 a.m. today mga kabombo, ang sentro po hining tropical depression Neneng no in nasipatan mga kabombo kahirayoon nga 675 kilometer east hiton Itbayat, Batanes nga may ada ini mga kabombo ginsusustener nga hangin 55 km per hour samtang lalakat ini pa sentro nga may ada pagsubasco naman kutob 70 km per hour nga na padireksyon ini niya yan na westward nga may ada naman 15 km per hour. Samtang mga kabombo nagpapadayon gihapon itong southwest monsoon nga nakakaapekto mga kabombo extreme northern Luzon yan hapipira gihapon nga lugar Visayas. Ito po yung sinasabi natin mga kabombo nga nagdadara gihapon hin mga pag-uran or inin monsoon rains ano particular na mga kabombo Zambales, Bataan ngan Occidental Mindoro no. Mauran gihapon or may ada mga pag-uran pa nga nararanasan iton Metro Manila, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Abra, Benguet, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Nueva Ecija, Laguna, Rizal, Cavite, Batangas ngan Oriental Mindoro. Presente gihapon mga kabombo nga madampugay nga kalangitan may ada gihapon patsarang mga pag-uran kabugusan hiton area hiton Luzon nga Antique sugad man iton Aklan. Nga kundiin mga kabombo localized thunderstorm naman ito nararanasan pipira nga lugar hiton Visayas ngan the rest po hiton Mindanao din madampugay nga kalangitan may ada gihapon patsarang nga mga pag-uran o mga diri ginlalauman nga mga pag-uran mga kabombo mga pagdalugdog ngan kikilat diin mga kabombo initanan ano imposible po nga or makagdurot hin mga pagbaha ngan landslide. Kaya tayo po ay nag-aabiso hiton aton mga kababayan ng paulit-ulit anuman iton aton gibubuhat nga dihagawas panatilihin po nga may ada kita bitbit nga payong kalo jacket anything mga kabombo mapamotorista ka man mapacommuter ka man lalo na po sa ating mga estudyante mga mananarbaho aton mga manggagawang Pilipino saan man po kayo sa sulok ng Pilipinas no. Ito po ang kalagayan hiton aton panahon. Kaya po kung mapapansin niyo di ba dinhi
lagi nating sinasabi, baga makuriliwat inin nga magreklamo kita kay at least kahit pa paano diri kita giniinuran. Ayoko din po talaga ng umuulan kasi hirap na hirap tayong gumalaw. At labi na kung mauran, di baging bababaha. Although siguro ang mga hapipira, dati bata pa, yupay ko lang nag-iinuran. Kasi adala kami habalay, di kami nakakagawas. Oo, di kami nakakasulod ha klase. No? Although, yan na kasi, baga di rin na inin maupay. Kay kuno, pag sugad hini nga ginuuran, waray man kita face-to-face class, ada na kuno kami ha online. Kaya nayakan niya, bumbutsoy, gadlaan na gabay la kun waray. Pero ba ito, di ba? Di rin makita ito naghuna-huna, di ba? Ayaw natin ng ayaw natin ng nadidilatar nga tanan iton aton mga buruhaton. So, ayun pa mga kabombo, ha, kabugusan, amo po ini iton aton na itala, nga weather forecast, yan na po nga adlaw mga kabombo hiton Miyerkules. May pa kita mga kabombo 10 minutos, ugsa naman nga alas 5 mga kabombo hiton na aga, no? So, of course, like we mentioned gihapon kanina mga kabombo nga pira iton mga nadilatar nga mga trabahoon. Of course, una na diyan ito pong impeachment impeachment proceedings or trials. Although mga kabombo kung mapapansin niyo may ada gihapon mga siring pa may ada mga nagdumarahirahin mga press conference ngadto yung sa side hiton prosecution at side hiton side hiton vice presidente so may ada gihapon hirap pipira nga mga igid pa hayag durante gihapon hiton mga panhitabo hapag kaya na nga diri gihapon hirahadlo pangay anda man hirat babaha diri mga inhira nakakalusong daman hiton nga baha, di ba? So ayan, amula iton iyo pag pinangintindihan ko tubhit mahuman nga tuig pag yan hindi humupa at iyo ka bahala na lang kamo. But anyways, so, yun mga kabombo, yan ang adlaw. I don't know if magkapagpadayo na hira yan ang adlaw. Pero kasi parang hiniling din ng Senate President na as long as ganito pa ang sitwasyon itong kamay nilaan since ito na Senado na ba ni mumutang may QC. Lalo dyan. May ada kita mga kapamilya nga da, may ada kita mga kasangkayan nga ada nag-i-stay ha QC. Ang lawak ng QC pero baraha ang tira nga nga area sa tola. Lalo na kung baga makakabilin-bilin kita nga dahin medyo nga klaseng urok yan. Medyo maupay ganitong QC pero talagang bahaon la. So, since mga kabombohan, natikangan ining impeachment ni Vice President Sara Duterte. Kumbaga parang, let's assume nga tanan, yung magic number para siya ay makonvict is 16. So 16, So, kung may ada kita 24 nga senator judges sa pagkana, 2/3 po ng 24 ay 16. I am not good at math, kaya talagang may kita gintatamdan hapag kaya na. Lalo na kasi pag about hinin mga kabombo, very technical inihiya nga usapan, lalo na po kay may mga numero inin. Kasi nagkakairiba kita, hiton, may ada kita mga assumptions with regards nga tanang kita nagiging abogado bisan balito diri kita gin sa sarabot kaya mainam din po mga kabombo nga talakayin natin ito nga may ada kita diri man hapag pakaupay makuri kasi ito magsasayop ka, diba? Kay amo ito madagmit madagmit nga nakaka-catch in attention hiton for reals kaya mainam na din ito. But anyways, kung mapapansin niyo mga kabombo, parang napakasimple lang din, Parang simpleng-simple lang ito. Kinahanglan magkamay-ada, hindi si sais nga botos at least to convict. At may malinaw naman na pinanggagalingan yan. Syempre, mga kabombo, sirin pa kinahanglan niya maging aadala kita, isentro naton iton aton panhibaro, lalo na hiton particular hiton mga balaod. So why we said nga simple la inihiya mga kabombo? Because it was stated hiton Article 11 Section 3 Paragraph 6 na hiton sa Ligang Batas na waray pwede nga ma-convict ha impeachment hinwaray concurrence or yung 2/3 of all the members of the Senate. Pero tugod mga kabombo kakaiba nga sitwasyon niya na hiton Senado kung mapapansin niyo pira ba nga mga senador iton wara nga da, diba? So isa yan. Siguro panahon na din kapag makakapamakianak kita usa nga butang na before hindi naman kailangan na itanong pa
no? 16 pa rin ba talaga yung magic number ngayon, given the fact na imagine niyo pira-pirahera na, 'di ba? So nagka-minus na si Senator, ano ba na ato perisuhan, Senator Jinggoy, si Senator Marcoleta. So dalawa na yan. So pira na iton si Senator Bato until today pinaghahanap pa. Kasi sa 24 na senator, tulo na agad yung hindi na po part itong trial, no? Tikang mga kabombohan waray hera, no? Nakakulong po si Senator Marcoleta, si Senator Estrada at kanya-kanyang hiton iramang kanya-kanyang mga kaso. Anong una dyan? Yung plunder. Si Senator Bato nagtatago. Tikang mga kabombo, of course, diri ini nga particular itong impeachment, pero doon sa ICC warrant. No? So, wala ni isa po mga kabombo, hindi nga tulo. No? Ito na puro ko kumo center judges, tikang mga kabombohan magtikang itong trial. Kaya nga, sinabi na ni Senator Tulfo, no? Sabi niya, pwede naman silang umattend, pero kung particular nahin, particular na kuduhin pagbotos, yun ang diri namon tutugutan. So, nabanggit yun ni Senator Tulfo, no? Kasi alam naman po natin, no? So, in order for them, mahibulig lahera hito dida, or let's just say, in order for them nga, sige nala, para matigil na itong bangayan natin, sige na, pagbigit lahera. Pero, of course, there is a certain condition. Unang-una, tsaka bakit pa? Mga kaso nga, di ba? So, yun. So, yan na, mga kabombo, itong actual nga naatubang, no? Mga evidences, of course, nakakakita kitang pipirang mga witnesses, no? At nagtitibang hiton mga argumento, hiton prosecution, hiton depensa, hakabugusan, they are 21 senators. Dito nagiging kakaiba po yung 16 vote requirement to convict, no? Kasi kung iga-appeal ta pa, computation itong 2/3, itong tulo nga senator nga diri naman makakabotos, no, waray gihapon to silbi nga aadahera gool-gool la iton ngan, di ba? Parang part na la ito hiyahin kagarastuhan hiton Senado, di ba? Ay na iton pan nguan na ito dida ang iyong mga kaso, kay kung talagang hindi na kayo kasali doon sa counts. Ganun lang naman kasimple yun, di ba? At hindi naman automatic na kapag waray nahira, sabihin natin, hindi, kailangan na adihera hiton amon linya. Sabihin natin sa majority na yan na, kasi para mawara na itong mga kaso, hindi naman po yan. Balik naman Senator Joel Villanueva at Chis Escudero. Diba? So kahit ganyan ang naging sitwasyon, isa yan sa sinasabi natin nga, matuod na talaga kita at bangin pwede na bumalik iton aton public trust nga dahiton Senate. Pag ito talaga hindi nila, kumbaga basta lang ang pinakawalan. Kasi nga, syempre, may ada mga background, pero it's because hindi kinahanglan pa hera, ito dida, no, nga sitwasyon. And yet, tumugot man gihapon hera, no, pero hindi ibig sabihin yan, lusot kayo, di ba? Hindi pwede na ito ni iyo nga ipapangalandakan or sugod pa igtatapod, di ba? Aton nga termino, tapod na yun kaya na hiya itong majority, di ba? Kinikilala na itong majority. Hindi po, panrabaho lang kita na naaayon sa sweldo, ngan pati ang pag-iimbestigar ito nga iyong mga kaso, upod ito amon mga sweldo nga amon gintrabahoan. So ganun po yun. Hindi sila buboto in guilty, no? At hindi rin sila buboto in not guilty. Pero tungkol mga kabombo, kailangan lagi hapon umabot this is para magkamay-adahin conviction. Ang hindi nila pagboto ay practical po yan nga makakabulig hiton depensa. Isipin natin bakit dapat magkaroon or kay ano nga kinahanglan magkamay-adahin epekto judgment iton boto iton mga tao nga diri waray makapamatay iton trial, hindi nakakita hini nga mga evidences at diri man talaga hira, no, makakabotos. At baka hindi pa doon natatapos yung ating mga problema with regards to this matter, any impeachment. Kasi po, may mga senador na naatubang hiton ira mga kalugaringon yung mga legal nga mga problema. So, Senator Chis, may mga kaso pa yan siya na kinakaharap, which is presiding officer siya. Si Senator Joel, di ba? Makita ka mo, sige, puro lang pag pinakapanupay-upay nga itong mga pagpinanyakan. Importante makakasurvive hiton kada adlaw, di ba? Every law students, laging ganyan sinasabi.
no? So importante maka-survive kita iniya na nga maka-survive kita iniya na nga bulan. Ganun na lang ang iniisip natin palagi. O parehas gihapon ito hirangada. Imagine mo kailangan mo balansehin iton imo utok, kinahanglan imo balansehon iton nga tanan kasi pag hindi ka naging balanse, ikaw din ang magiging dihado diyan. Bakit? Dati ka nga minority tapos it's because nag-merge hindi naman yung totally naka-merge talaga kasi sabi pa nga ni Senator Risa, hindi mo naman kumbaga parang diri mait ni masisiring nga it's because kumadihira hiton amon grupo ay hindi si Senator Shiz ang nagsabi niyan. Hindi ibig sabihin na aadi kami hiton iyo grupo. Is that paprehas na kita hiton aton mga nahuna-huna, paprehas na kita hiton aton mga buot sidngon. Oo, bangin talaga kumadila kami para makapagtrabaho na kita. Bati ka nga ini nga mga trabahoon. Kasi nga naman nakikita nyo naman, 'di ba? Siring pa nga ni Representative Abante, nagagalit na pati ang Diyos, permanente na lakit ni diliging bababaha. Umibalik ko sa inyo, ba't dadamay nyo yung Diyos? 'Di ba? Hika mo tagkakapan na receive hini nga mga project, hini nga mga certain amounts, 'di ba? Sabihin na lang natin, wag nang magmali-maleta kung talaga man nga waray mga maleta, 'di ba? So hini nga certain amount tapos wala kayong ginawa sa inyong mga flood control, 'di ba? So yun po ang sinasabi natin na pag kayo nakalusot diyan, hindi yan automatic nga waray na. Oo nga. Hindi kasi kailangan ato na ka-majority, di ba? Yung iba, may ada mga komento with regards ito na aton mga senador na para bang naiintindihan talaga natin. May ada lagi hapon nito, pinulitika nga da nga aspect, ayo la kita pakampante, di ba? So, sugad ito mga kabombo. At syempre, dahil nagbibiling nga ni kita, hindi si sa no, nga votes to convict. No, may mga reklamo ato ha ombudsman, may mga investigasyon. Of course, si Senator Loren Legarda ilang araw na din pong hindi nakakadalo tungod hiton medical leave. But hindi ibig sabihin niya na mawawala na silang lahat sa trial. No? Pero malinaw gihapon itong possibility na yung 21 na presente nga aada hiton nga impeachment pwede pa po yung mabawasan. Paano kung maging 20? 19 sabihin natin ay 18 na lang. Ngayon, Magic 16 pa rin ba ang number 16? Kasi ang kailangan natin kahit halos lahat ng actual nakakarinig na hiton kaso bumuboto pa rin sa conviction, diba? Again, mga kabombo, to make it clear, hindi naman natin sinasabi na automatic na dapat 14 o 15 itong threshold. No? Kay tungod ka 20 na lang kasi hira, alangan man so, pero may itong 2/3, di at least 14, 15, di ba? So, basta mga kabombo, nakasentro iton aton mga huna-huna nga da po hiton saligang batas at malinaw naman po yung sinasabi diyan. Hindi ito po pwedeng baguhin basta-basta la. It's because kulang kami, it's because waray nga di iton pipira, pero may totoo po tayong constitutional question kumbaga no nga diri na po pwede nga hulaton pa kutob hiton butuhan ug sa pa iton paghisgot. Ano ba yung ibig sabihin natin dito na all the members of the Senate? Kapag ka may mga senador nga legal nga hindi inahira simpa magagampanan iton ira mga tungkulin kaya atumanhira mga periso, mga nagtatago. Dapat ba sila na ituring bahagi pa rin noong voting universe bisan kun waray hirangada? At ito pa, makatarungan bayi iton, di ba? Nga mas kumbaga makatarungan ba nga himuon nga mas makuri iton conviction tungod la kay diri in favor hiton pipira nga mga senator judges. It's because di ba kami haperisuhan katuyo la kami yung pinamiriso hindi kami nakakasagot diyan, di ba? Waray kami hibabruan. So nagikinasakit pa so na doroy la. At kapag di ba sugad ini itong sitwasyon, di ba? Kinahanglan mga kabombo nga na-resolve po ito itong Senate Impeachment Court. No? Kasi po, at the end, ito nga sinasabi natin it's because nga kulang hira in the very first place, nagtika nga sugadin itong sitwasyon, ano't lalauman natin hini katapos-tapusan. Diba? Di amo ini mga kabombo, itong baga, usa nga nakakaano ba itong atong huna-huna. Teka lang, kasi una pa lang, there is something wrong na doon sa proceedings. Hindi natin sinasabi doon sa dirihahan-ay hitong prosecution, dirihahan-ay hitong depensa, kasi nakita natin ang gagaling nila parehas. Siguro kung nakaantabay pa kayo, tingnan nyo po, di ba?
ang prosecution ang lakas din ng kanilang mga evidences kasi nga given the mere fact na sila itong nag-file itong mga cases, itong mga kaso against the Vice President at yung depensa hindi rin lang din sila mga basta-basta sa ring pa mga kabomo. Parang sige kutumit iyo iluban damanti kang hiton iyo mga witnesses. Parang ganun gihapon itong ira atake, di ba? So of course, in the end, hindi naman pagkatapos mahibaruan kung hinula ano iton abo hahain mapabor iton usa nga interpretasyon kung magkakamay-ada ba hindi rebate, di ba? Makakapakinig ba kita kaparehas nga kampo, di ba? Papasya ba mga kabombo or magiging klarado ba aton nga tanan itong magiging desisyon itong impeachment presiding officer. Kasi kung itong impeachment ay tungkol po ito sa pananagutan that we are all saying na part ini hiton constitutional nga legal hiton due process, legal nga himang rawon dahil nga gimbababaha na tapos bibilingan pa hain iton vice presidente na para ba kaya papainom it niyo nga da basit na labuid, diba? Katuyo laging kikinasuhan niyo adto daw lugod nagbibinato na lahiya kay para diriya makulong. So nagbibinaton tapos na magdidemand ka mo niya trabaho kimayakan ka mo nga iton ba nga iton logic ba itong tawo usahay medyo nakakagupong gad, 'di ba? Minsan kasi parang at the other side naman bagat makakasirin kita kay kakasuhan na gala kadi man napakita awan gihabit iya gusto magtinago-tago maglinikay-likay di kasuhan nala para may magawa siya. May mga sugad gihapon ng mga thinking, di ba? Dahil mga kabombo, ito pong usapin itong impeachment, tungkol po ito sa accountability. Hindi po pwedeng dumating tayo doon sa punto itong mga sitwasyon na itong mga senador ba nga diri na nakapag-trial, hindi na kumbaga wari na igipipresenta nga mga ebidensya at hindi na nakakaboto, sila pa yung magiging reason kung kay diri manana kung kay diri mananaig iton boto nga malinaw doon sa mayorya iton senator judge at doon sa actual nga hahatol doon sa kaso kaya sa both parties mga kabombo talagang ang laki ng papel nila dito sa impeachment na ito at yun din ang sinasabi natin sana mabigyan mga kabombohin sa ring pa malinaw ayaw natin yung pag-abot iton panahon ada kay maya kanaliwat kita hinin nga muna kumbaga parang kinahanglan kumpletuhon tapos ang ending dahil nga tapos na kitahan impeachment nga himang rawon aadto na liwat kita magpipinanhuna-huna hining nga 16 para lang makumpleto tapos nga tanan naliwat mga abogado naliwat sa social media nga tanan naliwat mga mag-aram-araman so ang ending nagkakalalapos-lapusan na lugod ang mga kinahanglan nga mga uusapan dapat, 'di ba? Nakakaloka ang mga Pilipino. Ganyan din talaga tayo minsan kaya ang ending pero bakit pa tayo magtataka kung yung mga senator judge nga mismo aada hira ito nagtatrabaho hirek nagbubuhatin sugad hinin so ba't pa tayo magtataka, 'di ba? At yun nga mga kabombo kadugangan laano nga information although mga kabombo ni Senator Erwin Tulfo yun yung sinasabi natin kanina na although mga kabombo ininhi Senator Tulfo naghihapon nagpahayag na at sabi niya dapat manatiling member lang gihapon itong Senate Committee hera Senator Jinggoy at Marcoleta since mga kabombo didahan nagvalue ay chairmanship so isa po yan lang gihapon ni Senator Marcoleta at Jinggoy sa kanilang mga committee Senate Committee ni Ramaya dahil magkakaptan lagi hapon at although they are present nga nakaperiso kapag kaya na pero again hindi yan dapat payagang bumoto. Bakit po? Sa proceedings magkaiba po ang usapan kapag ganyan ang nagiging sitwasyon natin kasi kung igi-example ta ini nga mambaralaod hiton iya kaso didahaanay Senator, representative na lang siya ngayon. Si Representative Laila De Lima, nga anay miyembro ng Senate Committee noong nakadetain pa siya. Kaya sumala mga kabombo kan Tulfo,
kan Tulfo nga nakapaghain pa hadtohin mga panukalang batas si Senator De Lima bisan ko naadto hiya presinto pero kumaga pag-join, di ba, naka-online, nag-join man hiya. Pero hindi siya kasali doon pag-vote, waray ito hiya kapas, bakit nga? Di ba, nakadetini hindi pwede ang ganyan. At pag doon naman mga kabombo, ito nasabi nga senador nga dapat, sugad gihapon ito maging treatment hinin kanda Senator Estrada nga Marcoleta. No? Nga may adaman hirat chairmanship, naging kakaptan, it is not necessarily mean nga automatic ay nandoon na nandoon na tayo sa kumbaga kasiguraduhan nga sige pwede pa naman ito okay mayakan kita due process tapos ikaw mo lang ito nakikinabang mahirap po iyon. So again nauna nang ipahayag mga kabombo ni Senator Tulfo ito na umanay politikong may ada sirimpa tag-iya itong electric cooperatives na hindi nagbabayad ng kanilang konsumo sa kuryente, di ba? Yung parang yung National Electrification Administration. At may ada daw pananagutan ito mga kabombo dahil mga politiko nga nagbabayad itong irang electricity bill. Kasi po pinangunahan po ini mga kabombo or nahimo po ini nga paghimang raw dida mga kabombohan nagkamay-ada gihapon hira pagdinig hiton pipira nga mga panhitabo unang-una diyan syempre kailangan din po nating isipin yung mga importante din ng mga bagay nga although importante din naman ito but it doesn't mean nga adala kita nakasentro nila daman kay it's because sugad hini ito na sitwasyon, diba? So with that mga kabombo, halaba pa ito na aton oras may mga pipira pa kita mga kabombo nga mga impormasyon nga mahibabaroan throughout ito na aton discussions mga kabombo dito na aton taramdana. So yan ang mga tak na mga kabombo in bisitahon talaanay ito na linya nga dihagawa sa onboard mga kabombo ni Bombo Jake pagipo para gihapon iton kadugangan nga impormasyon nga mahibaroan ta gihapon mga kabombo iton sitwasyon particularly yan ang mga tak na mga kabombo nga dihagawa sa ato hiya mga kabombo ni Bombo Jake merkado publiko syudad hiton Tacloban. So as we welcome at go hiton aton program Bombo Jake, good morning. Ano itong sitwasyon nga da? Kamusta? Iton sitwasyon nga da merkado publiko hiton syudad ng Tacloban. Please come in. Yes, sa bumutsaya pag kinainlay kita may Tacloban City Public Market. Kapag umutsya na, kita iton maya seafood section kundi imbase naman natin gipag-monitor ngayon pahutan itong mga presyon ton ato mga paradito ng mga seafood in minabubunsay nga nag-ubos itong presyo. Pero mida naman iba nga talagang nagpapalit ng presyo yung panaglabay ng semana. Nga na pansigap na tumubunsay nga parang may pagkukulang yan itong supply ito na itong mga seafoods nga mida na Tacloban City Public Market. Kapag inabunsay base naman hato mga datos ka nakuha ito na presyohan, itong kilo ito na klase naman nga burunday, inada 240 pesos itong pinaka-kilo kundi 10 pesos itong naginubos itong presyo. Samtang itong dato ada naman 200 pesos na. Dati napatakin ng 240, samtang itong pinaka-gusto gyap para 200 pesos. Ito na para dito naman nga scallop, may naman 450 pesos. Itong pinakadagko, itong pinag-kilo. Ang nakaplato naman, napatak naman ng 150 pesos, samtang itong alaan, may 80 pesos from 100 pesos na kilo. Ito na klase naman nga bukawil, may dalaga pa 80 to 100 pesos itong presyohan, samtang itong tahong naman, yung pala ng presyo nga 80 pesos. Itong klase naman nga para dito nga suso in usual buo siya nakitagat natin din in baga warig ng supply pero atong pinaka presyo rin napatak ng 80 to 100 pesos itong kilo. Samtang itong pasayan may naman 250 to 350 pesos ito na presyohan. Ang pasay nga tiger tika nga summer nga area may dalaga pa 300 pesos to 400 pesos itong kilo. Samtang itong klase naman nga sarat may dalaga pa 220, ito nakaplastik naman may 300 pesos. Itong pasay nga puti nga fish pan may dalaga pa 300 to 350 pesos itong kilo. Samtang itong pasay nga putian nga dagat, puti ka mismo nga dagat inamid na 250 pesos to 380 itong pinaka-presyuhan. Ang pasay nga lupon may 450 to 600 pesos itong kilo. Ang pasay nga bangkigan may 150 to 100 pesos itong kilo. Samtang ito na klase naman nga pusit nga calamares na tika nga mga bilyarial imit na pinaka-small may 240 nga itong pinaka-380 pesos ang kilo. Ang klase naman nga alimango yan imit 1,000 pesos ang pinaka-presyohan samtang itong masag o pinaka-presyo na 250 to 350 pesos itong kilo. Ang bagulan naman yan
in media naman napatakin 250 pesos, samtang itong pinakalukon o pinakadagko mismo ng shrimp in media naman 600 to 70 pesos itong pinakakilo. Ang baby squid in usual mo siya nakitagat matuloy ding barag buti ay na ito naging supply ng 300 to 320 pesos ang kilo. Ang pahul may 20 pesos samtang ito na pagak may naman 250 pesos itong kilo. Kapag yan bubot siya ito na may naman din bagsak presyo usually hindi may likod na ako ito na with a 150 ito na para itong pinaka mas mababa ng presyo So far bubot siya base naman sa ato pag-monitor ngayon pangantala ating mga market vendors na particular na dito may section talagang may pagkukulang po nitong supply ngayon usagap nakapekto siguro bubot siya nito na maraot nga panahon nga usa na diri itong era bagasin pa man na mamarap gyud po siya baga gurguti elagat kung makalinang adlaw kun diin usagap pag napansin naton na medyo talagang era sitwasyon diri bubot siya nagtitika grabe rig mahitungod nga last time bubot siya for the last month nakita naton wala pa ni masyadong mga takop-takop itong era mga trapalan pag kinabot siya may danan nagpakabit na mga karton kay usa ko nga problema nagtuturo na kuno itong era simpang trapal dili na supposed to be talagang mapait ko putang era pero mahitungod na ongoing itong repair or construction ito na section kung din dito mismo heran na pwesto inamo ton baga nagiging problema na kay medyo maihiya na puno ito na naging sitwasyon din mo sa Sabi mo kanina, Bombo Jake, diri damo iton mga napalit, nga diri gihapon damo iton aton supply. But bisan kun sugad despite of it, parang damo malagi hapiton aton nakikita nga da kumbaga kumpleto lagi hapon hanay hiton mga hiton mga naka-display nga da at umubos iton na presyo. If I may, tikang diin ko ini nga aton mga product usually. Usually bungod siya dili actually kay baga natatampo iton aton mga fish vendors aton mga seafood vendors usually baga mo kung pakita pero kung baga usahon la nga dito may seafood section talagang buti ay na iton aton baga mamaraling lang adlaw so far bubod ay mga supply nga nakukuha niya tikang gudman kaurugan from a summer area pero may dalaman from Tacloban pero guti ela mismo so kaurugan talaga nga tikang mga Villarreal may summer area so inibud siya nagulat pera media talaga muulpot nga supply yung nga kay nakitagap nato media balik mo siya nga mahawan ito nakatunga niya nga pwesto usually dati nakita pa nato nga talagang puno ito may simple man na lamisa pero pag na medyo may pagkulang pero when it comes naman itong mga klase itong mga seafoods na na mapapalit mismo din may seafood section available naman bukod siya. Pero hindi naman sila affected. May ada ba kita Bombo Jake na red tide warnings sa summer area? Actually bukod siya nakapin pa sa before ito na red tide advisory pero nilong bukod siya in makakaimorgap nato itong before kaklarong gap naton regarding itong sitwasyon kay banging gap na epekto itong kanang red tide. So far mo siya in mo rin naman baga-bago naging paggawas itong BFAR kung red tide advisory tanang nga area na may matarong so usually pag yan ito ang atong mga seafoods ng media na dili may Tacloban City Public Market particular na mga seafood section in safe ng bukod siya talagang mga fresh pa nakita natin mga buhay panganing bukod siya itong baga nakita natin so ito natin mga consumer o mga malit natin baga wari man kailangan ubagay kabaraka kung mapalit ito natin mga seafood siya para din maiwasan natin yung mga misinformation. Go ahead, Bombo Jake. Damang salamat. Ginabiso lugat natin mga Tacloban City Public Market magalang sa proteksyon sa lutang paning kaputi. Live Tacloban City Public Market, ini Bombo Jake Pagipo. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 radio network in the country, with trusted source of news and information, Pasta Radio Bombo. Damang salamat. Dato na mahalin niya ni Bombo Jake Pagipo, particularly ng mga kabombo, merkado publiko, asyo dito ang Tacloban, di nahibaro kita itong mga impormasyon, may pagisumpay naman hiton pamresyuhan ito mga pangunahon niya papliton adto hiya mga kabombo yan na may ada seafood kasi kita nga mga Pinoy di ba babarubal dito tala iton kun hain baga kita pwede makakabar budget pag kinaya iton gulay magulay muna tayo pag hindi nakakayanin din ng medyo
kakulo nakapangiro isda kita kahit papaano, di ba? Pero so parang kinahanglan timbangon tagihapon, ano? Timbangon ta kun hainton medyo baro-barato dito laanay. But so far mga kabombo, dahil may na-surf lang ako diyan sa actually sa ating mga internet, no. May adala kita na baga na nakita kasi nga to nga red tide advisory, pero parang ang bilis kasi ng oras, parang ako natutuhi baro bagat last week pa ada adto, no. Pero yeah, hindi pa po nawawala hiton aton mga hunahuna. Tapos minsan nagdaramo kasi parang ano yun ang isa tamban, di ba? Baga liwatin niya tamban, kakambis kayo magprito. So anyways mga kabombo, as we go along, may kita 19 minutos mga kabombo, nakalabay ito na alas 5 ito na aga. Antabayanan pa mga kabombo, ito pipiriton aton mga nakanay ng mga balita, hinton aton na nataramdana. Standby, mabalik pa kita kung kataliwa piprapahin daw. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart Marisbaras, Tacloban City. Top Commercial Gomez Street, Tacloban City. Sam's Trading Salazar, Tacloban City. Swerte sa palengke ng Paring Boy, sobrang mahal ng abono ngayon. Oo nga pre, pero may solusyon dyan. Gumamit ng Crop Giant. Crop Giant? Alam mo pre, ang Crop Giant ang foliar fertilizer ng bayan. Talagang maaasahan. Mabisang alternatibo sa taas presyong abono. Kaya pala mataas pa rin ang iyong ani. Tama ka pre. Dahil sa Crop Giant, subok na mas marami ang ani kaysa sa nakasanayang pagpapataba sa palay. Crop Giant, ang imported foliar fertilizer mula sa Aldis Incorporated. Aadi ka bombong ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumoan fuel ang mga sarakyan. Igmin tinariton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan, mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman in 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning ng mga sarakyan ay nagkukonsumo in kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi, hakada adlaw, in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon, makuri nga nakakagupong, pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon, isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos, igkalma ang kalugaringon, ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat. Maging positibo, ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video key in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente tipid tips. Likayan ang sobrang kakusog iton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo hiton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iyang plug and video key or sound system. Kun waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang Bombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan padimalay kontra hasunog. Sundang ang masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduha nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan ang overload electrical circuits. Kung ikaw in Malakat, siguraduha nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduha gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya. Adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin ang oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya.
maging tinuod nga specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig, inlabi na kung may pag-isumpay haaton mental health. An pangaro man good hinbulig, insyahan nga buruhaton para ha paghihil. Pamati, kay bangin na nimo sangkay, in mayada ng mga pamakiana, or ig-share, o di man ngani, mayada na ginpapagagian ha ira kinabuhi. Para liwat ha may mga ginaagian yan na nga mga takna, manage your expectations gihapon. Kay mayada pira nga mga tao, nagkikinahanglan hinsadang nga panahon, para maintindihan kung ano iton imo ginaagian. Tigamni, diri kaluyan pag-arohin suporta. Lugod, ini nagpapakitahin kamaisog nga napag-atimanhan kalugaringon. Ini nga pahinumdom inhatag haiyohan Bombo Radyo Tacloban. And household energy saving habits, ha mga urban communities in kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo ha kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip dinhi ang pagmamanage sa paggamit han appliances, pagpaparong iton mga suga, pag-regulate han mga home temperature ngan iba pa. Paano mag-fact check ta? Hibarui ang gintikangan han balita. Surii kung ang source inatikang haleti mga news organization o usang website nga nagpapakalatin mga peke nga mga impormasyon. Kita kung na nagsuratin usang kilalangan matatapuran nga journalist o usa lang nga anonymous nga individual. Paano iniig? Bombo Reports First Edition. Din hito naton taramdan, oras naton may ada na kita 25 minutos nga nakalabay ton alas 5. Nga naubsan naman kita mga kabombo nga kumato hito naton pipira pa magpuso naton nga mga himang rawon as we go further. Dahil nga po yan na ay Wednesday na. Syempre pag Wednesday na, may ada kita mga kabombo pipira nga mga pahabol. Mga pahabol ini na dahil otro gihapon ini mga kabombo nga pinaniguruhan ta. Kasi po last week na ini naton or ika-7th week na kasi naton mga kabombo hiton aton swerte sa palengke, no? Kaya otro gihapon inin mga kabombo nga aton padayon igpapanawagan hiton aton mga avid listeners and online viewers hiton aton mga kabombo out there. Padayon na po mga kabombo hiton ipaghulog han iyong mga entries para hiton aton swerte sa palengke promo 2026. So, padayon lang mga kabombo ito ni paghulog dahil bisan pa man mga kabombo kung naadi na kita ito ni kapito kasimana, magpapadayon lagi hapon itong imo swerte mga kabombo. Hini nga aton swerte sa palengke 2026, baldi-baldi nga mga papremyo at may kasiyahan pa dahil over 9 million pesos total prizes nationwide po mga kabombo. Ito naguhulat ha iyo nga mga papremyo, lalo na po mga kabombo hiton aton grand draw. Konti-konti nga kasiyahan yung gift packs nga iyo madadaogan hiton aton weekly prizes ngan syempre dagko liwat nga aton mga cash prizes sa aton grand draw hini nga aton pa-promo. So again mga kabombo, na dito lang po ang kinahanglan niyo buhaton at kung hain ka mo mga kabombo pwede makadaog. Since ikapito na ini naton kasimana, hindi na po natin pa titikangan hang katinikangan. Kumbaga syempre we are expecting nga talagang nag-expect pa talaga ba kita mga maestra. But anyways, sa ating mechanics, again, magsunod lang po kita. May ada kita allotted time para pag-claim hiton iyong mga prizes. So, wag po kayo mag-alala kung baga kamo ito nabunutan nga nga simana and then medyo harayo kamo, medyo waray kamo nga da, masugad kasi adi kami lang wow, di ba? So, last week kasi adto, nakapagbakasyon kami. So, again, po kayong mag-aalala, matawag kami iyo right away mga kabombo if kamo man ito nabunutan ito nga simana or ito nga weekly manggod ito naton promo, no? So kami po ito matawag, kami ito nagahatag hin premyo, di ba? Diri mga kabombo nga nangangaro kami hin claim, nag-aaro kami ha iyo kasi please kadamo ito mga scams yan na. Ito pong gusto nating karigla naton klaruhon mga kabombo, iton aton swerte sa palengke promo, hikita ito na bisita ngadto hiton aton mga merkado kon hinuman iton makarawat ha aton, no? Iton po pwede kita magkagdumar hiton aton aktibidades ngadto, no? So diri po kita nagaaro hin mga kwarta or
may mga loan ko, no, may mga paano. Wala pong ganon, ano, kasi wag niyo na maggamitin ang bombo hasugan niya klasehin mga ano ba, kay dili kita ito para nga da. Okay, ayaw kita hiton. Again, naghahatag kitahin mga prices. So anyways, balikan na lang ito natin mamaya, ini nga mga issue. But yun po mga kabombo, ano, with regards po itong atong swerte sa palengke promo, of course, madali lang po itong atong mechanics. Again, humabol na po kayo dahil ikapito na ini naton kasimana. Sunod gihapon nga simana itong aton grand draw. Madali lang po, pumalit nga gumamit itong aton mga sponsors product, nga lakip itong aton, pa-promo yan na nga magsiserve as proof of purchase. Sunod ini mga kabombo, white long envelope, ang haluyo. Of course, isurat na itong iyong ngaran, edad, address, contact number, pirma, week number nga ginabubuligan, which is week number 7. Nakita mo yan na mga kabombo, ngan kung ano man itong iyong proof of purchase nga gingamit. Isurat niyo mga kabombo itong ato na promo title nga nag-address sa Bombo Radio Tacloban. May ada kita mga kabombo designated drop boxes, nakikita niyo po yan sa ating mga screen, ha, ating mga advertisement, nakakapamati ka mo. But of course, mga kabombo, pwede ka po kayo nga maghulog right away nga dihiton aton istasyon. So may ada kita special prizes, which is nakita niyo po sa ating mga screen. Di nabunot kita usa nga winner nga makakadaog iton aton limited edition nga Bombo Radio Philippines 60th Anniversary AM and FM radio set. Lakip hini mga kabombo, ang diri niya pagiging fixed dial. So pwede ka makapamati iba-iba nga istasyon. Kumbaga, konsensya na lang ito niyo nga ada ka mo nagpipirma matihit iba nga radyo ka ng bombo, diba? Very, very handy po siya mga kabombo as long as naka-charge siya or pwede niyo gamitan hin battery, pwede niyo madara kahit diin. With LED pa po yan, lalo na po sige itong baro brownout nga waray mga air schedule, no? So, ayun po mga kabombo. Plus, 500 ka pesos. Haing ka pa ito dida, no? Talagang sobra na itong ating pamimigay. So, labot lamang kamo itong atong weekly studio draw. May adag gihapon kamo chance na makadaog itong atong weekly palengke activation or event. So, again, mga kabombo, for the 7th week, yan ang August 22 na po. Itong atong ikapito kasimana. Din para itong atong weekly palengke raffle draw na polo naman din itong maswerte mga kabombo nga po pwede mabunutan. Ano, itong atong winners, hintag 1,000 ka pesos cash prizes plus 500 ka pesos worth of gift packs. Sa ating pong 500 pesos worth of gift packs, ayan po nakikita nyo sa ating mga screen. At ayan, usa ka balde nga orokan, duha ka kumeya, 3 cube palabok, usa ka box iton MX3 coffee with tan sachet, ngan tulo. Yan, tulo nga holiday beef loaf. So ayan mga kabombo, ha ato naman ikatulo nga pamaagi, may adag gihapon kita inandam, ha ato na palengke activation, diin kaupod iton atong pipira nga mga sponsors, no, magdadaragi hapon ngan maghahatagin mga pa-premyo, cash prizes at kasyahan. Of course, iton aton video okay challenge, games, ayan kada mo ulaan ng mga kagulanan. But anyways, lahat po nang yan ay may ada kita mga kaakibat na mga pa-premyo. Ha aton weekly studio draw mga kabombo, adi naman iton iyo pwede nga madaugan. Ha aton first prize winner, pwede ka mo makarawata or iton aton pa-premyo din is 5,000 pesos cash. Second prize in makakarawatin 4,000 pesos. Third prize makakarawatin 3,000 pesos cash ngan tulo nga consolation prizes nga pwede naman makakarawatin tag 1,000 pesos. Haaton grand draw prizes, of course ang ating inaabangan ng lahat. Oo, iton aton first prize makakadaog ka kabombohin 25,000 pesos. Samtang atong second prize naman in 15,000 pesos, ng third prize in makakadaog 10,000 ka pesos. Ngan syempre mga kabombo, ito na po yung ating pong tumataging-ting na 1 million pesos nga grand prize. Yes mga kabombo, amado ano yung pwede nga madaugan ito na aton grand draw, hindi nga aton pa promo nga swerte sa palengke 2026. Para naman ito na aton mga proof of purchase, ano nga ba ang lakip ito na aton proof of purchase or ito na aton sponsors product. Yan na of course, una po sa ating listahan, Gardenia Loaf Bread mga kabombo, din usala ka empty plastic in any loaf ngan variant or in any size po itong Gardenia, pwede nyo pong gamitin yan as entry. Sa Gardenia, masarap, fresh, nutritious, masiglakas, basta Gardenia. Shoppers Sun Pride, kinahanglan niyo din mga kabombo, itong usala nga label in Shoppers Tocino Roll with cheese or Tocino Roll regular. Again, usala mga kabombo nga label hiton Shoppers Sun Pride. Tamis masarap, Shoppers Tocino Roll. Omega Painkiller, ayan, gamit-gamit ko ini na halos kada adlaw na baga nagiging cologne. Oo, syempre mga kabombo, kinahanglan niyo ano, iton usala nga cup or takop or label mga kabombo, iton Omega Painkiller, pwede na po yan magamit as entry. Tuloy-tuloy ang galaw with Omega. Dr. Wong is Papaya Bright. Usala ka empty sachet mga kabombo, itong product
Iton 60 grams, mga kabombo, itong Dr. Wong is Papaya Bright. Pwede niyo po yung gamitin as entry. Dr. Wong is Papaya Bright Whitening Soap. Feel mapapayas ka. Dr. Wong is Papaya Bright Whitening Soap. Yas na yas sa bango, presyo at puti. Sanit mga kabombo, hulog na iton iyo mga entries at pagkirigtangahaw kita mga kabombo. Yan na nga Sabado at hindi ko pa alam kung hain kita. But siguro mga masunod nga program mga kabombo dito kita makakapag-announce kung hain kita naman nga merkado. But anyways mga kabombo, amo po initon ay pwede nga madaugan. Amo po initon ato mga proof of purchase na pwede niyong paliton, gamiton para makahulog kamo iton yung mga entries or magamit niyo as entries. Ito po mga kabombo, na aton swerte sa Palengke Promo 2026. Balde-balde nga mapapremyo, may kasyahan pa over 9 million pesos sa kasyahan total prizes nationwide. And with that mga kabombo, may ara kita 34 minutos na nga nakalabay iton alas 5 po. Hito na aga. So, daw po mga kabombo, iton aton mga nakanay nga mga balita nga atong pag-istoryahan din iton aton taramdana. Tumutok lang mga kabombo iton aton program. Mabalik pa kita kung kataliwa ang pipira nga pahinumdom. Stand by. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Kuryentipid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahumaan gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone, ang pagbaya hinakasaksak, hinmaiha. Paring boy, sobrang mahal ng abono ngayon. Oo nga pre, pero may solusyon dyan. Gumamit ng Crop Giant. Crop Giant? Alam mo pre, ang Crop Giant ang foliar fertilizer ng bayan. Talagang maaasahan. Mabisang alternatibo sa taas presyong abono. Kaya pala mataas pa rin ang iyong ani. Tama ka pre. Dahil sa Crop Giant, subok na mas marami ang ani kaysa sa nakasanayang pagpapataba sa palay. Crop Giant, ang imported foliar fertilizer mula sa Aldis Incorporated. Anayad ni Sarakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Sarakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely. Bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman og gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tagalooban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang Bombo Radyo Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabot ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga professional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-88727. Tigam ni Kabombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radyo Tacloban.
Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ging kakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtaob itong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihaponhin mga kamotta gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagihan skin to skin. Bombo Reports First Edition. Balik kita magkabombo dito naton taramdan, oras naton may ada kita 39 minutos nga nakalabay po hiton alas 5. Yan yung naghapon natak nga magkabombo sa kita nga magapadayon hiton aton nga mga balita kauluhan na inaadi gihapon na bombo J kano once again tawagon naton para hiton aton mga police report naman nga nahikay magkabombo yan na po nga adlaw hiton Wednesday. Adlaw hiton na Miyerkules mga kabombo. So para itong kadugangan nga impormasyon makibalita kita nga digawas on board aton mga police station adi Bombo J. Bombo J, please come in. Bumuchay, pero naman nga wanted person, ito nakapitong kaplisan din ng kalabay ng adlaw. Nang sa gap nga bypass operation, ito ginkasadong kaplisan. Kundi no sa naman nga wanted person na may kaso ton istapa, ito na nakop naman pasado las 10:40 hiton gabi, tira may barangay Tumalige sa Tinambakan, District Calbayog City, Samar. Kundiin na ginalimpusin niya pinagi naman naging palusad nga warrant of arrest against ito na Municipal Trial Court in the City St. Judicial Region Calbayog City, Samar. Din nakalabayng adlaw ito na Agosto 14, 2026 na Media Regulation Bill nga maabot naman ito na 10,000 pesos. Inakikilala na akusado nga alias Amanda nga naresidente naman sa sabi ng kundiin. Dahil gindaragin ko sa ditong Calbayog City Police Station para naman matubang tong kaya na kaso. Samtang maabot naman 1,435 na operasyon ito yung kasang kaplisan, ngayon 1,412 naman ito na aresto o na prehension ito na kaplisan, ngayon 35 na firearms ito na recover, ngayon na-confiscate naman nga maabot yung 25.39 million worth itong confiscate nga items, kundi naging malang po siya pinaaging kooperasyon itong kaplisan, kundi may daw 1,412 na person ito na resto, ngan 35 firearms na recover, ngan mabot ang 25 million ito na kuha naman nga sis items, kundi naging malampusin ni Hapereng Kooperasyon Kaplisan, ngan mabot naman ng 179 individuals, in couple nito 19 high value individuals, ito na dakop, itong Kaplisan nga mabot naman ng 144, ito na street level individual, ito naging nakasa, ito na Leyte Provincial Office na kundiin na kapag pinihin na nakuha nga droga ang mabot 18 million pesos, ngayon na likewise gap ito nakuha nga na kasagab ng operasyon nga mabot 588 operasyon nga napag-arrest ito ng 591 nga wanted person, couple nito na 12 regional level nga 40 provincial level nga 5 naman city level nga 2 naman 20 naman nga municipal level nga 514 nga wanted person. Samtang ini nagimal po sa gap ito na pinagi ng mga kapulisan kundi ng mga firearms na kundi na kasakop itong 287 na operasyon, nagresulta ng pagdakop ito na 39 na mga violators nga na-recover ng mga surrenders nga 35 nga firearms, nga 106 naman ng anti-illegal gambling. Ito naging kasang operasyon na kundiin na nadakop itong mga violators nga 275 nga na-confiscate naman na value maabot at 34,569 pesos. Inaman na naging malimpuson, ito naging operasyon itong kapisan na kundiin 119 illegal fishing operation, nagresulta naman 293 na mga violators nga na na-confisca ng mga fishing paraphernalia nga maabot naman na 6,635,600, ngayon 104 na illegal logging operations, kan resulta naman 208 nga 28 nga violators kan nag-involve naman itong items sa value maabot naman 526,015. Ngayon ininman naging malpusan ng kapulisan gindala kusudiya itong mga violators. Samtang sa naman nga bypass operation, ito naging kasanamat ng kapulisan na nakalabay nga na may barangay San Miguel, Tanawan, Leyte na kung dingging kilala naman. Ini na mga drug suspect nga alias sa Titit
39 anyos itong pangandaran, unemployed nga resident ng barangay Likod, Tanawan, Leyte, nga usa nga identified nga high-value individual na kundi ni alias sa Buki o Bok, 43 anyos pangandaran, usa nga driver nga resident barangay 62 sa Kahan, Tacloban City, nga usa nga identified nga high-value individual nga ni alias sa Broksoy, 25 anyos pangandaran, sa nga self-employed nga resident ng barangay Likod, Tanawan, Leyte, nga usa nga identified naman nga set level individual kundi na malimpusan ng pinaging kooperasyon hito na Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 8 o PDEA na kundi na pinaging kooperasyon nakuha naman itong estimated market value itong suspecting nga shabu nga maabot naman 88,000 pesos. Naman na makusado inday na magindara kustudiya hitong kaplisan nga na para matubag naman itong kaso pagtalapas sa matan RA 9165 Bumuchay. Among salamat, Bombo Jake. Go ahead. Para itong police report, inihibombo Jake Pagipo. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 regional network in the country. Tizer, yan iwasalaan na itong pagkakadi. Among salamat nga ito naman halinya ni Bombo Jake. Pagipo para gihapon, mga kabombo, hiton mga police report nga nahikay ng adlaw hito na Miyerkules. Oras naton mga kabombo, 44 minutos na ito nakalabayhan, alas 5. Naton katapusan nga mga balita mga kabombo, inin nga ito naman kita iton ato mga balita kauluhan. With regards gihapon mga kabombo, hiton maabot 165,000 yung mga capsules, no? Or ginasisigurado ini mga kabombo, itong lokal nga panggobernuhan hiton Maynila na pagiging andam hinin. Pinaagi naman mga kabombo hiton panhahatag hin mga medisina, no? Paghatag hin mga medisina mga kabombo, ala kontra inin hiton sakit or yon kay amo inin mga kabombo iton resulta, no? Hindi nga mga pagbabaha. So of course hindi naman natin sinasabi nga malimpyo ini nga ba nga pwede kita maglangoy-langoy di dahil himuon ta ining mga swimming pool. Oo, so nanhatag or mga kabombo may adig didistribuer lokal nga panggobernuhan hiton Maynila mga kabombo in mga capsules or medisina ala kontra hiton or pangontra hiton sakit nga durot hiton mga pagbaha kasunod mga kabombo hiton pipira nagihapon kaadlaw simana na ngani nga pag-inuran nga nararanasan mga kabombo, no? Inihayag mismo ni Manila Mayor Isko Moreno an kaandaman hiton era lungsod nga maabot 165,000 nga capsule or medisina nga magagamit como proteksyon ala kontra itong leptospirosis. Sumaliton alkalde available na iton mga medisina, mga health centers nga iba-iba pa nga mga distrito lungsod hiton Maynila para matikangan na, no? Kung hinuman ito nang ginahanglan na hinin pwede ka mo nga mag claim ngadto, no? Explicar pa mga kabombo ni Mayor Moreno nga ini nga pitad in bunga hiton pipira nga nararanasan gihapon lalo na mga kabombo dito nakalabay nga adlaw or nakalabay nga tuig kayat minaigi nala iton kaandaman lalo na po nga magkamay-adahin mga medisina, no? Ala kontra mga kabombo or protection gihapon kahit papaano lalo na po sa ating mga kababayan nga talaga namang wala tayong choice kundi ang lumusong sa baha. Kasi nga nananarabaho iton aton mga pakabuhi kun asya damitin aton si paunan-un man ini nga atong paglinikay kay talaga tat lugar barahaon tapos nadugangan pa ini nga mga proyekto nga diri asya. So naduroyla, di ba? Naging dagat na kita hinin. Imbis nga hadto baha pala kay given nga ang lugar good man talaga kahit anong gawin mo din, kahit anong ilagay mo din diyan talagang bahaon. So wala na tayong magagawa. Ngayon nagtini ka grabe palalo, di ba? Kay labi na may ada kita mga bang mga proyekto nga supposedly dapat nakakag-control hinbaha diri kay di na pala hiton budget deliberation nakita na kita kontrolado na iton mga proyekto. Sanglit ko no may dangawan hato mga kabombo nakita ba nga usalahi nga post ba nga ma-entertain ka ba pero at back of your head baka nakakainis man ini nga hinihimutan nila ba nga intermis or laksi but makaaringit na liwat di ba nga dapat ko no during deliberation iton budget instead of flood control dapat pala budget control, hindi siya project itong giniirestoryahan kasi kitang-kita nyo naman wala naman talagang kumukontrol doon sa baha, di ba? Kung ano-ano lang pinaggagawa ng administrasyon na ito para lang ma-sugarcoat natin yung mga nangyayaring dyan. Paano ma-sugarcoat kung natin kada mo gihapon iton nagpapasingad to ha mga hospitals is because
Hindi nga, 'di ba? May mga leptospirosis na, may mga nasamara na kasi nagaharalo na nga tanan dida. Di rin nala ang dumihan R80 kundi pati na daman ang mga hugawhan basura. Tapos may ada pa mga ito, ang delikado pa hiton kung magkakamay ada ka pa hinsama during hiton imo dida pag nakatlakat kay wari man ni mga bota. 'Di ba? Talagang sumusuong tayo ng but yeah. Mapagkaya na wala tayong magagawa kundi ang sumunod na lang sa atin ding mga mga direktiba, no, kung ano man itong ipapatuman gihapon. Of course yung declogging drive, pangolekta hiton basura, at lalo na po pagtugon po hini nga kung may maaraman kita nga talagang barahaon ito dida nga lugar, i-avoid na lang din natin as long as makakaya natin, pero kay manliwat ini ito nga lang example nga lang natin ito dida lang may merkado, di ba? Kaya ayaw natin ng umuulan kasi imagine mo yan, pag umulan talaga nga totaling sige tulula ka oras ng uran, itong talaga nga uran nga like nangyari nung last month ata yun or last month pa nangyari, tulula ka oras nga suison nga pag-inuran, binaha kita nga at we never expected that, di ba? Nga may adagan sugan ngayon nababaraan kanal, no, nababarahan ang kanal nga iya ginaagusan hin tubig kay nayakan gihera. Actually bumbot siya gibabaha na gudman talaga kuno ito nga diri lang man kun auto dida nga barangay, pero ang tabukanihan may mga dagko nga ito nga mga facility, mga fast food chain, no? So binaha ito nga and barahaon man talaga kuno ito ugaring lakay na bara an kanal nga doon po dumadalo yung tubig, so kumbaga yung parang flood control yan, kaso nga nabahaan kay nagtinik kadamo ang basura kay nagdeclogging laanay hera o gitanggalaan nira o at least kahit paano, di ba? So yun, pag tululaan to ka oras mga kabombo, no, sunod-sunod yun kaya parang wari kasi hadto hawantas nga pag-inuran, so binaha kita, so yun ang resulta, no? So pagkaya na kumbaga makakaya man naton, no, siguro ang isa-suggest ko lang po, although waray ako hinin, no, palit kita himbota. Lalo na kung yung aton area, itong aton mga panarabahoan, medyo, din po, no. Diri lugod na kakapaghuna-huna, itong aton mga politicians nga palitin man kami himbota para naman medyo makatotohanan at matuwa kami sa inyo. Instead of, diba? Okay, gad man gihapon ito nga medisina kahit pa paano kasi ayaw talaga natin magkasakit at hindi naman natin sinasabi nga automatic yan na pala paglusong pala nahibaro kita may na kita leptospirosis, hindi naman po yun ganoon di ba? So para maibsan din, para diri kita humantong ito nga sitwasyon, di ba? At least kahit paano may pantapi kita like itong medicine. So what if diniha aton tikangan tapan hatag dalugod kita mga bota. Lalo na po doon sa mga lugar nga talagang affected ito na baha. Yung talagang sabihin natin ada lahira walking distance la iton ira trabaho, pero iton ira area diri man hirag baba kay adto kon hira second floor, third floor, sabihin natin ira mga boarding houses, pero kay an aragian ang dalan nga ira kakatuan hiton ira mga trabaho is limbabaha. So anong gagawin natin, di ba? So labot la nga medyo at least kahit paano sabi pa nga natin dinhi maurupay pa ito na ato sitwasyon mga kabombo kay sugad lainin kumbaga balance sila ugaring la yun nga makauran nga ni waray wantas naman niya pag inuran. So sunod naman bagat dili naman niya nahunong. Pero kung makaadlaw nga ni daman, di ba masirak-sirakan. So talagang sakit ang ating baton dinhi, talagang literal nga magkakasasakit kita. Kaya ako personally mga kabombo, permanente lang kita nagpapaalala. Ako din di ko napapaalalahan ang sarili ko. Kaya yeah, kailangan lang talaga nga pag ati-at na lang kita hinin mga kabombo, lalo na po doon sa mga araw-araw po talaga sa ating mga market vendor, ayan, permanente. Kumbaga parang permi nakita nga yung bababaha hirangad to, although may ada hirabota para hiton adlaw-adlaw nga ira pagpipinan display, so mahugaw di hapon kasi ang merkado, no. Ano pa ba iton mga school sa may northern barangay na naabot ng baha, pero parang medyo wag lang doon sa may ada landfill kay talagang delikado yan, no, kasi landfill nga siya ng basura parang medyo po yan. So may ada kita mga kabombo, nakikita niyo po sa ating mga screen, pwede niyo po yung maiwasan itong mga leptospirosis, pinaagi po kapag sunod itong pipira naton nga mga kabombo nga mga mga pahimatngon. But we all with all of this mga kabombo, again hindi po natin yan makokontrol, kumbaga wari inihaton ito control kay talagang babaha na kita, nasugan na initon aton sitwasyon, so aton na lang mahimo, di ba, pumalit yung jet ski litaw. Naging jet ski na instead nga bota. Kasi, oo nga naman, kasi bombochay, ano ka ba, magbubota kami, kutob batuhod.
Wala sa payan kun ako kasi pag nagbobota ako tug napahita. Buti ay good man ako. Pero yeah, yung normal na bota no. Diri ang kanang bata, di ba liwat maigo liwat haag. Ang normal ba ang kanang bota? So kutob na hiya pahita na ankuan. Nalalampo na ngayon akang bota. Amo itong reason kaya nung diri kita nakagbota. Pero diba, susunod lang happy ang tubig lalo kung pahawak damit ka tubig kay himungan diri na basta mga baha yan na, di ba? Kung may ada typhoon before, may yan na super typhoon. So hadto gihap, hadto, di ba typhoon man ato bagyo sumaaram na kita. Yan na, nga tanan na bisan man la na kanan monsoon la, di ba makakasiri na kita, yun na yung bag-o hiya nga typhoon. So yung mga bagyo talaga nga like sila Neneng, ayun sila Pilo, anong Pilo ba yun? So yung mga naglabay nga mga bagyo, mga super typhoon na hira. Imagine mo yung nakakaloka. So yun po, hindi nakakayanin, kaya talaga nagiging baha na kita. Di rin totally nga baha, nagiging dagat pa. Yung iba ginawa pang swimming pool, di natin malaman kung ano ba yung nasa isip nila. Kumbaga parang nakaka-frustrated naman na talaga itong mga tao nakita ang sugan nila. It was really devastated the situation. No? Permanente na lang nakita-kita yung sugan hinin. Sige, tawitan na lang. Pero deep inside, galit na kami. Ganito na po ka-chocolate, iningatanan nga. Wala kami mapaglagyan, wala kaming choice. So, kanya-kanyang strategy na lang. Pero parang pumalit kay jet ski, di ba? Hindi ko malaman kung intremis na lang ininimit government o pang-asar na lang din talaga o talagang wala na, ganito na talaga buhay natin di ba? Duro yung tanala. Ganun yung atake Pero balita with all of this, mga kabombo, pamaghirot kita, no, bantayan po natin itong atong mga kalugaringon, maiwasan mga kabombo itong mga possibilities po nga pwede natin makuha nga sakit mga kabombo durante po itong mga pagbinaha. Dirila ini nga tuha Manila, dirila ini hapipira nga part itong aton probinsya, but of course dito din po sa ating lugar nga may ada kita mga lugar din mga kabombo, sure dito Tacloban niya ginbabaha, no. Hindi ito kay para ibawol bali wala natin kasi po hikit talaga hapon ini mga kabombo itong kakaghulan, no. So, ayun mga kabombo, naging kabugusan po itong ato na program, damo itong ato mga impormasyon nga nahibaruan, nga na mga masunod pa naton mga kabombo nga pag-irestorya. So, dinhi naton gitatapos mga kabombo itong aton taramdan na siya nga na hining atong program Bombo Reports first edition. Damong salamat mga kabombo, ito di pagpuda ako hining ato na program sa kumpo hinharos duha ka oras. So damong salamat mga kabombo, unta hasunod liwat nga atong pagkaribalang para sa gihapon nga oras ng istasyon 95.1 Bombo Radio Tacloban. Ako mga kabombo, ito iniging kaupod ha kahanginan once again ini po'y Bombo Chailira, maupay nga aga aton nga tanana. Live di kang himpilan iton Bombo Radio Tacloban. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Mula sa Bombo Radyo, inyong napakinggan ang mga pinakasariwang balita. Unang bugso mula sa Bombo Radyo sa Bombo Reports First Edition. Basta Radyo Bombo! Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sang late importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insurionin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaroa kung kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nikyo Mart, Marisbaras, Tacloban, Palo Grocery, Palo Leyte, Renonet Variety Store, Palo Leyte, Eileen Paderno Store, Baras, Palo Leyte, Grocery Go Consumer Goods Store, Palo Leyte.
Aadi ka bombo, anpira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumoan fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan, mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning ng mga sarakyan ay nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintana han mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi hakada adlaw in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon makuri nga nakakagupong pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon isipa hin maupay ayaw pagpadalos-dalos igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video kay in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente tipid tips. Likayan ang sobrang kakusog iton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo hiton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iyang plug an video key or sound system. Kun waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang ha Bombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sunda ang masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduhan nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan ang overload electrical circuits. Kung ikaw in Malakat, siguraduhan nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduhan gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras nato na Bombo Radio Tacloban, Philippine Standard Time. 2 minutos na nakalabay ito na alas 6 hito na aga. Mupay nga aga sinirangan Visayas ngan sugad man iton syudad iton Tacloban kundi in mada nga tayo panimalay iton Bombo News and Views Morning Edition na Miyerkules kitang adlaw Agosto 19 ito 2026 nga kami aniyo maging pagpasamwak Ini Bombo Veronica Ucasla. nga naman hi Bombo Van amo mga nina para ito na ato naman mga laray uluhan. Top story of the day, oral arguments sa grave threats case ni Vice President Sara nakatalaan ha Agosto 20. Nga na ato naman mga balita lokal San Miguel Mayor Sabdao nagpapabilin niya positibo hakaliyo naman ito nagkarawat nga panarhuga iya kinabuhi. Samtang EVSU mapasong nga gintapo ang mga estudyante hapag abre hiton klase. Nga niton parupangisda haliluan Southern Leyte patay mahuman nga malumos. Ngan mga kamumbo para naman ito naton balita national gaming ngan chat history han CICL nga nagpapaluyo itong shooting incident sa Cub itong eskolahan Zamboanga City kaupo naging pangita itong otoridad sumala itong SILG. Nga nato naman international news Houthi rebel ginako itong drone attack sa oil refinery hiton Saudi Arabia. Ngan para naman ito naton balita espesyal batong nga tigang ha planeta nga Mars
ginsubastahan New York kantidad nga $4 million. Business News, 8.8 million nga mga Pilipino nakatalunga sa kakurian subay hiton depdev. Ngan sports news, Alex Ayala dayon nga mamulay US Open yan ang Agosto. Ngan entertainment news, rakyan ni Derek Ramsey voluntaryo nga ginsurrender ha LTO. Nga mga kabumbo, mabalik pa ito natong taramdaan, mahuman mga pipera nga mga pahinumdum, standby. Basta Radio! Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla kas ako. Basta gardenia. Masigla kas ako. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla kas ako. Basta gardenia. Paring boy, sobrang mahal ng abono ngayon. Oo nga pre, pero may solusyon dyan. Gumamit ng Crop Giant. Crop Giant? Alam mo pre, ang Crop Giant ang foliar fertilizer ng bayan. Talagang maaasahan. Mabisang alternatibo sa taas presyong abono. Kaya pala mataas pa rin ang iyong ani. Tama ka pre. Dahil sa Crop Giant, subok na mas marami ang ani kaysa sa nakasanayang pagpapataba sa palay. Crop Giant, ang imported foliar fertilizer mula sa Aldis Incorporated. Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan ha panimalay, parungan suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigamni, ang simple nga pagtitipid yana, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini kabombo ha aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang nga-click ka aton mga screen in pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na an aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton pan adlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayop, in pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon. Ngan dako naman ang posibilidad nga magamit ini han may ada maraot nga mga intensyon. Magin mabinantayon ha pag-a-accept o pagdi-decline han mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize an imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan-share sugod gihapon an imo lokasyon o address. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post an litrato han imo passport o credit card information. Huna-huna ang an imo ig-post online in magpapabilin nga ada online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom at tikang Habombo Radio Tacloban na. Beat the heat sa tag-init. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sirak na binatikang alas 10. Alas 6 minutos na nakalabay ito na alas 6 ito na aga ngan balik kita mga kabombo haton taramdan nga Bombo News and Views morning edition nga na para ito nato naman mga katukiban para ito naton top story of the day yan nakatalaan hiton usa nga korte ha Quezon City iton oral argument sa grave threat case kontra kan Vice President Sara Duterte kasumpay iton kontrobersyal niya nga pahayag kasumpay iton pagpatay kanda President Ferdinand Marcos Jr. First Lady Liza Araneta Marcos ngan kan Anay House Speaker Martin Romualdez. Sumala iton Quezon City Regional Trial Court Branch 98 gaganapon iton hearing hanasabing nga arguments Agosto 20 alas 8:30 hiton aga. Tulong accounts iton grave threats iton ginsumite kontra iton Vice Presidente. Mamdumaan nga nauna na nga ginmalatumat itong Department of Justice nga nagsumite ini hinusa nga kaso ay iton Article 282 ito na revised penal code kasumpay itong Cybercrime Prevention Act. Nga nato naman na siya nga balita lokal nagpapabilin niya positibo San Miguel Leyte Mayor Attorney Norman Sabdao hakaluyo naman ito nakarawat ini nga plano nga pagpatay ha iya nga na iya executive assistant adton mga nakalabay nga adlaw.
Sumala iton mayor nga nagpapasalamat iya iton makagarahom nga naproteheran iton iya naman kinabuhi kontra iton nasabi nga panhulga nga nagin malinang puso iton operasyon iton National Bureau of Investigation agud mabalabgan ini nga plano nga kundiin nadakop nira iton sa naman nga local radio black timer nga dabihin nga assassination plot nga yana inagaatubanghin mga kaso. Dugang pahining nga sulod iton pera katuig niya nga pagserbisyo habungto, diri la ini iton siyahan nga nakakarawatiyahin panhulga pero ginkukonsidera niya nga unusual ini nga assassination plot yana mahitungod nga waray mandako nga accomplishment an iya pagmamangulo nga posible nakasabod ang mga gintawag gini nga sindikato. Ginkakasubo naman niya iton mga sumat-sumat nga dabi iton vice mayor nga purso subugto hiniha plano. Sumalakan sabdaw may pagisumpay ha politika iton rason iton assassination plot mahitungod nga waray manhira pagkadelito ha personal iton iya bugto nga bangin na impluwensyahan ini gihapon iton mga oposisyon. Ginahangyo naman ni Mayor Sabdaw ang mga otoridad iton mas salarong nga investigasyon agud matudlok dirila iton mga direkta nga dabi kundi ang mga tinuod nga nagpapaluyo hini nga plano ngan mahisabtan iton motibohan mga ini. Samtang hakaluyo naman itong panarhog padayon niya ginbubuhat ni Sabdaw, ito niya naman responsibilidad como mayor itong San Miguel Leyte, samtang naguhulat itong resulta naman itong investigasyonan mga otoridad. Ay laro man iya kaluoy nga dako nga grasya nga naproteheran pa an aton kinabuhi, tika ang plano pagpatay ha aton, rason nga ginahatag ko iya tanan ang himaya ng pasidungog. Bumbubins na akon kabugusan iton pagserbisyo di dihabong iton San Miguel Leyte. Samtang dirilay ni amo ang akon ginagian nga death threat. Bisan pa na akong first term and second term, may dako nagihapon death threat nga ginagian. Pero inihiya, ginconsider ko ini nga unusual, diri ko ginlalauman. Tungod kay waray man good rason nga mapaso nga mga accomplishment namon didi nga baga mga sindikato nga amon baga nagkasasabod. Hayag ni San Miguel Leyte Mayor Attorney Norman Sabdaw. Nga naman kamong buhalan liwatan naton nga balita lokal, mapaso nga gintapo ito ni Eastern Visayas State University. Itong mga estudyante opisyal nga pag-abre itong klase para yan nga school year 2026 to 2027. Sumulakan EVSU Information Officer Janeta Ruedas, kakaupo ditong opening ceremony, inan pang celebrar gihapon itong chartered celebration, usa nga selebrasyon para itong ika-22 sa katuig nga pagiging universidad hitong eskwelahan. Doon hini nga nagkamay dahin mga magkadurilaing nga aktibidad itong universidad, kundi naghatag ini hitong kalipay ang mga estudyante. Alay naman nga bahin, ginaadman naman itong hapagkana, itong mga tagmangulo, itong EVSU, kung nagpapatuman itong online classes, asyahan nga pira ka bulan itong school year, maitungod itong naabatan nga kapaso itong panahon sinirangan Visayas. Sumulakan Robedas, nga samtang waray pa kadugangan nga detalye itong universidad, kasumpay hini, nagpapadayon itong face-to-face classes. Pero naman ginpahimatngunan itong mga estudyante nga magsulot itong bado nga komportable nga diri mapaso agun malikayan itong mga heat-related illnesses. Officially nag-start na ang aton klase. Ang mga estudyante balik na din sa eskwelahan. But of course, ang aton pag-open ng classes, kinsabayan liwat naton ang aton charter celebration, ang EVSU, ika-22 katuig han aton pagiging universidad na, no? So aton ito yan naging sa celebrate. So may kita duro dilain nga mga activities sabay hitong pag-open ng klase nga nagkamay ada kakulupin in activity para hiton mapasok nga pagtapo ini nga aton mga student. Ani kapartong pamahayag ni EVSU Information Officer Janeta Ruedas. Nga na aton pa naman kadugangan nga balita lokal, patay ito na sa naman nga parupangisda tika nga barangay Kandayuman, Liluan, Southern Leyte, mahuman ini malumos sa karagatan, samtang naging isda hadtun mga nakalabay nga adlaw. Sumalakan Liluan Municipal Police Station Duty Investigator Police Senior Master Sergeant Angelo Ornopia, lumakat iton biktima gamit iton iya pump boat agud mga isda. Didahito na kinabuwasan nga adlaw natad-an iton iba pa nga parupangisda, iton pump boat hindi nga naglulutaw-lutaw pero waray na iton biktima.
Dugang pahini nga diri la na ihain nakitaan naman hiton usa pa nga parupangisda an patay nga lawas ang biktima baybayo nito nasabi naman nga barangay kung diin dayon nga nag-report iniha mga kapulisan agud igpasabot ito nahitabo nga insidente. Mauman ito investigasyon ito mga rumisponde nga kapulisan nga kumpirmasyon han pamilyahan biktima indayon naman ini nga gindara hakahirani nga rural health unit para itong post-mortem examination. Basar naman itong resulta itong eksaminasyon pagkalunod itong naging rasonan kamatayon itong biktima. Ginkikita gihapon itong maraot nga panahon nga diri mauping nga kahimtang itong dagat ang pangunahon nga hinungdan itong pagkalunod itong parupangisda. Base sa among investigasyon, ini nga biktima lumakat ini mga bandang alas 3 sa hapon at Agosto 11. Ito ini nakita na niya sa Kalakayan mga bandang alauna ng kagahon Agosto 12. Waray na siya dito. Nabuhibulag na niya sa bangka or pambot. Tapos mga bandang alas City, imidyang kagahon sa Agosto 12. Amo na ito nakita niya may shoreline na barangay Kandayuman. Ito gin-report ito di hamon, gintawag through phone call. Amo lagi ito. Itong mga kapulisan sa Liluan, upo din natin maritime kumadtuya dito sa shoreline. Naging kaparte itong pahayag ni Liluan Municipal Police Station Duty Investigator, Police Senior Master Sergeant Angelo Ornopia. Nga mga kabombo, para naman ito natin kaurhian nga balita lokal para ka na former 1st District Summer Representative Edgar Mary Sarmiento nga nagtitikabugat itong mga testimonya nga ginpapahayag ha impeachment trial kontra kan Vice President Sara Duterte. Labi na itong mga pahayag ni Gina Acosta nga nagserbe como Special Disbursing Officer o kun SDO. So wala kan Sarmiento, mabugat itong mga ginpahayag ni Acosta, labi na issue itong joint circular nga ginpatuman di itong 2015, samtang ginklaro liwat nga como SDO, responsibilidad ni Acosta nga pagkapot ngan pagpagawas itong pondo. At testimonya ni Acosta, ginpahayag niya nga ginsugo hiya nga direkta nga ighatag kan La Chica itong 125 million ka pesos nga pondo. So maliwat hiya, ginsugo hiya nga hiya ginatag itong pondo kan La Chica pero waray hiya kalabutan ay espesyal nga operasyon nga kanit hini. Para kan Sarmiento, bisan pa iton iya pagkita nga nagtitikabugat itong ebidensya, gin-question hini kung magiging sadang ba ini agud makuha itong mga nag-akusa itong 16 nga votes nga ginkikinahanglan na tikang ha mga senator judge sa Senado. Para hiya dirila kabugatan itong testimonya itong kinahanglan tagdon kundi pati itong actual nga ihap itong mga boto nga magdeterminar itong magiging resulta naman itong impeachment trial. Medyo mabugat ang gimbungbuhian nga mga siguraton testimonya ni Gina Acosta, Special Disbursement Officer. Ang atong joint circular sa 2015 kaklaro nga waray niya masunod, no? Nga ila Special Enforcement Officer, ikaw gud untaan nakatil sa kwarta, ikaw ang mabuhi sa kwarta. Pero niya kan nasaring siya nga duha ka punto, no? Nga insugo ko siya instruction waray gud tikang nga baba kundi tikang sa Vice Presidente nga si Sara nga ihatag ang salapi diretso kan Colonel La Chica ang 125 milyones. Naging kapartin pamahayag ni former 1st District Summer Representative Edgar Mary Sarmiento. Nga naato naman na siya hanya balita national, kaupo diton ginkikita hapag kaya na iton mga otoridad iton gaming and chat history, iton grade 9 nga student nga nagpapaluyo iton panmusil, hasulod naman iton usang eskwelahan sa Zamboanga City. Sumala kan Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Rimulya, nga nagbubuhat na in full investigation ngan analysis iton pulisya agud matudlog iton positibo o kung posible nga motibo naman ito nasabi nga panmusila. Sumala pa kan Rimulya, posible nga aabuton inihin usa o duha ka adlaw agud mahisabtan itong tinuod nga panhitabo ito nasabi naman nga insidente. Samtang basar iton opisyal nga report ika nga Philippine National Police gamit iton child in conflict with the law o kon CICL, hanasabi nga panmusil ito no sa naman nga standard pistol nga no sa pang short firearm nga may ada Ronnie conversion kita agud magbagabaga-hin rifle. Ano ba kamong buhalaliwat na naton nga balita national kumpiyansa iton House Prosecution Panel
nga magiging patas nga waray ginpapaboran iton mga senator judge ay impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sumalaka na House Prosecution Spokesperson ng Lanao del Sur, Representative Zia Alonto Adyong, ginala umanira nga susundon han mga senator judge. Itong mga ludayday iton impeachment court nga igrespeto iton proseso. Gintagan doon gihapon iton prosecution iton importansya iton mga personal nga pag-atender iton mga senator judge ang mga pagdungog. Samtang ginmalatumat naman ni Manila Representative Joel Chua nga manunumpa itong mga senator judge o kung nanumpa itong mga senator judge nga magiging politically impartial o kung waray papaboran paghatag naman itong era mga verdict. Nga nagkatapusan nato niya balita nasyonal, aminado iton Second Congressional Commission on Education o kung EDCOM 2 nga kinahanglan niya mas pahilarumon pa iton seguridad sa mga eskwelahan agud maproteheran iton mga estudyante. Kasunod iton panibago naman nga panmusila usang eskwela na Zamboanga City, ginmalatumat iton komisyon nga iton mga nahitabo nga kasamok ha mga eskwelahan inusa nga pahinumdom nga kinahanglan gumius dayon iton gobyerno agud maproteheran ang mga estudyante sunod iton mga eskwelahan. Naghangyo gihapon iton komisyon dayon niya suporta ng psychological first aid para iton mga apektado naman nga komunidad, kaupo diton dayon nga policy reforms para iton katungo diton nga tanan nga mga estudyante habugos nga nasoda. Samtang ginbalik gihapon iton komisyon iton mga nahitabo nga kasamok ug sa iton Zamboanga School sugad iton Panmusila Tacloban City ngan insidente naman iton Panmuno Bacolod Cavite ngan General Trias City. Nga naman kamumbo, ini nakalikita ito nato naman mga balita international. Ginaako itong Houthi group han Yemen, itong drone attack ha oil refinery. Matatadaan ha Jazan Refinery, ang pangunahon nga crude oil refinery ha Red Sea ha southwestern Saudi Arabia. Sumala itong Iran-backed Houthi nga itong drone attack inakumo bulos abang talapas sa Yemeni airspace sa adangan Haja Noritz. Dirila itong siyahan nga higayon nga ginako itong grupo itong nasabing nga atake kundi hindi dito nakalabay nga bulan ingin target nira itong pasilidad nga gintatagyahan naman itong refinery. Nga nato naman na siya o kung katapusan niya balita international, ginaghat ni US President Donald Trump iton Iran nga sumurinder na la agud mahuman na ito nagpapadayon niya kasamo kabot nga naman itong duha nga nasoda. Hausa nga phone interview ginmalatumat ni Trump nga dapat mag-alsanahin white flag of surrender iton Iran samtang nagpapabilin nga diri na abante iton mga paghisgot para naman iton paghuhuman iton kasamo ka. Hadton Hunyo nagkasarabot iton Washington ngan Tehran. Hausa naman nga Memorandum of Understanding nga nagipati kindayon naman ngan permanente nga pag-undang hiton mga operasyon militar hangatanan nga parte. Sugad man waray ini mag-iha ngan ginmalatumat ni Trump nga ginkansela hiton Iranian Foreign Ministry mahuman naman ito sa kasimana ang nasabi nga kasarabutan. Oras naton mga kabumbo, ini na alas 6:20 na kita hiton aga ngan mabalik pa iton aton taramdan mahuman mga pipira nga mga pahinumdom. Standby. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in tuod sang late importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon kita ako ninuba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugad ang mga kilala ng mga news organization sugad ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon kung may nabay ni bagong updates ka ng papabaguliwat ang kamatuoran tutok la din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gahapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens. Ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy.
Kung makaapat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdum inhatag iyo itong Bombo Radyo Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hiton tubig, labinayan na nga panahon. Aadi iton pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamito. Balik na mga kabumbo, ito na itong taramdaan nga Bumbo News and Views sa morning edition. Ganyan na, kadikita liwat ito na ato naman balita espesyal. Usa nga talagsaon nga bato itong ginatutuuhan nga pinakadako nga piraso itong planeta nga Mars nga nakitaan ha Earth nga naging sentro itong dako nga auction house Sotheby's ha New York. Itong meteorite nga may kabugat nga 25 kilos o kon 54 pounds and may technical name nga NWA 16788 ay gintutuuhan nga may kantidad nga maabot of $4 million. So mala ito ng Sotheby's. Itong bato ay nahilabog tikang ha Mars mahuman na maigo hiton usa naman nga dako nga asteroid. Bumayahe ini hiton maabot 225 million ka kilometro ug sa mahulog ha Sahara Desert ha Nigeria. Kundi nakitaan ini hiton usa nga meteorite hunter dayto Nobyembre 2023. Haato naman na business news na katalawas sa Korea niton maabot 8.8 nga mga Pilipino mahuman nga humamubo iton poverty incidence iton nasod. Sumala iton Department of Economy, Planning and Development hagin dumarang nga pagdungog iton Development Budget Coordination Committee ha Kamara, sumaka nala ha 9.7% iton poverty incidence iton nasod hadtong tuig 2025. Dako ito nahipatik nga paghamubo hinik kun igkukumpara ha 18.1% nga level han ka Korean hadtong tuig 2021. Bisan man maupay iton ginpapakita nga pag-uswag ginamin ni DepEd Secretary Arsenio Balisacan nga nagbibilin nga tarhog iton inflation ha mga pangunahon naman nga papliton nga serbisyo nga posible makaapekto iton padayon nga paghamubo iton level iton ka Korean ha nasud. Samtang adi naman iton kabalo iton peso iba pa nga salapi. An US dollar 61 pesos 78 centavos, Singaporean dollar 48 pesos 18 centavos, Canadian dollar 43 pesos ukon 44 pesos 35 centavos, ngan Australian dollar 43 pesos 69 centavos, Euro 71 pesos and 26 centavos. Iniinbasa itong closing transaction itong Bangko Sentral ng Pilipinas ngan Bankers Association of the Philippines kakulop iton alas 5 ngan magpapadayon liwat yan nga alas 9 hiton aga. Nga mga kabumbo, kanilawat kita, ito nato naman sports news dahil nga mamulay US Open hipinay tennis star Alex Iyala kasunod dito niya round of 32 exit dida iton Agosto 18 Cincinnati Open. Manumduman nga waray na umabante Iyala ha round of 16 mahuman hiya maperdi ni US tennis star Amanda Anisimova. Mahuman la iton pirakadlaw dahil nga mamulay Alex adako nga torneo iton US Open nga usa nga level 2000 nga tennis tournament. Magtitikang naman ini Agosto 23 kutob Setyembre 13 han presente nga tuig. Nga nato naman entertainment news, voluntary nga ginsurrender iton actor nga Derek Ramsey halang transportation office ito ni sports car mahuman nga masita mahitungod iton paggamit in peke nga plate number. Ginmalatumat na LTO Chief Marcos Lacanilaw nga kadungan nga ginsurrender iton driver's license iton aktora. Tugang pahini nga andam naman iton tag-iya iton sarakyan nga maimbestigahan kung diin nakipag-koopera naman ini ha show cause order. Umaro naman iton driver iton sarakyan nga kung umaro naman ginamin iton sa UPini kung diin gin-explikar hini iton rason naman iton pagbutang iton iya nasabi nga peke nga plaka. Nga mga kabumbo, oras naton alas 6:26 na kita hiton aga nga niyo pala nabatiaan tumakot kiban hiton Bombo News and Views morning edition nga naibalay ka naton ito naton mga laray uluhan. Top story of the day, oral arguments sa grave threats case ni Vice President Sara nakatalaan ha Agosto 20. Nga na ato naman mga balita lokal, San Miguel Mayor Sabdao nagpapabilin niya positibo hakaluyo naman ito nagkarawat nga panarhog ha iya kinabuhi. Samtang EDSU mapasunga gintapo ang mga estudyante hapag abre hiton klase. Ngan paro pangisda haliluan Southern Leyte Batay mahuman nga malumos. Ngan balita nasyonal, gaming and chat history hiton CICL nga nagpapaluyo
itong shooting incident sa Kobe itong eskwelahan sa Zamboanga City, kaupod hagin pangita itong otoridad sumala itong SILG. International news, Houthi rebel ginako itong drone attack ka oil refinery sa Saudi Arabia. Balita espesyal, bato nga tikang ha planeta nga Mars, ginsubastahan New York, kantidad nga $4 million. Business news, 8.8 million nga mga Pilipino nakatalawa sa Korean subay hiton depdep. Sports news, Alex Ayala nga na mamulay ay US Open yana nga Agosto. Ngan entertainment news, sarakyan ni Derek Ramsey, voluntaryo nga ginsurrender sa LTO. Nga naman ito naging kabugusan hiton Bombo News and Views Morning Edition na Miyerkules kitang adlaw Agosto 19, 2026. Ngayon kami ay yung na pagpasamwak ka. Ini Bombo Veronica Ucasla. Ngayon naman ni Bombo Van mo, magun para itong kadugangan nga balita mag-log on na www.bomboradio.com ang official website itong Bombo Radio Philippines o kung pada nga mag-tune in 95.1 Bombo Radio Tacloban. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Inyong napakinggan ang Bombo News and Views Morning Edition. Muli po tayong magsasama sa ganito ring oras at estasyon. Dito po lamang sa Nangunguna. Basta Radio, Bombo! Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, parungan suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigamni, ang simple nga pagtitipid yana, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman ka Bombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero lain ni ka Bombo, ha aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa langag-click ka aton mga screen in pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na an aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton panadlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayop, in pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon. Ngan dako naman ang posibilidad nga magamit ini, han may ada maraot nga mga intensyon. Maginmabinan tayo na pag-a-accept o pag-decline hin mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize an imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan share sugod gihapon an imo lokasyon o adresa. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litratohan imo passport o credit card information. Huna-huna ang an imo igpo-post online in magpapabilin nga ada online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom at tikang ha Bombo Radio Tacloban na. Beat the heat sa tag-inita. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sirak labi na tikang alas 10 iton aga nga da alas 4 hiton kulup. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanente hin tubig agud nga malikayan ang dehydration. Gamitin sun protection o sunblock sugadman kalungan payong. Beat the heat mga kabombo. Ini nga pahinumdumin ha taga-iyuhan Bombo Radio Tacloban. Hapadayon nga pagtikadamo ahan mga nahihipatik nga mga kaso han dengue ha sinirangan Visayas, inutro na naman nga iginduduso ha publiko ang pagbubuhat han 4 o'clock habit. Stop han nga tanan nga ginbubuhat pag-abot han 4 han kulop ngan bumalhin ang pagpokus sa pagkontrol han mga lamok. Look para han posible nga gintataguan han mga lamok sugad han nakatirok nga tubig ha mga balde ngan iba pa. Listen ha mga pinakauri nga bulletins o mga instructions sa tikang naman ha local government units agud mabaruan ng mga ginbubuhat agud pangontrahan dengue. Burubligay kita para maatuhan ang pagdamo ngan paghurak han mga nagpupositibo ha sakit nga dengue. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Yan na nga nauuso ang mga termino nga may pagisumpay han mga fake news in maaramba kamo nga may napagkakaiba-iba, misinformation, sayop, diri tuod,
nga impormasyon o pagkuha han mga detalye nga diri asya. Disinformation, sayop nga mga impormasyon nga may ada intensyon nga mag-mislead o kontinuyo nga ibahon ang mga facts. Misinformation, impormasyon nga nakabasar kamatuoran pero gintanggal haiya orihinal nga konteksto, agod nga makapag-mislead o makapandistroso o magmanipula. Tigam na ini mga kabombo, duro tayo hiton Bombo Radio Tacloban. Nakadepende ha stages han senyales ngan sintomas an HIV. Mayada pipira nga nakakaabat hin influenza-like illness, sugad hiton hiranat, kalipong haulo, rashes ngan sore throat. An virus in gintitira an immune system nga nagresulta naman hin mga swollen lymph nodes, paggasa, diarrhea ngan ubo. Kunwari naman treatment ang mga tao nga mayada HIV, posible makakaabat hin tuberculosis, cryptococcal meningitis, cancer, hepatitis C ngan B ngan worst mpox. Sanglit, pagpatest kabombo. Kuryente tipid tips kita mga kabombo. Kun adlaw na ngan mapawa na ang panahon, pamaraw nga na ang mga lights nga diri naging kikinahanglan. Kun magtatrabaho kita o magbabasa, didto kita haparte hiton aton panimalay nga may da natural nga kapawa o kapawa nga tikang hagawas. Ini nga pahinumdum induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Damo an aton makikitaan nga mga post sa iba-iba nga social media platforms. So ganiton Facebook, Instagram, X, TikTok ngan iba pa. Pero Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 34 minutos na ito nakalabayhan alas 6 iton aga. Mopay nga aga, sinirangan Bisaya, Leyte Samar, Biliran, Eastern Samar, Sugidman, iton Metro Tacloban, hain magkamdabit na abot iton aton transistor radio, naka-tune in 95.1 MHz, Sugidman, ito nagkikita atong Facebook live streaming, ha aton YouTube channel, nga na atong pipira pa nga social media platform, lakip na gihapon iton aton mga kabombo, nakabantay iton aton mga balita, pinaagi gihapon ha aton official website iton Bombo Radio Philippines sa aton nga tanan, maupay nga aga. Once again mga kabombo, welcome iton aton taramdan na Bombo Reports 2nd edition. Mga kabombo iton makakaupod ha kahanginan, ini po Bombo Chailira, kutob kita mga kabombo alas 6:55 iton aga, hapagisgot iton kadugangan nga mga balita nga impormasyon nga aton tinutukan. Yan ang adlaw mga kabombo hiton Miyerkules, Agosto 19, 2026. Ngan ha pag papadayon mga kabombo hiton aton mga balita kauluhan, inin may pag-question mga kabombo Senator Ping Lacson mga kabombo, may pagisumpay ini hiton 1.9 trilyones ka pesos nga pondo para inin mga kabombo hiton flood control projects, hiton gobyerno mahumana, an otro nga naka-experience mga kabombo malawakan nga pagbaha itong pipira nga parte hiton aton nasod durot na gihapon mga kabombo hiton waray wantas nga pag-inuran nga durot mga kabombo hiton habagat. Sumala kan Lacson mga kabombo umabot ha 1.939 trilyones ka pesos iton ginasto ang Department of Public Works and Highways itong DPWH para flood control management program tikang year 2011 kutob 2025. Pero tungod mga kabombo hiton malalaking pondong inalaan, or despite mga kabombo hini nga kadagko nga mga pondo in padayon lagi hapon na sumalahaiya nga nakaka-eksperyensya hin mga pagbaha iton damo nga lugar, kabilang na po iton Metro Manila. Sa nga iya post mga kabombo iya social media no, ginyakan mga kabombo ngadto ni Lacson na sobra 1 trilyones no ka pesos no. Imagine mo from millions to billions, from 2 trillions. Yan, pambihira. 1 trillion mga kabombo itong ginasto sa flood management didaahan nakalabay nga 15 years. Katumbas ini mga kabombo haros 350 million kada adlaw.
sugad ini mga kabombo itong ginagastos itong gobyerno. Ang pinakamalaki or pinakadako nga taunang pondo is didahan 2025 na umabot po ito ng 372.8 bilyones ka pondo. And yet, imagine mo, tatagan na lang kita yung medisina kuno para diri magkasasakit. 'Di ba? So, yan na lang ang solusyon talaga itong government kasi hindi na po nila makontrol. Even sila hindi na makontrol. Bakit? Ang kanilang pinag-uusapan, ang kanilang kinokontrol ay yung proyekto. 'Di ba? Totoo gud man talaga adto nga although intermis gadlayton or memes or let's just say bagahin lak sila ba adto pero medyo true din naman, 'di ba? Dapat diri kasi flood control iton iyong higinayakan. 'Di ba? During the deliberation sabihin niyo lang kukontrolo namon itong budget. Para doon mga igi-implement la namon nga mga proyekto. 'Di ba? Pero ang budget sugad lagi hapon kadagko. Kontrolado lang nga tanan nga mga proyekto. Para hindi naman masyadong nakakainis kapag nahibabaro kami, yung tutugutan niyo ang sugad kadagko nga mga project and yet ganito pa rin yung services, ganito pa rin ang nangyayari sa atin lahat. 'Di ba? So nakakainis naman kung permanente kita makakabati. Kasi ila-live streaming na namin. Malay ba namin kung before mag-live streaming ka mo nga iba-iba ito nga ret nga yung ginirestoryahan nga diri la ka mo masyado nga magkaiigo. 'Di ba? Sinundan pa po ito mga kabombohin 346.7 billion didahan year 2024 ngan may ada pa 287 billion han year 2023. Malagan lakson mga kabombo nga dapat ini nga tanan in masuri kung naging epektibo ba itong flood control project itong DPWH lalo na nga nagpadayon gihapon or padayon nga nararanasan itong matindi nga mga pagbaha iba-iba nga parte ito naton nasod. Pero sa kabilang banda nga kadako man hini nga iginlaan in padayon lagi hapon nga nararanasan mga kabombo ini nga mga pagbaha, no? At sumala pa kan lakson mga kabombo nga diri sa pata iton eksplanasyon kung nahingangain iton budget but bagkos dapat daw alamin kung talaga nga ginamit eksklusibo or ginamit talaga an specific fund para hiton nga lugar kung diin man pagtutukoron o kung diin man igi-implementar ito nga proyekto. Nauna na mga kabombo ginpagawas itong mga aligasyon lakson na may pagisumpay daw mga kabombo itong maanumalya nga proyekto hapipira nga lugar lalo na po doon sa Bulacan at Oriental Mindoro nga mga flood control projects. Nakapag sumite na gihapon hira sumala pa haiya mga kabombohin mga ebidensya ngadto naman ha Office of the Ombudsman kasumpay mga kabombo hiton iragin na daw nakitaan anuhin maalumalya nga mga slope protection projects ngan illegal nga reclamation activity sa Taguig City. So mga kabombo inipirala ini ha mga lugar na talagang kung makikita nyo, mapapansin niyo, amo inihira itong mga lugar na talagang totaling pahawak na itong mga baha. Nagiging, din na baha, guys. Ano na nahiya, kumbaga dagat or swimming pool, kung nakita ka muhin, baga parehas di hatakloban nga, ang bagat, an iya ba, di ang bagat katabay-tabaga di hamay magsay sa Boulevard, di paubos, di ba? So, dito haira, may mga sugad man gihapon ito nga mga court, no, nga bagahit pa swimming pool nga style. So yan na damo na ito nga na tubig. So nahimo na talaga yung swimming pool kasi may tubig na. Imbis kan style adto bagahin swimming pool kay sugad ay niya bagat pa igbaw man hiya ano ginbuprok anhan mga tao whatever it is. So ang ending kay may tubig naman hiya adto na napuno naman hin tubig yan kasi sige matuuran ha irabaha. Diba? So pirala ini mga kabombo hiton aton karuya gihapon ano ba hiton aton mga officials kasi taon-taon naman po yan, nagde-deliberate kita hin kwarta. Diba? Taon-taon po may mga deliberasyon, habay kam, no, gin-irestoryahan, ugsa pa man niya kumadto Senate, no, nanghibaro kita, ano itong mga projects specifically, saang mga pondo may ada. Unang-una po, education. Diba? Education, health, infrastructure, diba? Yan lang po talaga ang iniikutan. Actually, mga kabombo, hiton aton yearly nga, or kinada tuig mga kabombo nga aton, kumbaga, kinada tuig nga aton, pagde-deliberate hiton budget, hiton aton national budget. Amula po ito dida naikot. Imagine mo, magpropose ka in certain amount.
pag nakapag-propose ka ng certain amount, ano na ang sunod? Diba? Ang sunod yan ay kailangan mo ng ikadto, mag-propose ka hin budget, i-deliberate ito nimo, kakadto nim ha, DBM, sasabihin mo, DBM, ganito po ang budget natin for this year, na kakayanin ba hiton aton mga tinago sa rin pa, pwede ba nating i-release ang ganitong kalaking pondo para hiton aton specific projects. So pag-uusapan niya ng house, 'di ba? Pag-uusapan niya ng house, and then sasabihin naman itong house, okay, ganito po ang mangyayari before tayo di ikaduhasan, ganito muna ang pag-usapan natin. O sabihin natin infras. Ano ba itong mga kakulangan yan na nakikikinhanglan? Tapuson ang Maharlika Highway na utang na loob hanggang ngayon. Ang dami pa rin mga kalsada hindi pa maayos-ayos, 'di ba? So isa yan, sabihin natin, lininog na naman ang mga eskwelahan nga wari pa nga ni katutuhay tikanghan previous nira nga devastation nga nabat durot iton makusog nga linog, waray pa totally kaayad, ayan na naman, 'di ba? So magbabudget na naman tayo ng panibago. Dili lang kasi flood control mga kabombo ang kanila pong ninakaw sa atin ng mga proyekto. Hospitals, school facilities, na imagine niyo, nakakainis, tapos may mga trahedya pa kita na tatabo ba dito ang mga eskwelahan, 'di ba? So itong lahat ng ito mga kabombo, hindi man ito para basulon iton nga tanan ba nga mga officials nga dakita tuyo mala itong amo malagyap iton aton niluklok, 'di ba? Ayaw na kita gisayop-sayop kay papreho la kita magigisayop-sayop la kita kay makaaring ito at magsiniring kaamo ni ginluklok niyo katuyo la kamo magsasakmo mo daw kita hinin amo ini ang resulta aton mga desisyon nga diri asya. Diba? So, ang mga lugar, mga kabombo, hindi natin ini-expect na maging baba na yan na. It's because, na-tolerate, natugutan nato nga, hiral ang ahaw ini iton mag-manipulate nga mga kabudgetan. At kung hindi nyo po mamarapatin, alam na alam po natin yan, dahil naka-live streaming na po ang bicameral conference or meeting ni mga kabombo, pag-deliberate, hindi nga proposed budget. At alam nyo po, nakakalula. Trilyones may ada, trilyones nga pondo ha 2027 national budget. Alam niyo magkano ang utang ng Pilipinas? 'Di ba? Ha iba nga nasod, magkano po? Inabot tayo ng 3 trilyones. Magkano na ba? Wari pa makakag-checkan last time. The last time I checked, 17 trilyones. Tapos may ada kita allocated mga kabombo yan na nga budget. Ano ba? Ang sabi dito mga kabombo, 1.9 trilyon nga pondo. Sa flood control lang yan ha. So ibig sabihin, hiningatanan sa flood control, kung may ada kita 1.9 trilyon, so amo ini itong reason nga nagpipinan utang iton ato nasod nakabugusan para lang magkamay ada hinsugad hini nga klase hin kantidad, and yet hindi natin naranasan nga talagang may ada flood control. Pag hindi pa kayo nagalit, ewan ko na lang sa inyo. Pag sinabi nyo kontra la kita permanente gobyerno, ambot na la damay tayo. Ang si Pet Boronganon, kaambot ga. Kaasya man lagi hap. Diba? Pag hindi nyo pa naintindihan ang lahat ng ito, sige. Like for example, sinasabi mga kabombo nga tatapusin natin yung mga previous projects. Diba? Tatapusin natin yung previous projects. Like for example, yung Maharlika Highway na nagyakan nga ni PBBM, ang Katbalogan, pwede na lang 45 minutes, patakloban Sige. Sabi mo yan Anong sasakyan namin? Jet ski or airplane or what? Diba? Sige, walang problema para mapaadali ang maating mga buhay. Imagine 45 minutes. Sindurong gambis at boronggan niya giupayin at kalsada lawaan nga duha. Tikula naman, sa totoo lang, wala naman tayong problema, political rivalry, automatic naman yan, may ada katuyo lang, nag-iinarapak kita hininga posisyon, di ba? So natural lang magkakaroon tayo ng ganyan. Walang kapakapatid, walang biro business din walang kapamilya, ay politika, di ba? But yes, hindi ko lang ma-imagine Katbalogan to Boronga na 45 minutes. Kakayanin na lang inang isang oras. Kasi ngayon pa lang iniisip ko Bisan lang magtikang kita din at boundar hitlawaan. Ano ba at pinaka last nga barangay hiton Samar? I forgot na. Basta. Hasyahan nga barangay hiton Lawaan. Imagine mo yan Lawaan to
Borongan. Medyo may konting ano lang tayo, rough road lang kita pag-abot ito Hiporlos. Oy, Hiporlos naman. Mag-ano-ano man kayo diyan sa inyong mga ano diyan ha. Itap natin yung DPWH. Medyo makiwangada ito natin kalsada. O sabihin natin, yan muna. Sa Maharlika Highway, sasabihin niya ng mga congressman, kay di naman ito nga dihamon. Sabi pa han taga Samar. Diri ito amon bisan papagtarampuhon ko no an amon budget. Bisan pa ang amon budget han kanan province, tampuhon niya dito Maharlika Highway, hindi pa rin po talaga kakayanin kasi tapos makita ka mo tag-usa lang nga ni kadangaw ngayon hilaromhit nga ira kalsada nga ginhimo sindurunggan. Pinantakop-takupan la nira nga da. Tapos hindi tayo magtataka kung bakit may ganito tayong kalaki nga pondo at yet walang 'di ba, waray conclusive ba nga projects, 'di ba? Hindi ba tayo nalulula dito? Nakakalungkot naman. No. So isa ito mga kabombo sa pagpuna yung mga napuna dito ni Senator Pampilo Ping Lacson. Totoo naman din po. Bakit tayo mag-a-allocate pa ng sandamakmak na budget tapos ugad lagi hapon ito na ato nararanasan? Of course, 'di ba? Parang produkto man lainin mga kabombo. Pag napalit kitahin mahal, we are expecting nga diri ini parehasan aton mga kumon nga pinalit. Nga naubos la dayon, nagfe-fade la dayon, 'di ba? May dayan na, tagan ko kamo yung example, lipstick. Lipstick mga kabombo, may ada tag 400 plus, discounted na nga daw kuno inihiya. So imagine mo yan ha. Pero of course, diri lainin, kada pagkaon la nim, kada pag inom la nim, natanggal na hiya diretso. Talagang kumakapit siya mula, sabihin natin 8 hours ang iya kapit. Ano ina-expect natin sa 400 plus nga discounted? So of course, high gihap. Diba? Kung baga taas gihapon nila aton expectation kasi mahal nga siya eh. Diri bagat very common nga aton ako na lang dahil ako ang nagli-lipstick. Diri very common nga sa kapag kaunla na para hiya diretso. So parehas itong proyekto. Kung nag-expect itong government nga mabalik itong trust itong publiko, it's because nakaghatag hira ganito. May ada kita bilyones nga pondo para hiton aton schools. So we are expecting na sana man lang tutukan nila yun yung mga naruba ang mga buildings, yung mga school facility natin, naruba hiya kasi ginlinog. After a year, kay nagpasaman kita hinsugad hini nga budget, although kay yan nga ira ginirestorohan ka ng 2027 pa man inin. Imagine mo, umabot na ng trilyones. Sabihin natin, pagbahin-bahino niton. Diba? Unahin natin yung mga talagang gikikinahanglan unahon. Sabihin natin yung mga na affected hiton linog. Unahin natin yung doon sa Jensen, ano yung nangyari doon sa mga school natin. Pero pag waray ginbaguhan, ayaw la igyakan na wala pong leadership fund, ayaw la iyakan nga kontento na itong tao nga nagkikita ko no kasi itong deliberasyon hini nga pagtaga national budget. Talaga po, tapos nag-expect kayo pag intindi nga sugad ini itong iyugin bubuhat, lagi hapon na aton budget. Diba hindi po, nangangalas kita sugad hini. No? Huwag nyo kaming bibigyan dyan ng mga numbers kasi ginadagmit nila ito net pagbanggit. Madagmit na lang ito net pagkilala trilyones na pa yung pondo nyo, diba? Pambihira. Halimbawa dito mga kabombog, ididigunan itong Department of Budget and Management or ito na DBM Secretary Kim Robert De Leon nga waray daw leadership fund. No, ilarom itong panukalang pambansang pondo, itong national budget mga kabombo, hasunod nga tuig. Buhat mga kabombo, ito na DBM chief, no, hausa na kita nga scenario partner. Yan, hausa nga pahayag nga dida mga kabombo na ipakian na inihiya no nga ang pagtitikang goodman dida itong deliberasyon ng panukalang budget 7.2 trillion pondo trilyones ka pondo mga kabombo for year 2027 na kundiin mga kabombo dida nakita nga dako-dakuan. So imagine from kinuha pala itong 1.9 nga budget itong DPWH from 7.2 trilyones ka pondo itong national budget. Imagine mo, kaagad siya nakakuha ng ganitong klase ka laking pondo. Hindi man lang sinabing 500 million. Talagang igin ko anhiyangad to, 1.4. So kung may katunga pa itong 1.8, ganito po talagang nangyayari. Kung may ada pa 1.8, so halahati pa nun, yun po ang budget itong DPWH. Talagang sinasabi din dito, no, na ambot ko nahibaraw na ba kita hinikono, kung nadala na ba tayo, natuto na ba tayo, niya kontrobersiya nga bumabalot dito sa flood control.
Kasi parang wala hindi man bumaba, hindi man waray. Amo lagi hapon, 'di ba? Nauna kasi mga kabombo na lumutang dito sa judicial affidavit ni Anay Secretary Bunoan na may ada pondo nga nakalaan umano para ha mga senador nga nagkakantidan 500 milyones ka pesos para itong priority projects. Pero mga kabombo, ginadigunan ni Budget Secretary De Leon na waray hiya hibabruan natural. Sugisugad nga ni hini itong sitwasyon, alang ka pa man umamin, di pod ka di nga na periso unless makusog-kusugan itong imo backer nga da, nga yumakang ka nala, maging state witness ka. So, yun po ang sinabi mga kabombo ni Secretary DBM Budget Secretary na waray hira hibabruan kasumpay ito na sabing alokasyon tungod niya sinusuri ila nira mga kabombo itong mga ginsusumite nga panukalang pondo itong ahensya. Doon pa mga kabombo ni Secretary De Leon nga suportado naman suportado naman itong ira ahensya kung magiging kompleto itong mga dokumentasyon kada proyekto ilarom hiton DPWH nga ada itong National Expenditure Program itong NEP o panukalang pondo administrasyon para year 2027. Ato na lang babantayan din mga kabombo if and only if kasi wala po tayong magagawa bisan pa ito nira nida live streaming kasi po given nga hira iton aton representatives hira iton nagre-representar hiton era kada nasasakupan nga probinsya o kada provinces man nga lugar inihira din nga nasud Pilipinas pag amo init iragin ka urusahan amo ini iton matatabo. Maghuhulat kita kung talaga may ada katumanan mga kabombo hini nga era di agin mi rating. Gin talaga gin irestoryahan. So like for example yung nasabi natin kahapon, during deliberation sinabi ni Libanan may ada kita igpapasa nga panukala para gihapon matugunan. Iton presyo pag paubos iton presyo ang kuryente. Pero kasi sabi dito mga kabombo gindig-unan gihapon iton representative na hindi naman natin makokontrol talaga. Kaya diri man hikita itong Department of Energy, ang gagawin na lang nila, bigyan ng ayuda or sabihin pa natin hindi siya ayuda pala. I-refund ko no ang mga naggastos ng mga kabaraydanhan consumer no nga during panahon nga nagkakamay ada pa ato mga bill previous nga mga billings naton ay sa Melco inin hindi sa Leyeco. Kasi si Libanan ay from Eastern Samar. So, bahay naman kita brownoutan kung liye ko na ito't pagbinensyon. O, nga di kita isa Milko. O, yun ang sinabi ng representative natin, na mag-up ko hiyahin panukalang batas para gihapon ma-refund ang mga ginastos or yung mga binayad nga bill charges iton consumer Eastern Samar no para daw hindi man diri man nira matugunan ang pagwara talaga ang kanang budget inin or pagwara talagahan ka ng system loss charge, ka ng transmission charge, ngayon na ada na hiton aton mga bill, kay wala na system loss charge, but haera kung yung pipinangano ininira ng mga hinhimo nila kita yung mga tanga-tanga every single day. Diba? O, tatanggalo ng system loss, pero binalyuan ng transmission charge. Pambihirang buhay ito. Kaya ano kuno ang nilalaman ng transmission charge? Di da ako no ining kukuhaon nga budget, atong pagbayad, di da ako kuhaon an mga services naging kikinhanglan maipadayon. Sugad na lahan mga lineman, mga di ba? Ginamit pa talaga nila para may ma-justify nira inin nga ira mga pagkakamali. Sindurungan. So ganun po, no, give a promise yan na itong representative nga daw may ada hirapan o kalang batas na ipapasaka during itong deliberation nga to Habaykam para daw ma-refund yung mga naibayad natin aton mga kuryente or mga bill kuno mga previous bills naton may ada pa system loss charge. Pag yan hindi ginawa at naipasayang balaod na yan kasi nga may ada specific nga budget, hanapin niyo po si Libanan. Siya po ang inyong tanungin tungkol dyan. So anyways mga kabombo, ayan, konting ano lang naman itong aton oras din hiton aton program. But anyways, kabugusan mga kabombo, amo po ini mga kabombo ito na atin nagawin kabugusan nga taramdan mga kabombo, Bombo Report sa second edition. So siguro din nila natin gintatapos mga kabombo ito na aton program, no? Hasunod diwat mga kabombo nga aton pakaribalang para sa gapon nga oras ng istasyon 95.1 Bombo Radio Tacloban. Ako po mga kabombo, once again naging kaupod hanginan. Ito po Bombo Chailira, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Inyo
Inyong napakinggan ang mga pinakasariwang balita dito sa Bombo Reports Second Edition. Hanggang bukas muli sa pareho ring oras at himpilan. Ito ang Bombo Reports Second Edition. Basta Radio Bombo! Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla kas ako. Basta gardenia. Masigla kas ako. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla kas gardenia. Basta gardenia. Aadi ka bombo, ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumoan fuel ang mga sarakyan. Igmin tinariton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan, mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman in 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag increase to nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning ng mga sarakyan nagkukonsumo in kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi hakada adlaw ing kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon makuri nga nakakagupong pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video kay in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente tipid tips. Likayan ang sobrang kakusog hiton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo hiton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iyang plug and video key or sound system. Kung waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang ha Bombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan padimalay kontra hasunog. Sundang an masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduha nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan an overload electrical circuits. Kung ikaw in Malakat, siguraduha nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduha gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. Pilipino, ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Feeds. Ngayon ay araw ng Miyerkules, 19 sa buwan ng Agosto taong 2026. Sa ating mga headlines, sa ating ulat panahon ng bagyong Neneng, nasa silangan na ng Batanes at bahagyan lumakas. Dalawa pang bagyo binabantayan sa paligid ng Philippine Area of Responsibility. Ito namang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte muling kinansila dahil sa habagat. Pasok naman sa mga paralan at government offices sa National Capital Region, pati na rin sa 17 lalawigan, alternative modes pa rin ngayong araw. Pag-extend nag-medical leave ni Senator Loren Legarda sa ibayong dagat at 2 buwan na travel leave ni Representative Libiste, pinaghihinalaan na ng ombudsman. Kampo naman ni Legarda, umalma! Alamin mamaya sa ating police report, 2 individual na sawi matapos matrap sa nasusunog na shipyard sa General Santos. Pinagmula naman ang sunog, patuloy na inaalam. At mga kabombo, update tayo mamaya. Bureau of Customs nag-utos na ng inventory sa accounting ng mga baril ng kanilang mga kawani matapos ang Zamboanga shooting incident. Abangan din mamaya sa ating international news, ang Strait of Hormuz mananatiling sarado hanggat hindi natutugunan ng United States ang kasunduan.
At sa ating balitang palakasan, ang basketball star na si Kai Soto makakasama ng Gilas Pilipinas para naman sa fourth window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Tatlong bagyo ngayon ang binabantayan sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa pinakahuling datos na natanggap ng Bombo Weather Center, tinatayang nasa 675 kilometro sa silangan ng Itbay at Batanes ang sentro ng Tropical Depression Neneng. Taglay nitong lakas ng hangin na 55 kilometro bawat oras, mas malakas kumpara nitong nakalipas na araw na nasa 45 kilometers per hour lamang. At ang pagbugso naman ito ay nasa 70 kilometers per hour. Kasalukuyan itong kumikilos ng westward sa bilis na 15 kilometers per hour at bukod nga dito, meron pang ibang sama ng panahon na nakakapekto dito sa ating bansa. Umiiral din ang southwest monsoon o habagat na nagdadala ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas. Samantala, may namataan din na dalawa pang tropical cyclone na nasa labas naman ng Philippine Area of Responsibility ngayong araw na ito. Ang unang tropical depression mga kabombo ay namataan sa layong 3,000 kilometro mahigit sa silangan ng hilagang silangang parte ng Mindanao. Mayroon itong lakas ng hangin na 55 kilometers per hour o isa na ho itong tropical depression. At yan ay may pagbugso na nasa 70 kilometers per hour. Kumikilos naman ang bagyong ito ng mabagal at patungo sa direksyong kanluran. Ang ikalawang tropical depression ay natukoy naman sa layong 670 kilometro sa kanluran ng Calayan, Cagayan at may taglay ito na lakas ng hangin na 45 kilometers per hour lamang o mas mahina kumpara dito sa dalawang bagyong umiiral. At yan ay may pagbugsong 55 kilometers per hour habang kumikilos naman ang pakanluran sa bilis na 20 kilometro bawat oras. Pinapayuhan ang lahat na mag-ingat at patuloy na subaybayan ang mga abiso tungkol sa ulat panahon. Sa mga karagdagan pa nating balita, itinuturo ng House Prosecution Team ang umano'y pattern sa paggamit ni Vice President Sara Duterte ng confidential funds mula noong siya ay mayor pa lamang ng Davao City hanggang sa pamunuan nito ang tanggapan ng pagka-vice presidente at maging ang Department of Education. Ayon kay House Prosecutor Joel Chua, kapansin-pansin umano na lumaki ang confidential funds ng Davao City noong panahon ni Vice President Duterte bilang alkalde na umabot sa mahigit 2.6 billion pesos mula sa 2016 hanggang 2022. Sinabi naman ni House Trial Spokesperson Zia Alonto Adjong na mahalaga ang katanungan ngayon kung bakit tila naging mahalaga kay Duterte ang confidential funds. Sa Office of the Vice President ay 500 million mahigit ang confidential funds noong 2022 hanggang 2023. Habang 112.5 million naman ang inilaan sa Department of Education ng taong 2023. Binigyang diin ng prosecution ang pagkakasangkot ng ilang tauhan ng dati nang humawak ng confidential funds ni Vice President Duterte sa Davao City, kabilang na si dating Office of the Vice President Special Disbursing Officer Gina Acosta. Ayon sa prosecution team, mahalaga na masuri kung may mga proseso o paraan ng paghawak at sa pag-liquidate ng confidential funds na nadala mula pa man doon sa Davao City patungo sa Office of the Vice President. Ang mga aligasyong ito ay bahagi ng ebidensya na sinusuri ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Kaugnay pa niyan, kuha pa tayo ng karagdagang report. Tinutukan ng ating news team itong kwento kung saan napunta ang confidential funds. Unti-unti nang nabubuo. Malinaw na may chain of control umano na kaugnay dito sa pondo. Ayon kay Attorney Benjamin Tolosa. Yan, italang pang balita. Tinutukan ni Bombo Analyst Subirano.
Unti-unti nang nabubuo ang buong kwento kung saan napunta ang confidential funds, sino ang kumuha at paano idineklarang ginamit ang pera. Ito ang binigyang diin ni House Prosecutor Legal Spokesperson Attorney Benjamin Tolosa Jr. Sinabi rin ni Tolosa na ilang beses umanong inimbitahan sa House of Representatives ang mga sangkot na individual upang magpaliwanag tungkol sa paggamit ng pondo, ngunit hindi dumalo ang mga ito. May mga dokumento ring sinubukan umanong pigilan ang paglabas ng records sa Commission on Audit. Para kay Tolosa, mahalagang makita ng mga senator judge at ng publiko ang buong larawan, lalo na ang umano'y pagtutol ng mga sangkot nang hingan sila ng paliwanag tungkol sa paggamit ng confidential funds. Mahalaga din anya ang pag-amin ng testigong si Gina Acosta na iniutos umano ni Vice President Sara Duterte ang pag-release ng pera kay Colonel Dante La Chica. Sinabi ni Tolosa, malinaw sa pahayag ni Acosta ang umano'y chain of control sa confidential funds. Lalo't sinabi nitong hindi niya ilalabas ang pera kung walang utos mula sa Vice President. Pakinggan natin si Attorney Benjamin Tolosa Jr. Kita na natin binubuo na yung storya kung saan napunta yung pera, sino kumuha, at tinitingnan natin paano nila yan din dineklara kung saan nila supposedly yan ginamit. But po-point out ko lang, babalikan ko lang din quickly na very significant din yung dun sa nangyari nung umaga, yung na nakuha ng mga stipulations and admissions ni kung Lordan Suwan. Dahil doon naman sa storya naman yun, makikita naman natin anong naging aksyon ng Vice Presidente at ng kanyang mga tauhan nung sila ay tinatanong na at hinihinga ng paliwanag ng House of Representatives kung paano nila ginamit ito. Iginiit naman ni Representative Joel Chua na dapat manatiling neutral at patas ang mga senador bilang judges sa impeachment trial. Ayon sa Manila Representative, dapat ibatay ng mga senador ang kanilang desisyon sa batas, ebidensya at kanilang sariling obserbasyon sa mga pagdinig. Mahalaga rin anya na personal nilang mapanood at marinig ang mga testigo upang maayos nilang masuri ang kanilang mga pahayag at kilos. Dahil dito, sinabi ni Chua na dapat isaalang-alang kung maaring lumahok ang isang senator judge na hindi makakadalo sa pagdinig dahil sa legal na dahilan o iba pang sitwasyon. Pakinggan natin si Manila Representative Joel Chua. O dito, kung hindi nga nila naman makikita kung paano sumagot, baka mamaya magkamali sila sa kanilang pag-a-assess at pagdidesisyon. Kaya kami, ito kasing impeachment ay isang seryosong bagay na dapat po ay sineseryoso po natin. Lalo pa ito ay mandato na inuutos sa atin ng Korte Suprema. Dapat po ay ng saligang batas. Dapat po bilang mga senator judges ay hindi po sila nagpapakita ng political impartiality. At dapat po bilang senator judges pinakikita po nila na ang kanilang mga desisyon ay base talaga sa ebidensya, base sa kanilang mga nakikita, at base sa kanilang obserbasyon. Ang pahayag ni Chua ay tugon sa tanong na hindi dumalo sa paglilitis noong Lunes sina Senator Robin Padilla, Senator Bongo at Senator Mark Villar, kundi nanood lamang ang mga ito habang nasa lounge. Iginiit naman ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adyong na mahalaga ang presensya ng mga senador bilang judges sa impeachment trial upang mapanatili ang integridad ng impeachment court. Ayon kay Adyong, hindi ito dapat ituring na dagdag na bentahe para sa prosecution o defense. Sa halip, bahagi ito ng kanilang tungkulin sa ilalim ng konstitusyon na aktibong makilahok sa paglilitis upang makapagbigay ng patas at walang kinikilingang desisyon. Binigyang diin ng mambabatas na dapat seryosong gampanan ng mga senator judges ang kanilang responsibilidad at dumalo sa mga pagdinig bilang pagpapakita ng kanilang commitment sa proseso ng impeachment. Pakinggan natin si Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adyong. Alam naman po ata ng ating mga senator judges na yung katungkulan nila bilang huwes, ay hindi lang huyaan naayon sa mga naayon po sa kanilang Senate rules on impeachment,
Pero ito po ay kanilang dapat obligasyon na inaasahan sa kanila ng Constitution, which is sila po yung may mandato lang na makapagbigay ng desisyon patungkol po sa impeachment complaints. Mula dito sa House of Representatives, Bombo Anani Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Nagatid yan sa atin sa oras na 20 o 12 minuto makalipas ang ikapito ng umaga. Muling ipapatupad ang alternative learning at work arrangements sa mga paaralan at tanggapan ng gobyerno, lalo na dito sa Metro Manila at 17 lalawigan sa Luzon. Ngayon po yung Miyerkules, 19 ng Agosto. Dahil yan sa inaasahan pa rin na patuloy na malakas na pagbuhos ng ulan dulot ng habagat. At sa mga oras po na ito, mga kabombo, muli na naman bumuhos ang ulan dito sa Metro Manila. Sa inilabas na Memorandum Circular number 129, sinabi ni Executive Secretary Ralph Recto na inirekomenda ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang alternative setup bilang paghahanda sa posibleng epekto ng sama ng panahon. Sakop nito ang National Capital Region at mga lalawigan ng Abra, Benguet, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, Batangas, Cavite, Laguna, Rizal, Occidental Mindoro at Oriental Mindoro. Ito mga kabombo ay ipinaubaya naman sa mga lokal na chief executives ang pagpapasya kung tuluyang kakansilahin ang klase ng kanilang mga lugar at patuloy na maaaring makapasok ang mga ahensya na responsable doon sa basic health services. Pati na ho yung disaster response. Tiniyak din ng Palasyong Malacanang na makakatanggap pa rin ng kaukulang sahod ang mga contractor at service at job order workers ng gobyerno. Ang desisyon naman sa pagsuspindi ng trabaho sa mga pribadong kumpanya ay nakasalalay na sa kanilang management. Samantala, isinusulong naman ng Department of Education ang bagong guidelines na magbibigay daan sa mga paaralang ligtas at handang magbukas muli kahit mayroong umiiral na city o municipality-wide suspension ng klase dahil sa sama ng panahon. Ayon kay Education Secretary Sunny Angara, layunin itong balansihin ang kaligtasan ng mga mag-aaral at ang pangangailangang mabawi ang nawalang learning time. Anya, hindi dapat manatiling suspendido ang klase sa isang buong lugar kung ligtas, accessible at handang magturo naman ang isang partikular na paaralan. Sa ilalim ng panukalang executive order, maaaring magpasimula ang public school heads ng pagbabalik ng face-to-face classes batay sa documented site-specific safety assessment at kailangan ang concurrence ng local chief executive. Maaari rin itong ipatupad ng private schools sa pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan. Ayon sa Department of Education, umaabot sa 53 teaching days ang nawalang instructional time sa mga pampublikong paaralan noong school year 2023 to 2024 dahil sa weather disturbances at iba pang pagkaantala. Mananatili naman ng kapangyarihan ng school heads na magsuspindi ng klase kung mayroong isolated hazard sa mismong campus. Iminumungkahi rin ng Department of Education na i-update ang Executive Order No. 66 Series of 2012 upang saklawin ang mas maraming panganib gaya ng matinding init, lindol, power outages at poor air quality. Inaasahan ng ahensya na maaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. itong panukalang bagong guidelines bago matapos ang taon. Sa mga kaugnay pa rin mga kabombo na mga balita at impormasyon, hindi lamang ho mga paaralan yung walang pasok, pati ho yung ating mga mambabatas ay may mga nakaschedule na aktibidad ngunit hindi matutuloy ngayong araw. Alamin natin ang schedule na lamang para dito sa impeachment trial. Kung hindi ho matutuloy ngayon ay kailan kaya magre-resume? May balita si Bombo Angelo Ganan. Bombo Dennis, muling kinansela ang impeachment court ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte ngayong araw dahil sa patuloy na mga serye ng pag-ulan na nararanasan sa Metro Manila dulot ng habagat.
Ito na ang pangalawang araw na pagkansela ng trial simula kahapon dahil sa sama ng panahon. Samantala, sa katanungan kung ano ang mga maaaring alternatibong paraan, nauna nang sinabi ni Impeachment Court spokesperson Reginald Tunggol na malabo umanong magkaroon ng virtual o online hearing sa impeachment trial ni Vice President Duterte kahit na magpatuloy ang masamang panahon sa mga susunod na araw. Pinaliwanag ni Tunggol na walang probisyon sa kasalukuyang impeachment rules na nagpapahintulot sa virtual court hearings. Aniya, maging sa ordinaryong korte ay pinapayagan lamang ang video conferencing sa mga natatanging pagkakataon at kinakailangan munang humiling ng isa sa mga partido at magbigay ng sapat na legal na batayan at makatarungang dahilan. Sinabi niya na kung susundin ang parehong proseso sa impeachment court, kailangan munang magkaroon ng formal na moisyon at legal na basihan bago ito mapagbigyan. Dagdag pa ni Tunggol, mas komplikado umano ang pagpapatupad ng online proceedings sa impeachment court dahil hindi lamang isang hukom ang kailangan dumalo kundi ang lahat ng senator judges. Aniya, kailangan ng hindi bababa sa 13 senador upang makabuo ng quorum. Bukod dito, kailangang makadalo rin online ang House Prosecution Panel, kampo ng depensa, mga kawani ng mga senador at ng Office of the Clerk of Court. Dahil sa dami ng mga kalahok at teknikal na kinakailangan, inilarawan ni Tunggol ang posibilidad ng virtual hearing bilang isang logistical nightmare sa kasalukuyan. Gayunman, hindi niya tuluyang isinara ang posibilidad nito sa hinaharap kung magkakaroon ng mas malinaw na legal na batayan at mas maayos na mekanismo para sa pagsasagawa ng online proceedings. Narito't balikan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Attorney Reginald Tunggol. Wala po kasi sa impeachment rules natin yung virtual court hearing, no? Unlike even in ordinary courts, ito ay by exception lamang. I mean, bago ka magkaroon ng video conferencing hearing, kailangan mag-move yung either party and to give reasonable or justifiable reason kung ba't kailangan ng online or virtual hearing. So, kung ganun din yung tatahakin dito ng impeachment court, no, baka kailangan may mag-move at kailangan magpakita ng justifiable reason at magpakita rin ng legal basis kung ba't papayagan ng isang online hearing. Medyo mahirap po kasi dito, no, sa ordinaryong korte, isang hukom lang ang nandoon, pati yung mga court staff. Pero dito, 24 senator judges yung kailangan naka-online din, no, para mag-constitute ng quorum. Kailangan at least 13 ang naka-online. So medyo madugo-dugo po yan. Plus yung House Prosecution Panel, masyadong marami rin na mga tao sila at pati yung Respondents' Council, marami rin pong tao yun, in even the staff ng ating mga senator judges and the clerk of court po ng impeachment court. So medyo it's a logistical nightmare kung magkakaroon ng virtual hearing for the impeachment court for the meantime po until we find a better solution or better legal basis for that. Mula rito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Mananatiling sarado ang Strait of Hormuz hanggat hindi tinutupad ng Estados Unidos sa mga kondisyon sa pansamantalang kasunduan nito sa Iran. Kabilang sa hinihingi ng Iran ang pagtanggal ng United States blockade sa mga pantalan nito, pag-alis ng oil sanctions, pagpapalaya sa mga nakapirming Iranian assets at pagtigil sa mga banta at operasyong militar sa lahat ng front. Nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa kasunduan na nilagdaan noong Hunyo 17, partikular itong sa usapin ng kontrol sa Strait of Hormuz sa naturang rutang pandagat na dumaraan humigit kumulang isang 5 ng global oil sa liquefied natural gas shipments bago sumiklab ang digmaan. Idineklara ni United States President Donald Trump na over o tapos na ang kasunduan noong Hulyo 7 habang sinabi naman ng Iranian Foreign Ministry na nakalipas ang isang linggo na suspendido na ito. Ayon sa isang senior official ng Iran, naghahanda na ngayon ng Iran na lumipat sa isang fully offensive posture dahil sa pagkabigo ng diplomatikong pagsisikap na wakasan ang nasabing labanan. The Bombo Radio, Energy Conservation Advocacy. Kung kaya, gumamit muna ng electric fan bago mag-aircon. Kung gagamit man ng aircon,
Itakda sa tamang temperatura, 24 hanggang 26 degrees Celsius. Siguraduhin ding sarado ang kwarto para hindi sayang ang lamig at mas maging efficient ang paggamit nito. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa mga pagpapatuloy ng ating balitaan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha muna tayo ng update mula ko sa ating reporter kaugnay dito sa ilang mga kontrobersyal na usapin, lalo na yung pagbiyahe ng ilang mga opisyal. Kuha tayo ng update, mga kabombo, dun sa pag-extend ng medical leave ni Senator Loren Legarda at 2 buwan naman na travel leave itong si Representative Lebiste. May update si Bombo Grant Hilario. Inihayag ng Office of the Ombudsman na tila kahina-hinala na ang patuloy na pananatili sa ibang bansa ng mag-inang sina Senadora Loren Legarda at Batangas 1st District Representative Leandro Leviste. Ayon kay Assistant Ombudsman Attorney Miko Clavano, quite suspicious na raw ang ginagawang aksyon ng mga nabanggit na mambabatas. Ito'y bunsod ng kanyang isuwalat ang ilang ulit na paghingi ni Senadora Legarda ng Travel Authority Extensions para sa medical leave umano ng mambabatas. Habang sa anak naman itong si Representative Lebiste, nagpaalam niya ito ng 2 buwan na travel leave. Simula ito noong ika-26 ng Hulyo hanggang sa ika-24 ng Setyembre sa taong kasalukuyan. Paalam daw ng naturang mambabatas ang intensyong pagbisita sa mga bansang inilista sa paghingi ng Travel Authority. Kung kaya't bunsod sa mga paalam na ito ng mag-ina, hindi maiwasan ng tanod bayan na maghinala sa kanilang pag-alis ng bansang Pilipinas. Well, yung kay Leandro Leviste, we were able to obtain a travel authority wherein he asked for 2 months of leave, no? From July 26 to September 24. He listed several countries that he would want to, or he intended to visit. And on the other hand, si Senator Loren Legarda is on her, I believe, 3rd or 4th extension of her travel authority for medical reasons, no? Which we have begun to find quite suspicious already. Dahil dito, binigyang pansin o kinailangan ng i-flag ng Office of the Ombudsman ang pagpunta abroad ni na Senador Loren Legarda at Representative Leandro Leviste. Batay sa huling impormasyon na kalap, ang 2 mambabatas niya ay nasa bansang France. So, on the one hand, you have a congressman who has left the country for an intended 2 months, visiting all these different countries. And on the other hand, you have a senator who has constantly extended her travel leave or her medical leave. No? So, to us, of course, we want to err on the cautious side of things. Kailangan na namin i-flag yan. Diba? Dahil meron na siyang ongoing case dito sa Office of the Ombudsman. The last that we heard, both in France. So, of course, these are things that we have to know. No? Naharap sa reklamong plunder, graft at conflict of interest sina Representative Lebiste at ina nitong si Senadora Legarda sa Office of the Ombudsman. Kasalukuyan na itong nasa preliminary investigation stage ng Tanod Bayan kung saan masusing pinag-aaralan ng proseksyon ang mga reklamo. Kaugnay ang mga ito sa solar firm o kumpanya ng mababatas na bigo o manong tuparin ang pangako o responsibilidad makapagbahagi ng solar energy para sana sa bansang Pilipinas. Ito po si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Naghatid na po yan sa atin sa oras na 25 minuto na makalipas ang ika-7 ng umaga. At sa pagkakataong ito mga kabombo at mga ka-Star Nation, pag-usapan natin ang ilang mga masalimuot na paksa na napapanahon ngayon. Lalo't kabi-kabila ho itong mga insidente ng shooting at shooting incident. Pero sa eskwelahan pa nangyayari ho yung ilan sa mga ito. Atin hong makakausap via Zoom ang presidente ng Volunteers Against Crime and Corruption, si Ginoong Arsenio Boy Evangelista. I-welcome natin sa Bombo Radio Philippines. We're nationwide and worldwide. Napapakinggan at napapanood po tayo
This is Bombo Dennis Hamito and together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Magandang umaga po sa inyo. Umaga po sa inyo, Bombo Dennis at Bombo Jaira. Greetings of peace, justice, and truth, and accountability. Dennis. Unang-una, nais po namin pag-usapan natin yung tungkol doon sa recent na insidente dyan ho sa Zamboanga. Ano ho ang take ninyo doon sa magkakasunod na insidente ng pamamaril ng ang involved bata? Gamit ho nila armas ng kanilang magulang o kaya kamag-anak. Same goes doon po sa Tacloban nitong nakalipas ho ng mga panahon. Ano pong masasabi po ninyo dito? Una po, ang tanong namin sino ba dapat managot? Una po, nakikiramay po tayo doon sa pamilya ng dalawang biktima at several individuals na injured. At ang tanong ng grupo, sino ba ang dapat managot dito? Una, legal ba ang may legal basis ba yung pagtatago ng baril, no? Kasi po, under the new comprehensive gun law, ang pag-aari ng baril, dapat meron silang requirement po na isa dyan na talagang dapat nasusunod. Yung dapat may gun safety vault ka, no? Or isang taguan na secured, ito mga high-powered firearms or yung handgun. Doon sa new comprehensive gun law, strictly required po yan. So obviously, nagkaroon ng lapses po dito, kaya nga panawagan din sa PNP. Dapat pinatutupad po nila yan. Ako personally, meron po akong 14 capacity storage ng isang volt na naka-volt pa rin sa flooring na hindi talaga magagalaw, secured, at cannot be easily accessed by anyone. Pwedeng minor o pwedeng anyone. Dapat secured po yun. So, pananagutan, yung eskwela, secured ba yung premises nila at yung mga Blue Guard data, numbering to 15 lang, which is kulang po para i-secure yung school. At dapat nagkaroon na sila previously ng lesson kasi mga panlimang kaso na po to ang pinakamalaki yung Tacloban incident kung saan kailan lang po nangyari yan. Bobo din. Okay. Another thing is, sabi nga niyan, ano yung nakikita natin na malaking nakaka-impluensya doon sa mga ganitong insidente, lalo't nabanggit po ninyo, hindi ito minsan lamang na insidente. Ito ho ay may mga kasunod na ho ito, no? After the Tacloban, meron din dito, I think sa area ng Southern Tagalog and some other areas, ano? Itong mga ganitong insidente, may nabuo na ba na mga pattern o trend kayo na nakikita? At may kinalaman din kaya yung mga online games, sabi nila, at yung mga video na available sa internet, lalo't ito yung mga bata yung involved po dito. And of course, yung issue na hindi mamatay-matay, yung bullying. Ano ho ang inyong take dito? Unang-una po, yung guidance ng mga magulang, dapat nakafocus po sila. So guidance, at pangalawa, yung easy access sa social media, no? At a very early age, kahit 2 years old, 3 years old, makita mo may hawak ng mga iPad yan, mga telepono that can easily access the different platforms, YouTube. Malaking impluwensya po yan, at kaya nga yung parental guidance should be always there. But yun nga, yung isa pang bagay po dito, yung development kasi ng mga bata ngayon, masyadong mabilis, advanced, simply because of yung easy access nga ulit sa mga different platforms sa social media. At dun nga natin dapat balikan na it is about time baguhin din yung juvenile justice system and welfare act na ibaba ang age of discernment, age of criminal responsibility and accountability to 10 years old. Yun po ang ina-adapt namin based on pinatutupad at scientifically based sa Australia,
even parts ng America and New Zealand, considered as the most safest city in the world. Yan po ang pinatutupad nila, no? Sa ibang part ng Amerika nga, 7 years old, may criminal liability na. So it needs review yung juvenile justice to lower the age of criminal responsibility. Dahil para sa amin, katulad niyan, alam po niya yung age of discernment, alam po should be lowered. Kasi po, alam naman niya ang ginagawa niya, na alam niya ang tama at mali. So yung influence po, going back do sa paano dapat magkaroon ng public consultation dito, masusi pag-aaral kung paano ngang ma-address po ito, no? Kasi pumapasok yung influence kasi ng mga napapanood nila is somehow related to their mental health, no? Naapektuhan ho. Radyo Bombo. Okay. Derek. Okay, ang akin pong katandem dito, si Bombo Jai Rahangayo, may ilang punto rin na nais pong maitanong sa inyo. Bombo Jai? Sir, sa ibang paksa naman po, ano itong inihain ninyong ghost pabahay case laban sa ilang dati at kasalukuyang lokal na mga opisyal? Yung 2 days ago, itong pinile to mga graft charges and corruption against the ex-mayor of Magalang, Pampanga and yung incumbent vice mayor, no? Mag-ama po ito dahil doon sa ghost pabahay kung saan may lumapit sa amin asking for assistance. At kasi po, mga 5 years ago, nag-initiate yung local government units na ito nga, low-cost housing po to, tumanggap sila ng mga initial payments. But after 5 years, after the groundbreaking, ganun pa rin, wala kahit isang unit na naitayo. So, kaya ito ay sa BACC assisted cases, together with yung mga abogado po nila, that they decided to lumabas at pag-file sa Office of the Ombudsman. At kaya nga, we are appealing to our good Ombudsman, Mr. Boying Rimulya, na bigyan po niya sana to ng pagkakataon, i-review niya, i-consider po niya to, no, yung mga local government issues. Kasi po, alam naman natin na lately, ang Ombudsman is focused sa mga bigger national issues. Pero paano naman ito, no? Itong mga the poor of the poorest, yung mga nasa laylayan ng ating society na nagtitinda ng sa palengke, ng tinapa, mga farmers, na ang tanging pangarap lang po nila ay magkaroon ng simple, low-cost housing na nakapag-invest sila. They have the receipts, may mga documents po sila to prove, no? At merong mga contents, materials do sa inauguration na ang alam ko yun ang mga isasubmit sa Ombudsman for due process. Ang BACC po pumasok dito to assist them at bantayan kung anong proceedings na mangyayari. But again, at the end of the day, ang magde-decide po dito based on merits, evidence presented, yung Office of the Ombudsman. Kaya kami nananawagan na bigyan pansin itong mga hinaing ng mga complainants na ang tanging pangarap lang po nila is magkaroon ng bahay na low-cost nga lang po ito eh. Kaya dito, kaya kami po pumapasok po dito. Sir, we're curious as well, ano yung inyong specific indicators masasabi nyo na mayroong ghost or non-existing housing project? Ang threshold dito or guidelines na nakita namin, no, kaya nag-assist kang BACC dito unang-una may mga resibo naman, receipts na may mga down payment sila, may mga kasulatan, pangako na magkakabahay sila. At kaya nga ang tawag natin dito ghost pabahay. Kasi kung talagang walang bahay, no? At yung parang kung ano yung groundbreaking noon,
after 5 years, ganun pa rin. So nakakalungkot lang talaga. Siyempre tayo, nandun po tayo, sino ang dapat managot? Yung accountability matters, no? Dapat ma-assist talaga, matulungan to, no? Hanggang ngayon wala pa talaga kung ano yung nakita nilang damuhan, vacant lots, hanggang ngayon po bakati pa rin. At yun, kaya nakakalungkot ito. Again, appealing to Ombudsman Boying Rimulya na bigyan po niya ng pansin to. Kung paano niya binigyan ng pansin yung mga malalaking national issues. This is also similar. Ito yung yung mga less fortunate, underprivileged at poor of the poorest. Thank you so much, Sir Abamo Danis. Okay, siguro may habol ko na lamang maliban dito sa area ng Magalang, pero di ba kayong naobserbahan na may same modus operandi ng ilang mga opisyal at posibleng habulin ng kaso Ginoong Evangelista? Sa ngayon po, wala, no? Pero this is a good indicator, sending a very strong message to other local governments nationwide, hindi lang po sa Region 3, kung saan ang pintuan po ng BECC laging bukas para sa mga whistleblowers at yung maglalahad, no, kung may mga dokumento sila, issues similar to this, no, mga ghost projects, ghost pabahay, at yung any corruption issues na pwede naming yakapin, na dito po ang BECC. 3 dekada na po kami sa laban, krusada against crime and corruption. By the way po, I'll just take this opportunity. Come August 28, ano po namin, at 28th year founding day anniversary, 2 years na lang, 3 dekada na talaga. Kaya gagawin po namin to sa loob ng Camp Crame sa multipurpose hall. Marami po kaming mga guest of honor, speakers, yung mga katuwang po namin, partners sa laban, no, against crime and corruption. Nandiyan po yung mga department heads, of course, yung 5 pillars ng criminal justice, yung mga law enforcement agency, nandiyan po yung mga prosecutor, yung fiscal, saka yung judiciary, penology, at yung importante, yung community. Ito po kasi pinakamalaking sector, no? Nandiyan kayo, media, as guardians of truth, nagbabantay, at congratulations, Davis, isa ka sa recognize, binigyan ng citation for one of the media partners na talagang walang kumpay, walang tigil na pagtulong sa BACC sa pagbibigay sa amin ng platforms kamukha nito to share, para i-share namin yung position namin on national issues that could possibly translate into revisions of laws or magkaroon o mag-create ng bagong batas para dito. Kaya ito, yung Juvenile Justice System and Welfare Act, it's about time na siguro bisitahin at maamin for yung criminal responsibility ng mga bata, minors. With that, kami ay nagpapasalamat din po sa inyo and congratulations, halos 3 dekada na ang Volunteers Against Crime and Corruption. Una nang itatagho ito ni Kadante, ngayon ay nagpapatuloy pa rin. So congratulations, Ginoong Evangelista. Congratulations to Dennis at maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po ang Bombo Radio. Maraming salamat po. Kabombo at mga Castor Nation, nakausap po natin si Ginoong Arsenio Boy Evangelista, ang presidente ng Volunteers Against Crime and Corruption. Kaugnay ho dun sa dalawang malaking usapin ngayon, yung tungkol dun sa nangyaring pamamaril at yung responsableng paggamit ho ng armas at pag-iingat ho nito. And of course, yung panibagong iskandalo kung saan ho ay ghost pabahay naman. Yun hong lumitaw nitong nakalipas ho ng mga araw. Tuloy tayo sa ating mga balita.
Itinanggi ni Senator Loren Legarda ang naging mga pahayag ng Office of the Ombudsman na suspicious ang kanyang extended medical leave. Iginit ng senador na maayos niya na inihain sa Senado at alinsunod sa mga patakaran ng upper chamber ang kanyang leave of absence. Ang nga kay Legarda, mahigit 3 dekada na siya na public servant dito sa ating bansa at may dedikasyon umano at integridad ang kanyang panunungkulan at hindi umano niya hahayaan na maapektuhan na mga aligasyong ganito ang kanyang reputasyon nang wala raw basihan. At una nang sinabi ni Assistant Ombudsman at spokesperson Miko Clavano na kahinahinala na para sa ahensya ang extended medical leave ni Legarda. Gayun din ang 2 buwan na travel authority ng anak nito na si Batangas 1st District Representative Leandro Leviste. Anya kailangan na i-flag ang mga ito dahil may ongoing investigation ang Office of the Ombudsman. Kasalukuyan ngang sinisiyasat ng Tanod Bayan ang mga reklamong plunder at graft na may kaugnayan sa umano'y 10 billion pesos na anomalya sa solar power project na konektado kay Leviste at may hiwalay din na reklamo ang Department of Energy dyan sa Department of Justice laban kay Leviste at 5 opisyal ng Solar para sa Bayan Corporation na pag-aari nito. Git naman ni Legarda, wala siyang nilabag na batas at wala ring dapat na managot sa kanilang panig para lamang sa isang biyahe. Ngunit ang nag-aakusa ang dapat umanong mapanagot dahil sa paggamit ng mga legal na karapatan tulad ng medical leave ay alinsunod sa umiiral na patakaran. Inimok din niya ang publiko na maging mapanuri sa mga aligasyon lalo na sa timing at nature ng mga kaso na inihain laban sa kanya at sa kanyang anak at ang pagpapahayag ng kumpiyansa na lilitaw ang katotohanan. Sa pagpapatuloy pa ng mga balita, ipinag-utos ni Bureau of Customs Commissioner Ariel Nepomuceno ang komprehensibong inventory at accountability o accounting ng mga baril na kanilang na-issue doon sa kanilang mga kawani. Kasunod ito nang naganap na pamamaril sa isang paaralan sa Zamboanga City at ang baril ay galing umano sa Customs Police personnel na magulang ng gunman. Ayon kay Nepomuceno, sila ay nagsasagawa ng review ng compliance sa lahat po ng mga tauhan ng Bureau of Customs sa mayroong hawak na armas at para sa gun safety at firearms custody at pagbiyahe ng mga ito at pagtatago ng nasabing mga baril. Lahat niya ng mga kawani ng Bureau of Customs ay kanyang bibigyan ng 24 na oras upang tumalima sa kautusan. Tiyak din ito ang pagiging transparent ng kanilang tanggapan para hindi maulit pa ang nasabing insidente. Sa kaugnay pang mga balita mga kabombo, sinusuri ng mga otoridad ang gaming at messaging history ng batang itinuturong gunman sa shooting incident sa isang universidad sa Zamboanga upang matukoy ang posibleng motibo sa insidente. Ayon kay Interior Secretary John Vic Remulla, kabilang sa tinitingnan ng mga investigador ang buong gaming and chat history ng shooter para makabuo ng kumpletong forensic analysis kung bakit nangyari ang pamamaril. Nakuhanan din umano ng video ang insidente kung saan nag-live stream ang shooter habang isinasagawa ang pamamaril bago nito wakasan ang sariling buhay. Dalawang nasawi sa insidente, isang grade 10 student at ang umano'y shooter. Sinisiyasat din kung paano nakapasok sa paralan ang 2 baril na dala ng grade 8 student, kabilang ang isang regular na pistol at isa pang may conversion na kahawig ng assault rifle. Samantala natagpuan ng pulisya ang bag na pinaniniwala ang ginamit sa pagpasok ng mga baril sa paaralan, kasama ang isang ammunition magazine. Isang Bureau of Customs official naman ang inalis nung nasa pwesto matapos matukoy na isa sa mga baril ay pag-aari ng ng ama nitong shooter. Hinimok ni Remulla ang publiko na isantabi muna ang politika at ituon ang pansin sa kaligtasan ng mga kabataan. Nanawagan din siya sa mga gun owner na maging responsable sa pag-iingat ng kanilang mga armas upang hindi ito magamit sa krimen.
Sa pagkakataong ito mga kabombo at mga ka-Star Nation, dakuha natin ang mga ulat naman ng ating mga himpilan, mga tinutukang kaganapan sa kanilang komunidad, pati na yung malalaking paksa na meron hong mga reaksyon na kalap ho mula sa iba't ibang dako at mga personalidad na kanilang tinugay-gayan dyan pa rin sa pagtutok dito sa malalaking pangyayaring ito mga kabombo at mga ka-Star Nation. Kuha tayo ng update mula ho dyan sa bahagi ng mga lalawigan natin hong binabantayan. Sa Central Visayas mga kabombo, yung testimonya nitong hostile witness na si Acosta ay nakapagpatibay raw sa kaso laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon yan sa isang kilalang abogado. May balita ang Bombo Radio Cebu. Kinilala ni Duterte Panagutin lead convener, dating diplomat at practicing lawyer na si Attorney Jojo Lacanilaw na very successful para sa prosecution ang testimonya ni Special Disbursing Officer Jenna Acosta bilang unang hostile witness ay 16 na araw ng impeachment trial. Sa pagkikipanayam sa Bombo News Team, sinabi ni Attorney Jojo na mahalaga ang testimonya ni Acosta dahil binigyang din nito ang di umano'y papel ni Vice President Sara Duterte sa pag-disburse ng confidential funds. Ayon sa abogado, sinabi ni Acosta na si VP Sara ang nag-utos sa kanya na ibigay ang buong halaga ng confidential funds kay Colonel Lachica. Ibinunyag ni Attorney Jojo na bilang Special Disbursing Officer, responsibilidad ni Acosta na tiyaking tama at legal ang paglabas at paggamit ng pampublikong pundo. Kailangan din na ayon sa kanya na may malinaw na physical at financial plan bago i-release ang confidential funds at ang mga gastusin ay dapat na magtugma sa itinakdang layunin ng pondo. Kinesyon din niya ang ilang gastusin na di umano'y inihabol sa confidential funds, kabilang ang Christmas party at iba pang gastusin na hindi batay sa kanyang pagpapaliwanag na rarapat gamitin sa nasabing pundo. Sinabi ni Attorney Jojo na ang testimonya ni Acosta ay makakatulong sa prosekusyon upang maitatag kung may mas mataas na opisyal na direktang sangkot sa desisyon sa paglabas at paggamit ng confidential funds. Gayunpaman, nilinaw niya na kailangan pa ring suriin ang mga dokumento at iba pang ebidensya upang mapatunayan ang mga paratang na iniharap sa impeachment trial. Yeah, very successful yung prosecution, no. Unang-una, hostile witness, no. Ibig sabihin hindi silang lagay doon at yung si Acosta actually works for the Vice President. So ang interest niya syempre protektahan ang Vice Presidente, tsaka syempre kasama rin siya doon sa sa mga nangyari dahil siya yung Special Disbursing Officer. Siya yung nag-withdraw sa bangko ng napakalalaking pera na para sa confidential funds. And I think ang importanteng pinakita doon ng prosecution at yun, pinangalanan niya si VP Sara. Yun ang pinaka-powerful point. Mula rito sa Cebu, ito si Bombo Irene Ardiente. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo Police Report. 2 katao na sawi matapos matrap sa nasusunog na shipyard sa General Santos. Itong pinagmula naman ng sunog, patuloy na inaalam. Kuha tayo ng mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio, Jensan. Patuloy ang isinasagawang investigasyon ng Bureau of Fire Protection, Jensan, kaugnay sa malaking sunog sa isang shipyard sa Barangay Bawing, General Santos City na ikinasawi ng 2 tao noong nakaraang araw. Ayon kay SFO1 Lester Jan Muñez ng BFP Jensan, mabilis na kumalat ang apoy kaya naging makapal ang usok na nakita maging mula sa kalsada. Sinabi ni Muñez na posibleng natrap sa loob ng pasilidad ang 2 biktima at hindi na nakalabas ng mabilis na kumalat ang apoy. Na-recover na ng mga bombero ang mga labi ng 2 nasawi. Patuloy na tinutukoy ng BFP ang eksaktong pinagmula ng sunog dahilan ng mabilis na pagkalat nito at mga sirkumstansyang humantong sa pagkamatay ng 2 biktima. Ongoing pa ang ating investigation kung ano ba yung nangyari doon sa area. Pero meron na tayong leads kung ano yung ignition source nung ating sunog. Pero regarding doon sa ating victim, sa casualty, meron tayong confirmed na 2 fatality and kasalukuyan na kinakausap nung company ng MSB compound yung family nung victims mismo. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Jensan. Ito si Bombo Jera Aurelia and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country.
your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 9 na minuto bago sumapit ang ikawalo ng umaga, Armed Forces of the Philippines tiniyak na walang presensya ng private armed groups sa nalalapit na Bangsamoro parliamentary elections. Ibalita dyan ng Bombo Radio Coronadal. Patuloy na walang na-monitor mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines ng anumang private armed groups na posibleng gamitin ng mga kandidato sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao upang manakot at magsagawa ng panggugulo o pagsabotahe laban sa kanilang mga katunggali sa nalalapit na Bangsamoro parliamentary election sa buwan ng Setyembre. Ito ang tiniyak ni Lieutenant Colonel Ronald Suscano, tagapagsalita ng 6th Infantry Division ng Philippine Army at Joint Task Force Central sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Suscano, nananatiling mapayapa mga lugar kung saan nakatalaga ang mga militar at wala silang namomonitor na presensya ng private armed groups na maaaring gamitin ng mga kandidato. Aniya, bunga ito ng tuloy-tuloy na operasyon ng AFP laban sa mga lawless elements at sa kawalan na rin ng kakayahan ng mga terrorist group na magsagawa ng mga pag-atake na maaaring magkaapekto sa halalan. Dagdag pa niya, wala rin nakikitang problema ang mga security personnel sa mga kandidato dahil sa mga isinasagawang peace covenant at peace dialogue sa pagitan ng mga magkatunggaling kandidato sa iba't ibang posisyon. Samantala, nananatiling mahigpit ang checkpoint operations ng militar sa mga kritikal na lugar upang matiyak na mapapanatili ang kapayapaan at kaayusan hanggang sa matapos ang halalan at makapanungkulan ang mga mananalo sa eleksyon. So, cooperative man ang mga candidates, mga political parties. Monitor lang sa September 14 kung continuous na okay lang ang campaign period. Mga armed group, daw hindi nag-significant ang capabilities. Mas pa ang mga private armed groups. Pero nag-commit man ang mga political parties, ang mga kandidato nga mag-cooperate. So siguro ma-maintain lang nila nga peaceful. At yan ang ulat mula sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Rachel Lutang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mahigit 75 million pesos na halaga ng ayuda na ipagkaloob na ho doon sa mga naapektuhan ng sama ng panahon dyan sa Ilocos Region. Makibalita tayo sa Bombo Radio Dagupan. Na ipamahagi na ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Field Office 1 ang mahigit 67,598,000 pesos na cash assistance sa mga pamilyang naapektuhan ng Bagyong Luis, Maymay at patuloy na pag-ulan sa Ilocos Region. Katumbas ito ng 71% na kabuuang halaga ng tulong mula sa iba't ibang lokal na pamahalaan at mga non-government organization. Ayon kay Lea Maylin Lucero, Social Welfare Officer 5 at Disaster Response Management Division Chief ng DSWD Field Office 1, nangungunang Pangasinan sa mga lalawigang may pinakamaraming pamilyang apektado, kasunod ng La Union, Ilocos Sur at Ilocos Norte. Patuloy naman ang pamamahagi ng ayuda sa mga kwalipikadong benepisyaryo sa mga lugar na tinamaan ng masamang panahon. Kabilang sa relief food packs, may pinapamahagi ang 6 na kilo na bigas at mga dilatang pagkain na sapat para sa tinatayang 2 hanggang 3 araw. May sinusunod na mga lituntunin naman sa pagpili ng mga benepisyaryo upang matiyak ng mga pamilyang direktang naapektuhan ng kalamidad na makakatanggap ng tulong. Posible rin ang ikalawang bugso ng pamamahagi depende sa magiging kalagayan ng mga residente, lalo na habang nagpapatuloy ang epekto ng habagat sa rehiyon. Ayon sa DSWD, sapat sa kasalukuyan ng kanilang supply ng relief goods para sa mga apektadong pamilya sakaling magpatuloy pa ang sama ng panahon. Yung total po na naibigay po natin na family food packs, nangunguna po dyan ang Pangasinan with the highest number naman po ng affected. We have 162,047 family food packs. This is followed by the province of La Union na may 22,473, Ilocos Sur na 6,302 and Ilocos Norte po na 12,424 na approved requests. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Dagupan, sa Bombo Justin Ramos Ulat, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sintabi naman sa ating mga listeners and viewers dahil may masalang detalye ang ating susunod na tatalakayin dito. Itong turismo sa Bukidnon, apektado ng sunod-sunod na insidente doon sa Atugan Bridge. Alamin natin ang mga detalye sa pag-ulat ng Bombo Radio Malay-Balay.
Apektado ang turismo sa Bukidnon sa sunod-sunod na insident sa Atugan Bridge sa impasugong Bukidnon. Sa panayam ng Bombo Radio Malaybalay Bukidnon kay Police Captain Kier John Haliasgo, hepe ng impasugong Municipal Police Station, sinabi nitong malaking epekto sa turismo ng bayan ang humigit kumulang 20 insidente ng pagtalon mula sa nasabing tulay ngayong taon. Aniya, sa halip na makilala ang impasugong bilang Tourism Capital of Bukidnon, unti-unti itong inuugnay ng publiko sa mga trahedyang nagaganap sa Atugan Bridge. Matatandaan nito mga nakarang araw, isang lalaking suspek sa pagpatay sa kanyang live-in partner sa Libuna Bukidnon ang patay matapos tumalon sa tulay. Sinundan naman ito ng pinakahuling insidente kung saan isang lalaki ang nagtangkang tumalon ngunit agad na naagapan at nailigtas ng mga pulis. Ayon kay Haliasgo, pinaigting na ng mga kapulisan ang pagbabantay sa naturang tulay upang maagapan at maiwasan ang mga susunod pang insidente. Iginiit din na kinakailangan ang mas malawag na koordinasyon ng lokal na pamahalaan, kapulisan at iba pang concerned agencies upang mapalakas ang mga hakbang sa seguridad at maiwasang maging lugar ng trahedya ang Atugan Bridge. Very alarming talaga yan. Kasi as we all know, yung Impasugong is claiming as the tourism capital of Bukidnon. And then it's very, parang mahirap for the LGU or for us na may mga ganyang insidente na sisikat yung lugar na dahil sa Atugan na may tumatalon. So sa ngayon, madami ng hakbang ang ginawa kapulisan dito sa Impasugong. Constant ang coordination natin sa revitalized police sa barangay Impasugong cluster na siya ang nagbabantay or nagta-traffic control dyan sa may Atugan Bridge. Ang tinig ni Police Captain Kier John Haliasgo ang hepe sa Impasugong Municipal Police Station. Ulat mula rito sa impilan ng Bombo Radio Malaybalay Bukidnon para sa Bombo Network News, Bombo Cristina Gabunada, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information na Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, kahit maulan ang panahon, tuloy ang kalakalan at nagsara ang trading nitong nakalipas na araw. Mamaya ang resumption, alas 9 ng umaga, at naitala ang katumbas ng isang US dollar, umaabot mga kabombo ng 61 pesos and 79 centavos. Ang Hong Kong dollar ay 7 pesos and 85 centavos, Singaporean dollar 48 pesos and 18 centavos, at ang Saudi Arabian Riyal 16 pesos and 39 centavos, at ang euro ay 71 pesos and 26 centavos. Batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Manatiling updated sa mga kaganapan sa looban o sa labas ng ating bansa. Sa rehiyon ng Mindanao, mapapakinggan at mapapanood ang ating mga himpilan. Unahin natin ang Davao Region. Nariyan ang Bombo Radio at Star FM Davao. Sa Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. Sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Sa Soc-Sargent Region, Bombo Radio Jensan. At dun sa mga Ilonggo speaking, sa parte po ng Mindanao, nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal. Naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para sa mga Chavacano, nariyan naman ang ating news, music and entertainment station na Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog, at sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, mga kabombo Star Nation, narito sama-sama tayong manalangin ng Oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions
Be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Morning Edition ng back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mapapanood at mapapakinggan naman ang susunod na Bombo Network News mamayang alas 12 ng tanghali. So tutok lamang mga kabombo at mga ka-Star Nation. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Alas 8, iton 12 oras makabumboy ng adlaw, iton na Agosto 19, 2026 makabumbo. Of course, makabumbo, wala ka naman natong taramdaan na bumbuhanay big time. Maupay nga aga sa narangang Visayas nga nakatong makakapod nga pag-iskot mga people nga balita nga ni Bombo Jake Pagipo. So good morning to naman natin mga nanay nga tatay, lula, ate, kuya, mga ate, kuya nga sudo na tagstag sa panimalay in maupay nga aga. Yan ang adlaw ito na Miyerkules mga kabumbo no in Simpaman, medyo madulumdum iton atong panahon nga may mga klase nga trabaho yan ang adlaw. Of course, makabumboy ng adlaw in damol atong pagtutukibo ng mga balita, nakahanay atong mga balitang lokal, atong mga balitang nasyonal. Hapag na makabumbo in mada ko kita ha atong mga balitang headline nga pagtutukibo niya ng adlaw, kundi makabumbo ni regarding nagpinihiton mga simpawan na tatabo. Kay ini makabumbo no Senador Padilla o Robin Padilla makabumbo in Simpaman nagpagawas ni statement kasumpay hito natabo nga shooting incident hamay ate niyo di Zamboanga University Makabumbo kundi makabumbo no ito na duha ito namatay nga estudyante. Ini makabumbo ito tabo ka kulop nga adlaw no kundi sumalakan na Senador Padilla nga ini ko nga tabo makabumbo no imposible kuno nga dako ito naging durot itong paggamit itong social media itong mga kabataan nga nigap makabumbo no in pagaskapiyahin na simpaman nga nalulungkot mga kabumbo no regarding ito natabo kundiin itong supposed to be kuno itong eskwelahan unta nga nagiging usaha mga nagiging balay ito ato mga estudyante nga dapat nag-eskwela in napupuno ini ito na trahedya mga kabumbo hin mga violence ng mga simpaman issues kundiin including na itong shooting incident. Ini makabombo no in naging simpaman naging mapaso ini mahitungod nga talagang di pa umabot pa nga wala pa umabot in 3 ka bulan o 4 ka bulan ito natabo nga shooting incident din sa Tacloban in ginsundan naman ini himpanibag na naman nga shooting incident mga kabombo. So ini mga kabombo no iging kasangkot ini ito na usa nga grade 9 student or grade makabumbo na kundiin duha o kaupo na makabumbo ito na musil nga estudyante no ito namatay hini nga shooting incident. Nabara ka ni makabumbo no kay makita niyo naman ha atong video no nga talagang duralagan itong mga estudyante ito natabo nga shooting incident nga nakita gap makabumbo habag sa nga nakadto ito na bala nga gamit makabumbo no during itong inspection nga including makabumbo iton mga pusil nga nakuha regarding hini. And of course makabumbo no inapaday ni naging bubuhat nga investigasyon iton kapulisan although waray pa naghatagin kabuusang detalye iton na PNP kung ano ito naging hinungdan kung kaano nahitabo ni naman ini nga panibag-o nga shooting incidents. That's why makabumbo no iton dako nga questionable ini regarding hinigap ang makabumbo no nga kaano ba nakasulod ining pusil na ito na naggimpaigting naman ito na metal detector supposed to be makabumbo no kay simpaman after natabo din may Tacloban din sa National High School tanan nga eskwelahan we expected or itong public expect nga tanan na eskwelahan is made na mga metal detector
ito na simpaman bago sumulod ng estudyante. So ini makabombo no, itong dako talaga ini nga simpaman na magiging problema mahitungod makabombo nga talagang ang kabataan imbis na mag-eskwela mapupunulog ini hin simpaman makabombo hin klase hin panarhog, panmusil, mga violente, bullying, mga kabombo no, inamoy ni itong baga simpaman balungkot nga balita mga kabombo para iton mga kabombo naton nga supposed sabihin no na atong tayo eskwelahan nag-aaram mahitungod naman ini ng mga shooting incident ada kay simpaman na hadlok na itong pira ng mga estudyante pira na parte ito na sa Pilipinas kay bangin mga kabombo no kay last time after the shooting incident sunod-sunod naman itong mga pagbabanta may mga bomb threat may dala naman itong mga bullying panmuno naman panmusil na naman ada kay amin mga kabombo itong mga sipaman di rin matapos-tapos na issues nga amoy ni ito ni kasugbo or iging kalungkot ni Senadora Padilla kay involved permi iton mga kabataan mga estudyante mga high school student pagod mga kabombo ito na involved bini na mga klase na mga sipaman kalumaldungan na natatabo mga kabombo mga eskwelahan. Ini mga kabombo no impadayon to the section ng kapulisan agud makita itong rason kung kay ano or ano ba talaga ito naging rason ng mga kabombo kung kay ano mabuti ni klase hituan na panmusil na naman mga kabombo. Ato naman masunod nga balitang headline mga kabombo Zia Alonto adyong 1st District Attorney Representative ito na Adlao del Sur paninong mga kabombo ito natatabo naman nga impeachment trial in laban na kan Vice President Sara Duterte. Again, mensyugap mga kabombo ni adyong ito na naging nakalabay nga impeachment trial na kundi inigin ito na ikaduhang ito na nakadugangan nga witness tikang naman ito na opisina ito na OVP kundiin kung papaano ito naman makabombo na withdraw ito na kwarta nga tikang ito na OVP including makabombo no ito simpaman ang klase ang sugo kuno ni OVO ni Vice President Sara Duterte nga ma-withdraw ito na confidential funds. Ini makabombo no impadayon ini nga ginimbestigan or pala ini na undergo ito ng impeachment trial makabombo no agud makita kuno kung simpaman dapat ba managot ito na Vice President Sara Duterte kasumpay hiton mga confidential funds naging gamit. Una na makabombo paninuwa ni Zia Alonto adyong nga ang paggamit ko itong confidential fund, intelligence fund, diri kuno dapat ginagamit hito na klase nga mga Christmas party kay diri kuno ton related itong confidential funds particular na labi na kung diri kuno kaapi hiton departamento. Ini makabombo no igin na mensyugap niya makabombo no regarding hiton na mga masunod pa na impeachment trial makabombo nga mga witnesses nga maghahatag talaga himas pakusog kuno nga simpaman na baton regarding hitong makabombo han mga klase nga isasalang ng mga ebidensya including kap makabombo ginmensyon ni Zia Alonto adyong iton makabombo nga maaram kuno hiya nga itong mga senador judges kuno in may kapas kuno nga manginano ngayon mag-judge kuno hiton mga natatabo nga impeachment trial makabombo. So simpa makabombo ni adyong in full capacity o may kapasad kuno iton mga senador judges and wala ko niya nagiging problema dida may tungod kuno nga mas aware kuno or media naman kuno na simpaman gimubuhat nga pitad nga naging papakita ko nera kung paano ko nera mag-judge makabombo hito natatabo naman nga impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ato naman masunod nga balitang headline makabombo Father Arnald Andal ito University President at Ateneo de Zamboanga University na paggawa sa ni statement makabombo kakalupang adlaw nga kundiin na makabombo no egin sumalahin kan na Andal nga naaruya sipaman in prayer nga nasakto kunong pagbabahagi o pagpapagawas in mga impormasyon kasumpay hito natabo nga shooting incident dida makabombo ito na junior high school
mismo dito may University dito may Ateneo di Zamboanga University mga kabombo usa nga private school na kun diin mga kabombo ito nakasakob ito usang student na may dara nga pusil ngan ini makabomboin na namusili ni sa kubito ni eskwelahan ngan ini naman nga estudyante inamatay naman matapos naman mga kabombo ay pumitik naman tiga nga 5th floor na amo naman iging kasawi hini nga suspect nga estudyante nga namusil. Ini makabombo no inasumalakan na andal nga talagang nakikipagkoordinasyon ra hiton kapulisan agud kuno matukoy ngan simpaman makabombo no in matagan hin solusyon ito natabo naman nga shooting sa makabombo igin na pangwid agin na palangad gap niya makabombo hai video ito ay na simpaman nakikiramay kuno hiya ito namatay nga pamilya ito natapos naman nga shooting incident kakulop nga adlaw. Hato naman kadugangan nga balitang national makabombo ito ni Palace Press Officer Claire Castro makabombo igin mention niya ito na mga flood control na dati kuno na nahabidabi kana Duterte mga kabombo regarding iton natabo mga kabombo iton simpaman regarding iton mga dating mga flood control projects nga may da mga kabombo. So amin mga kabombo no inin sumalaka na Palace Press Officer Claire Castro iton ini kuno nga klase nga ini ko ng klase makabombo nga flood control project nga under ko ng dating administrasyon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte and ginimbisigan nila kung may da kuno ini ba mga dirasya na klase makabombo na igin na simpaman igin na gibuhat ng mga flood control nga di ko nagagamitan. So amin na makabombo itong padayo na ginimbisigahan iton na simpaman an klase nga regarding makabombohan na flood control kay 13,000 humigit makabombo ito na bagad datos nga may da ito na palasyo regarding kuno ito naging dati naman ni proyekto ni anay Presidente Rodrigo Roa Duterte. And of course makabombo igin mention gihap ni Palace Press Officer Claire Castro nga ini kuno nga investigasyon ng paparay makabombo kay of course makabombo igin mention gap niya dito after hini ito na mga proyekto nga nasupusabi dapat kuno nagkukontrol tong baha. Amin makabombo ito na padayon na imbisigahan ito palasyo regarding ini ang mga natatabo naman makabombo na mga pagbaha. Kaya kung naman yung makabombo no, in sunod-sunod ito mga pagbaha may party hiton Luzon may tungol iton habagat or it makabombo ni Southwest Monsoon na kapekto labi na makabombo magibabantay nga low pressure area so amin nakawot magdadarahin mga magkusog nga pag-uram nga nududot ang pagbaha makabombo so amin makabombo napapagawasin na iton dam hintubig may tungod nga itong volume itong tubig nagtitika taas so kinakailangan nga magpagawasan ng makabombo so amin makabombo na may mga lugar nga di kinakaya hiton baha amin makabombo talagang umaapaw so amin makabombo talagang damo itong lubog na itong kabalayan mahitungod makabombo itong padayon nga pag-inura so ini makabombo no ito na base naman haton mga publiko nga dapat kuno manginano itong mga politiko kung natatabo kuno itong simpaman itong mga komunidad nga gimbabaha makabombo including na ini itong makabombo han mga area nga madali mabahaon kay pag makabombo no nalubog ko nira apektado ito nira pakabuhi apektado ito pamilya particular na ito nira health risk makabombo kay labi na makabombo kung malusong ka nga may samad ka hatiil or any part tapos mabaha tapos di ka maaram nga bangin ito nila may hiton na yatot ada kay pwede ka makabombo magkamay ng leptospirosis makabombo nga simpaman delikado nga makasulod mo lawas makabombo kay talagang nakakamatay gap ini nga virus makabombo nga pwede umatake iton imo lawas na kuli makabombo no naaman ginlikayan gap or pahinumdog gap itong Department of Health so makita nyo makabombo talagang mga baha nga natatabo kumbaga makabombo no consistent kuno iton baha nga may da kuno makabombo hini na pag-inuran na na-ekspersyahan ito ng mga kabombo naton, particularly the may Luzon area mga kabombo.
Samtang makabumbo, again mention manggihap ni Palace Press Officer Claire Castro nga kung diin makabumbogin po na ini nga may dako ng mga magturot do nga natututdo kuno hiton mga estudyante nga magkamid ako no hinwaray modo amon makabumbo nagkakamid ako no mga bayulente in makabumbo no matapos sin makabumbo na tabo nga shooting insan nga pakabumbo no ida may zambo nga del river sa makabumbo kun diin ini baga sa makabumbo no kinakailangan ko no itong mga dirla ko mga kag-anak ko no iton may simpamam may simpamam may kapas or may daw kuno responsibilidad nga tagang ko mo upay nga pamatasan itong mga estudyante. Kapag ko nga tagan dapat yung pamatasan itong mga magturot do kay again mention gap makabumbo ni Palace Press Officer Claire Castro nga may daw kuno mga maestro nang tuto kuno diri maupay nga asal o wari kuno mga modo iton na mga estudyante. Gimpalagan naman ni makabumbo hiton na akbay dito sa makabumbo kay nga ini kuno natatabo nga simpaman nga mga ginapagawas ni statement ito ni Palace Press Officer Claire Castro na kung di makabumbo una kuno nga dapat natatagan intervention or depensa hitong mga magtulog at makabumbo nga diri kuno nira talaga full responsibility nga tagan hinasimpaman pag maupay nga pamatasan iton mga kabataan kay iton nahatag dapat kuno nga una nga dapat kuno nga nahatag iton mga kag-anak iton dapat kuno amo iton nahatag makabumbo tama nga intervensyon tama nga pagugali tama nga pagkontrol iton paggamit kay social media makabumbo no kay hira kuno in nag-share la kuno hira nagahatag la kuno hira mga simpaman klase ni mga impormasyon nga mahabaruan ko nito mga estudyante pero diri ko nira kapot nga tagang kuno or mabalyo iton simpaman ugali hiton no sa nga bata kay dapat kuno ito nagdisiplina iton mga kag-anak makabumbo so amin na makabumbo no iton simpaman nagin depensa itong pira nga magturot do and even makabumbo itong parties makabumbo teachers nga kundiin amin na makabumbo itong padayon na ma'am naging tutuki bina o mapaso makabumbo regarding hini naman naging statement ni Palace Press Officer Claire Castro. Samtang makabumbo atong karugangan naman nga balitang headline ito ni Riza Hontiveros makabumbo or Senador Riza Hontiveros makabumbo na nagpasalamat itong pagpasaha third reading itong Senate Bill 1511 o Enhanced Anti-Hospital Detention Act. Ini makabumbo layunin ko no or asin pa makabumbo no ito live ni makabumbo nga diri ko no dapat i-detain or baga himuon nga preso ko no itong usang Pilipino kung diri ko no nakapagbayad ito nira hospital bill kaya si makabumbo no may mga arrangement taman ko no natatabo hini diri ko no kailangan nga maging selda ito usang pasyente nga diri pa ko nang kapagbayad in full hiton era makabumbo an klase naman regarding makabumbo iton mga bill nga may daw kuno iton mga sipaman mga Pilipino kay suppose sabi nga dapat makabumbo no iton klase nga mga klase nga mga pitad makabumbo inatatagan dapat ini kay itong by taxes pala ito mga kung ito ka klase mga public hospital supposed to be dapat nga ni mao pa itong serbisyo na hatag insakto nga serbisyo pero natatag makabumbo no in talagang waray makabumbo may mga problems makabumbo when it comes ini so amin makabumbo itong padayon na ginatutukib regarding ni makabumbo ito na simpaman an klase mga pitad makabumbo. So of course makabumbo no iton amin ni itong bagasin paman padayon na bubuhat naman itong pagpasatan third reading itong Senate Bill 1511 makabumbo Enhanced Anti-Hospital Detention Act. Ato man masunod nga balitang headline makabumbo ato mga balitang lokal ito na makakubad natin riyan ito na B-Farm makabumbo kasumpay ko na kamusta ito ay nasimpaman mga shellfish naton makabumbo din naman sinarang Visayas kay si makabumbo no damo ito nagtatakala pag makabumbo ang mga market kaya bagagutil ako no ito supply ito na seafoods bangin ko na makabumbo may related ini ko no ito na red tide advisory
So far mga kabumbo no, pag namin nakita gap nato no, went gap mga kabumbo na during ito market nato no, nga kulang iton supply hiton ato mga seafoods mga kabumbo na mapapalit, particularly yung Solid Tacloban no, nga mga paralito mga kabumbo. So mula itong mga vendors, pang wala ko ng supply or yun ang pakuno, baga amo na ko mga kabumbo, baga kikita naton kung epekto ba hini or ano monitoring naman hito na BIFA Regional Office 8 kasumpay ng mga kabumbo, hito na simpaman ana klase nga mga pitad mga kabumbo na ginabubuhat naman ito na BIFAR. Haton masunod nga balita mga kabumbo no, in nuragap mga kabumbo no, ito na usagap nga barangay Kagawad, ito nagpakadto naman na Prime Water agud nga mag-submit in resolusyon kasumpay hito mga kabumbo na mga reklamo no, hiton mahinay kuno nga tubig, waray sakto nga supply kay damo kuno it nagsasakmumo na mga consumers kuno hiton tubig mga kabumbo nga mahinay. Dali mas makusog pa kuno ngani kuno ihi itong tawo kaysa kuno ton awas itong gripo mga kabumbo. Amin mga kabumbo sa nga kawit ng pakadto ng Prime Water nagpa-couple itong mga specialist ano nga nagsimpamam naghatag hin resolusyon o nagsubmit ng solusyon agud masolusyonan iton problema hiton kanan na klase naman nga supply itong tubig din naman hiton Solid Tacloban mga kabumbo kaysa pa mga kabumbo no, in maiha na ini nga problema hitong Taclobanong gihap nga mahinit tubig in mga kabumbo no, labi na kung si adi lang ang Tacloban mga kabumbo no, pero pang parte ito na nasa Pilipinas may katbalawan ay gap mga kabumbo may nagap tubig. So amin mga kabumbo no, ito nang padayo naman na talagang problema kabumbo niring pa kabumbo na makakabad nga ito sa Kagawad ano, para baga makita nato itong side kung ano ba ito na ipasa na rin nga solusyon ngadto naman hiton may Prime Water makabung kasumpay hiton supply hiton tubig din naman na syudad hiton na Tacloban mga kabumbo. Gando rin gap makabungo ng pagtutukibogap nato na itong mga balita naton regarding ito naton ulat panahon. And of course makabumbo standby kamo kinuliyan pagtitikan nato mga balitang national at mga balitang lokal makabumbo. Standby makabumbo ang mga pipira ng mga pahinumdom. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Hi, this is Piolo Pascual for Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart Marisbaras, Tacloban City. Top Commercial Gomez Street, Tacloban City. Sam's Trading Salazar, Tacloban City. Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, paro nga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigam ni, ang simple nga pagtitipid yana, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhaton na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini kabombo aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang nga-click ka aton mga screen in pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na an aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton panadlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayo pa, in pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon. Ngan dako naman ang posibilidad nga magamit ini, han may ada maraot nga mga intensyon. Maginmabinan tayo na pag-a-accept o pag-decline hin mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize an imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan shares with gihapon
gihapon ang imo lokasyon o address. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litratuhan imo passport o credit card information. Huna-huna ang imo igpo-post online in magpapabilin nga adaha online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom at tikang Habombo Radio Tacloban na. Beat the heat sa tag-inita. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sirak labi na tikang alas 10 iton agang nga alas 4 hiton kulupa. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanentehen tubig agud nga malikayan ang dehydration. Gamitin sun protection o sunblock sugadman kalungan payong. Beat the heat mga kabombo. Ini nga pahinumdumin ha taga-iyuhan Bombo Radio Tacloban. Hapadayon nga pagtikadamo ahan mga nahihipatik nga mga kaso han dengue ha sinirangan Visayas in utro na naman nga iginduduso ha publiko ang pagbubuhat han 4 o'clock habit. Stop han nga tanan nga ginbubuhat pag-abot han alas 4 han kulop ngan bumalhin ang pagpokus sa pagkontrol han mga lamok. Look para han posible nga gintataguan han mga lamok sugad han nakatirok nga tubig ha mga balde ngan iba pa. Listen ha mga pinakauri nga bulletins o mga instructions sa tikang naman ha local government units agud mabaruan ng mga ginbubuhat agud pangontrahan dengue. Burubligay kita para maatuhan ang pagdamo ngan paghurak han mga nagpupositibo ha sakit nga dengue. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Yan na nga nauuso ang mga termino nga may pagisumpay han mga fake news in maaramba kamo nga may na pagkakaiba-iba, misinformation, sayop, diri tuod nga impormasyon o pagkuha han mga detalye nga diri asya. Disinformation, sayop nga mga impormasyon nga may ada intensyon nga magmislead o kontinuyo nga ibahon ang mga facts. Misinformation, impormasyon nga nakabasar kamaturan pero gintanggal ha iya orihinal nga konteksto, agod nga makapag-mislead o makapandistroso o magmanipula. Tigam na ini mga kabombo, Doro tayo, hiton Bombo Radio Tacloban. Nakadepende ha stages han senyales ngan sintomas an HIV. Mayada pipira nga nakakaabat hin influenza-like illness, sugad hiton hiranat, kalipong haulo, rashes, ngan sore throat. An virus in gintitira an immune system nga nagresulta naman hin mga swollen lymph nodes, paggasa, diarrhea ngan ubo. Kung waray naman treatment ang mga tao nga mayada HIV, posible makakaabat hin tuberculosis, cryptococcal meningitis, cancer, hepatitis C, ngan B, ngan worst impacts. Sanglit, pagpatest kabombo. Kuryente tipid tips kita mga kabombo. Kun adlaw na, ngan mapawa na ang panahon, pamaraw nga na ang mga lights, nga diri na ginkikinahanglan. Kung magtatrabaho kita o magbabasa, didto kita haparte hiton aton panimalay nga may da natural nga kapawa o kapawa nga tikang hagawas. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Damo an aton makikitaan nga mga post sa iba-iba nga social media platforms. So galiton Facebook, Instagram, X, TikTok ngan iba pa. Pero kinahanglanon nga maging responsable kita nga tiggamit hiton social media. Igkonsidera kung tinuod ba ang impormasyon, kung nakakabulig ba ini, nakaka-inspire o importante ba ini, ngan hunahunaa nga maging kind permanente. Maging responsable nga social media user. Think Alas 8:20 bina, iton oras mga kabombo, inamada ko ni kita hato mga balita mga kabombo, regarding mga kabombo, no, aton naman si mga kabombo, while we trying to contact iton atong before, mada ko na kita mga kabombo, nga dito naging statement man ni Senadora Padilla mga kabombo kasumpay, hito na tabo naman ng shooting incident, no, mga kabombo regarding hito naman, may si Paman Makabombo, may Ateneo del Zamboanga del Sur Makabombo, no, regarding hini nga natabo Makabombo diin na duha nga estudyante, ito na matay Makabombo magkopod na ito na suspect Makabombo. Of course Makabombo, no, while we trying to contact ito na ato na before mada ko ni kita nga dito na aton na balitang national Makabombo. So ni Makabombo kasumpay laga pini ito na natabo Makabombo nga shooting incident. So pag Makabombo matay man naton, ito naging tweet na o gipagawas nga video naman ni Senador Robin Padilla.
A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isa na naman pong napakalungkot na balita ang atin pong natanggap. Ito po ay patungkol sa naganap na naman na karahasan at karumal-dumal na krimen diyan po sa siyudad ng Zamboanga. At isa na naman pong estudyante ang nakagawa ng isang bagay na hindi po natin pa maipaliwanag ito sapagkat hindi pa po natin alam ang mga tunay na naganap. Mahirap po magbigay ng komento. Lahat po ngayon ay nababalitaan lang natin sa mga social media, sa mga breaking news. Ito po kasi ay bumabagsak sa aking komite. Ito po ay sa public information dahil ito po ay impluwensya ng social media sa ating mga kabataan dahil palagian po sila na gumagamit ng kanilang account. Sila po ay nakapag-live pa po ito at napakalaki po ng epekto talaga sa mga bata ng social media. Alam ko pong maraming nagagalit sa akin dyan. Sobrang dami pong taong nagalit sa akin dyan. Noong ito po ay isinasagawa namin ng public hearing. At yan po ang isang bagay sana na ilalapit ko po sa inyo. Sana po yung maintindihan po ninyo kung ano yung pinupunto ko. Napakadami pong nagalit sa akin, binas ako patungkol dito. Alam nyo mga kababayan, sana po yung namnam ninyo ang gusto kong sabihin na hindi na po talaga maganda itong nangyayari. Napakapangit na po nitong nangyayari na ito. Sana po kung ako po ay nagkakaroon ng mga maling choice ng mga salita, hindi po ibig sabihin yan ay kinukutya ko kayo, kinukutya ko ang kabataan. Hindi po. Iyan po ay panggising. Panggising. Upang manamnam niyo po ang katotohanan. Ako po naman hindi po ako nagsasalita. Hindi ko po na iintindihan ang bagay na ito. Ito pong mga nangyayaring karumal-dumal na krimen na ito. Nakita ko na po ito Ito pong mga nakikita nyo ngayon, nakita ko na po ito nung araw pa sa Bilibid. Kaya, yun lang po ang hinihingi ko sa inyo. Intindihin nyo po ako na kailangan po natin maisulong ang batas na kung ano po yung ginagawa doon sa ibang bansa na mga progresibong bansa na kanila na pong pinagbabawalan ng kabataan na gumamit ng social media. Sapagkat ito po'y hindi na nakapagbibigay ng tamang pag-iisip, hindi na nakakapagbigay ng tamang halimbawa, at nagagamit pa po para maging daan upang yung kanilang mga iniisip na karahasan sa kanilang mga nais nilang gawin, nagagawa nila.
sapagkat nagkakaroon po sila ng tinatawag na platform at iyan po ang social media. Kaya mga mahal kong kababayan, sana po ay tulungan niyo po ako. Hindi po ito magiging parang isang bagay na pipikit na lang yung mata natin at hahayaan na lang po natin na nangyayari lahat ito at puro bashing na lang ang gagawin natin, puro politika na lang ang gagawin natin. Hindi po pwede dahil totoo po itong nangyayari na sa mga mata natin. Yun lamang po, wala naman ako maikwento pa dahil hindi ko pa po alam ang mga tunay na nangyari sa ganap na ito. At inshallah ay makapag-live po ako uli at masabi po sa inyo kung ano talaga yung tunay na nangyari sa Zamboanga. Pero sa ngayon, mga kababayan, ang sinasabi ko po, panahon na para aksyonan natin ang mga batas na may kinalaman sa ating kabataan at may kinalaman sa social media na ginagamit po ng ating mga kabataan at nakaka-impluwensya sa kanila na makagawa ng mga bagay na karumal-dumal. Maraming salamat po kung ano man po ang nasabi kong mali ay patawad. At kung ano man po ang nasabi kong tama, inshallah ay namnamin po natin. Maraming salamat. Assalamualaikum. Amo to naging statement o naging pagawas nga video naman ni Senador Robin Padilla mga kabombo, kasumpay naman ito natabo naman nga shooting incident mga kabombo. Sino mga kabombo no in kasumpay naman ni nagpagawas naman ni statement ito ni Father Arnald Andal, ito na University President ng Ateneo de Zamboanga University mga kabombo in kasumpay lagabito natabo nga shooting incident. Sino mga kabombo no in regarding ligapini kundiin na sumalakan na Father Arnald Andal na kundiin mga kabombo na naaroya hin simpaman hin prayer nga na itong tama ko no nga dapat itong publiko nga pag-share hin mga impormasyon kasumpay itong shooting incident mga kabombo na dapat ko no in ginababasi ko no hatama nga eksakto nga impormasyon ngayon mga kabombo no in pamatay naman naton ito naging statement naman ni Father Arnald Andal itong University President ng Ateneo de Zamboanga University. Peace to all of you. Today has been a deeply painful and difficult day for all of us. We continue to reach out to and accompany the families directly affected by the tragedy at our junior high school, Tumaga campus. We also hold in prayer our students, our personnel, and everyone who has been shaken by what happened. The university is fully cooperating with law enforcement and the proper authorities as they continue their investigation. We know that there are many questions that all of us understandably want answered. We ask for your patience. We ask for your patience as the facts are carefully established. At this time, we do not want to preempt the results of the investigation. We must allow verified facts to guide us and avoid speculation that may cause further pain to the families and to our community. In the meantime, our priority remains the well-being of our students, of our personnel, of our families. We will continue to provide pastoral, psychological, and other necessary support in the days ahead. We ask everyone to remain compassionate, prayerful, and responsible in sharing information. May God grant comfort to those who mourn, healing to those who are hurting, and peace to our entire community. May God bless us all. Amo to naging pamayag naman ni Father Arnald Andal, ito University President ng Ateneo de Zamboanga University mga kabombo. Kung di makabolda ko ng question gap aside from na sabi ni Father Arnald Andal nga prayer nga nata mga pagbabahagi ko no or pagsasarang ito na saktong impormasyon social media mga kabombo
mga kabulig at mga kabumbo. And of course, mga kabumbo, itong mga side ko ng impormasyon naging papadangat, hindi rin ko nung makakabulig ito na investigasyon itong kapulisan. And of course, mga kabumbo, no, simple man, dako ang question, kung papaano ini nakasakob nga klase na armas kung may dana natabo nga dati nga shooting incident kung may tuman yung makabumbo din mismo ito natin sure Tacloban din sa Visayas kung diin tulo ito ni estudyante ito namatay kundi makabumbo after hito natabo nga shooting incident nagkamay dahin mga klasin mga metal detector nagpatuman hin mga measurement itong mga eskwelahan including na itong pipira na mga eskwelahan o public schools itong mga klase ng mga private school. Pero makabumbuno, itong dako nga kwasyon kung kay ano ini nakasakob nga armas makabumbo. Nga gumawa sa gapa investigasyon makabumbuno, nga an natatay mismo itong makabumbo, ito nagtatag iya ini nga pusil, nga may lisensya gap makabumbuno, inda ko gihap nga kwasyon kung papaano ini makabumbo nakuha itong bata. So amin makabumbo ito na dakong simpaman napakutana kung ano ba talaga dapat itong gimabuhat itong usang police officer nga kumida ng mga armas makabumbo labi na kumida ng mga anak or mida makabumbo mga estudyante nga dapat naihipig ini or diri dapat na maaram iton usang estudyante or sa nga bata o usang anak mismo kung inakabutang itong pusil. Pero kung ini makabumbo napapabayaan na iton mga kag-anak makabumbo, amonit dako nga problema. Kay simpaman, iton makabumbo nga it may daon tamid dadako nga responsibilidad iton kag-anak kung paano disiplinahon, tagan eksaktong impormasyon, pero kung mida man naabat iton sa nga bata o anak kung nabubuli man ini, iging ko kumusta. Amin makabumbo nga may mga free time dapat itong kag-anak pag ulpot itong mga bata tikang eskwelahan para kamustahon kamusta itong iyo pag-eskwela ano ba't natabo nga to namida ba mga samok or ano ba tatabo makabumbo yan kay pag ulpot di ko naman yan makabumbo pero may mga kag-anak talaga nga pinapabayan nala itong mga bata nga kumaputim after eskwelahan dadyo balay nakapot na ni cellphone waray na after that after pangaon turog na dayon so makabumbo dapat may kamustahan ni makabumbo kay simple man para makita kung ano development itong bata may dabay ni ginaabat mo diri maupay kamusta itong iya pag-eskwela or simple makabumbo inaamo ni dapat ito na undergo. So, mahitawin makabumbo Ildo, na di pa man natapos yung investigasyon kapulisan, pero damo na ito na publiko, itong simpaman, gimpupo na ito na amay, hini, nga kuan suspect nga estudyante nga na Muslim makabumbo, kung nakiano na kadtuha iya, ito na pusil. Gumawas ka makabumbo nga talagang ini nga suspect o ini nga estudyante o nga musil in maupay ito na academic track makabumbo. So talagang waray nag-expect or they expect makabumbo nga bubuhato niya dito nga makabumbo ito naging video nga talagang ang gasing ani hanibang nga mga estudyante nga nakadto high school habang baga ginaayos pa niya itong pusil kasi nga niya baga mulay-mulay la or baga ano man makabumbo ada kay tinuod na ngayan nga pamusil ito na tabo makabumbo. So amin makabumbo itong talagang nakakalungkot nga balita kay supposed to be dapat ito na eskwelahan ito nagiging ikaduha nga tahanan itong mga kabataan para mag-aram makabumbo para itong era kinabubuwason nga simpaman para era simpa makabumbo nga future mga pangarap makabumbo. So tatabo makabumbo talagang amoy ni itong problema kay napupuno ini himbayulente na panata makabumbo. Amin makabumbo ito yung kakasubog gihap aside kan Senador Robin Padilla patigap ni Father Ernal Andal University President ng Zamboanga University. Nakikita ka pa kung siguro may pagkukulang gapit ng seguridad ito ni eskwelahan may ito ni makabumbo. So ini makabumbo impadayon ito investigasyon itong kapulisan agad matukoy talaga ito naging rason kung kaya mabot na naman ni itong panhinabo itong panmusil nga iging kasawi na naman itong duha nga estudyante.
Niya makabubo, magkapalit mga balita naton, nga tutukibo nyo na, sabi ka makabubo magtamda na bumbu hanay big time. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla kasa ko. Basta gardenia. Masigla kasa ko. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla kasa rin. Basta gardenia. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates ka ng papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman ni mo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo pa ni malaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalo din tubig kung nauran. Magtipid kitahan tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba agud nga maghatagin sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabuusan nga artikulo diri lan headline nga iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla iniha Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. Ang household energy saving habits, ha mga urban communities inging kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nikki Mart, Maras Tacloban, Palo Grocery, Palo Leyte. Raynonet Variety Store, Palo Leyte. Eileen Paderno Store, Baras, Palo Leyte. Grocery Go Consumer Goods Store, Palo Leyte. Anayad ni Sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman, mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Sirakyan, tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely. Bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon,
mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag haiyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayian mo ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving yan usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinumdumi ni tikang Bombo Radyo Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuwayan ay hingahin hilarom. Kung nakakaabot ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga professional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-8 727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinumduminihan Bombo Radyo Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdum ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtaob itong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon mga kamota gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagi han skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo Radyo Tacloban. Naihan nga proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adin mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulot in activewear nga angay ngan komportable imo lawas. Magsulot in sapatos nga angay o sakto para ha jogging o running. Magbalon in tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon ngan imo running time indiri malapos ha 2 ka oras. Happy running ka Bombo! Maaram ka ba kabombo nga eksakto nga pagpili nga paggamit in aircon ni nakabulig para makagtipid din kuryente? Siyahan, piliya an inverter type in aircon nga kitaan energy guide label. Kung mabilngan mo na kitaan energy efficiency ratio o kung EER, mas itaas nga energy efficiency ratio, mas tipid hin konsumo. Labot lahini. Igpabilin nga limpyuhan ang filter han aircon para mas matugnaw ang ginbubuga nga hangin. Ini nga pahinumdom induro tayo itong Bombo Radyo Tacloban. Importante ang koneksyon han mental health ha trabaho. Oo, importante ang trabaho. Pero may aday ni dako nga papel ha kabugusan nga panlawas han usa nga empleyado. Kumusta ka? Himua nga parte ini nga kultura ha opisina. Hinga anay. Importante nga magkamay-ada kahin mental health break para liwat magkaada kahin panahon para imo kalugaringon. At imani ang mental health han mga magtatrabaho in labi na nga ang stigma, diskriminasyon ngan harassment inagdudurot hin malain nga epekto ha mental health. Maghatag hin pagsuporta ha mga magtatrabaho nga nakaka-eksperyensya hin mental health conditions. Ayaw kita kaulang pagbulig ha aton igkasitawo nga magkamay-ada hin ginhawa ha irapan hunahunangan kasing-kasing mapahatrabaho man o hagawasan opisina. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyohan Bombo Radyo Tacloban. Anayad ni Sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan an sobra nga karga agud diri kumusog an konsumo. Hasakto nga pag-atiman, mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Sirakyan, tipid ha konsumo.
Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulot modestly ngan maturely. Bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Bombo Hanay Big Time! Alas 8:56 na itong oras makabumbo. Mada ko naman kita makabumbo atong balitang lokal naman makabumbo yun. Pag makabumbo kakaupod naman naton yun na hito na usang barangay kagawad makabumbo kundi regarding hini haraging pasa naman nga resolusyon makabumbo nga dahil hito na may prime water makabumbo. Kasumpay kapin makabumbo no, hito talagang problema hitong tubig itong na syudad hitong Tacloban. So ini makabumbo no, inapadayon ini nga issues nga may dahiton na simpaman regarding hitong tubig makabumbo kay simpaman damit na reklamo makabumbo kung nakiano kuno nga nagakamay dahil mga simpaman dagwang problema waray solusyon makabumbo no namida kuno ini simpaman igin padangat na nga pita dining barangay ano para kuno simpaman natukib sino makabumbo no baga kakupod naton niya na Sir Rastamay ito makabumbo kasumpay naman ini ito na klase naman nga simpaman nga mga problema makabumbo I think nasa linya na ba naton na partner Sir ano regarding ini and of course mga kabumbo kay para masimpaman masabtan naton kung ano talaga iton era igimpasa nga resolusyon ngadto mismo hiton na may prime water makabumbo so yung makabumbo no iton regarding makabumbo ni hiton simpaman para matagan inside naman kung ano talaga ito na simpaman na panuyuan hining era barangay makabumbo para masolusyonan hining nga problema so pag makabumbo no aadiha aton halinya Sir Rastamay kusang barangay kagawad makabumbo so para ma-check get naton ano bat era side hini kung kamusta ito naging dalagan hini mismo makabumbo naging pasa naman na erang resolution makabumbo may prime water so pag sir maupay nga aga wala kang po ramdam na bumbuhani big time hibo mo Jake pag-ipupay ni and maupay po nga aga ito na may nakakamusta na itong mga nagkikita nga namamatayan ng adlaw sir go ahead po. Good morning maupay nga aga ikatulo na ini Bombo Jake nga yung gibuhat ng interview akon. Good morning mga viewers sa Bombo Radio. Labi na nimo programa Bombo Jake. Damo nga salamat na nimo pag-imbita akon. Yan ang adlaw. Yun no sir. Sir nakita naman no nga after hang bumuto han issue na pamaagi ga pa imo no nga problema hiton tubig although gingkat niyo mismo to bangan hito na opisina tong prime water after that may mga ginpasa kalawat may mga plan nga ipapaimbi ka kuno something tapos sana naman naghatag naman kamuhin na resolusyon nga to prime water sir pwede po mahabaruan ano po itong resolusyon o sakubini nga solusyon na ginpasa po niyo parahan kasayuranan nga tanan before pa ini nga resolution na matabo may mga problema na aware na kita mag-aram na mga monopyo diri na nila kinanglan itago nga ini nga pagtagabuhatan is dako talaga nga dako nga perwisyo mga konsumidor labi na apektado okay la siguran mga naawasan pero ang mga apektado is dako ini nga problema now klaklaruhon ko ini parahan mga viewers niyo nga ini nga resolution inginhimo pa ini dida pa ini han January. Kaupod ko ini mismo ang kapitan han barangay 71 kay magharani malanhir at opisina 71 didalat at may nulatula. So it LMW din nga ni promoter magsapit lang building. So before ako mag-inaringaw-ngaw pag pinanaringasa, naghimo na kami hini nga daan nga pitad. So before pa ini nga resolution may mga kuan pa ini nagpakadto nga mga mulupyo para ayuson ang problema nira. So waray nira hopeless sira na damon at nasumata akon labi na kay awerhira nga ako dik nag-aalang basta partito so nasumata ako na waray na kami boses konsehal
Di kami nakakapon dito. Damo na mga reklamo naman pero di rin naatindiran. Puro lasaad. Hasta na lang nga saad. So amo ito. So before ako mag-inaringasa, before ako mag-ginamitit nga mga mega punditahera, naghihimuanay kami hinpitad. Ito nga kuha na resolution. Nakapalob ito nga resolution, papapanginanuon kay ano nga sugad itawas ha among barangay. Sapit pangani kami to opisina, di pangani ni Norte. Norte nga ni iba nga area waray nagud kawas-awas. Kami di maihanay ni nga problema. So ayoko na inigpasa penitak mga anak nga problema kay forbida pag pinanpiraw la tapos di kita sure kung maawas or diri. So amo ito, tikang pa ito January. Hasta nga dayana, waray pagkumita nga lambong nga manginalo din promoter sulod it among subdivision. Bangin dit iraging papakyanan siguro hagawasla amo la siguro may awas. Kay harani rahit tubo, harani rahit ito nga tubo didat may highway. Paano ang mga nakadiya sulod nga mga kabablayan? Now diri basta-basta nakakaghimo hindi pwede di. Kaysa sa rapid it subdivision, waray lugar it paghimuhin mga deep well or jetmatic. Kay kung may adala, mahihana kami ni nga diri mahihana kami yung tanga magpapautod. Kaya mo malat ira last option. Kung diri ko nawa si pautod, amo matira mga urog na igrarason. Imbis nga serbisyo nga maupay, mababad trip ka pat ira mga igbabaton. So amo ito. Hasta nga dayana, ginpost ko ito kay para ipasanto pit promoter gintag ko pera. Kumusta na mo reklamo? Kutob saan pa ba kami ni maguhulat? Ambot nga ni baga gimbalyuan namang kunit ngaran hit promoter baga dikmaran kun ano kaya no gimbalyuan dikmaran trason bahit na adila ta kunahon na siguro naawod na era hit kadakmol hit era kuan grabe na nga mga problema nga reklamo di relasyon at Tacloban pati ibang nearby nga mga munisipyo. So amo ito klaro ito January pa ito hang council barangay 71 council. Iakulaan ko madto ngan kapitan ngan officer of the day nga kagawad tulo kami to kumadto. LMWD ngan prime motor pangkadto ito namon gintagaang kami ni Rahin Hope nga ayuson panginginanuon. So ako naman hapit pak makaluhay to didto kay baga bangin amo na itrason para baga magmahirhimyang naman bisan diri makusog basta may turo la. Pero waray good. Labi na yana. For 11 days na kami hindi ni waray good paturo-turo. So napalit na la kami ni ha. Ato na la kami danay ha may abukay dito may dito tag 3 light kuan. Ato na la kami nasalod or di kaya nasalod na la kami hit may awas dito may haranit may mga kuan harani hit highway kung may daniraos kasi dito la may ada. Yung pasa pong resolution po, ano po naging kabatunan po nera? Like, ma-action dayon po? May nabagay yung patapod ng mga date kung saan po? Patapod. Ito nga hirap mga patapod nga panginginanuon, ayuson. Barubata pa nga na ito nakaistorya, baga barubata ito nga nakatulito. Waray good kami magkita nga, ito nga kuni ko, ambot kun kaya nawarit dito. Amo tak gustong tadto makita tong adlaw kay baga amo mat mahilig magpina-interview nga mahilig magsinaad Mr. Kunico diri ako na personalay mo party line ni trabaho kaya daga ikaw man na dayt baga kandida sering pa man akong pagkaintindi mayor bang direct na personalit mga tao serbisyo itakgin pupuna waray kami di pawas-awas hasta nga day pero naka-adlaw sobra simana na madua na waray good bisan ka maginulat waray good may naawas may lawa-lawa na nga ni dito taktuan lababo dito waray na good to dito direct na dihik nagbibino basta partisoga din big mahilig mag-ignorant remis di maghihinulat hit syudad action inutira nga mga konsihala waray kayo personal nga mga kasinahon ambot direk maram ko ano ti yung mga pitada mga natutuinan ni syudad basta ako bubuhaton ko kung ano tak mahihimo bisan la ako barangay official bisan habubula bisan diri pagkitahit mga mayor dida nga mga dagko nga pagkatao kay gutema la nga tao nga nagre-reklamo okay la pero at least may nahimo ko
para hita kung nasasakupan, bahala na lang iba kung magkinita hira or bahala tira. Basta ako bubuhaton ko, ayoko nga maging taganhin mga hopeless it mga tao nga natapo dahakon, mga tao nga nasumat akon, nabuligi gad kami kay waray kami dako nga busis. So amo lang ito pinanindugan kaya ano nga permanente ako nagkukulkul di kini maundang. Kumbaga di ba nag-interview kamo ako nanuna, bangungot akahira. Siguro mapapahuyulak niya kung bayan subaron niya at stylit iba kung ano kung hinot nagsusumatit kamaturan kung hinot na ato gin tatagaan gin pressure gin papahuyo ambot kun ano tira bubuhaton na latakon kay nag-iinaringasa na naman ako kay waray paawas-awas bisan ni Ryan ako madi giniimbita ko it nga tanan nga empleyado hit prime water giniimbita ko nga tanan nga mga bashers dida pakadi ka mo didi panginano ka mo didi bas ka makasabot kay kun ano nag-iinaringasa ako diri la ini para haamon didi barangay kundi para nalagyap inihan mga waray awas nga nakaka-experience hopeless hindi nga pagtaga-tubig nga ginsaaran na liwat kami nga ayuson hasta nga daya na waray pa klaro. Kaya na po sir, ito na sitwasyon po yung barangay. So pwede malaman ito na numbers po itong families na may dapat yung barangay. Kung pagka bibaro mga rani 5,000 na kung kami didi sobra 5,000 plus ada nga mga so tao dik man kun ato ha barangay walan kuan an data basta dinhi pala subdivision na kasiloms pala ha mga 500 ini ada ka kuan kabalay it may adala ini awas bombo Jake it adala ha printi pero amog yap ito tirigoon it adala printi kay harani rahit tubo didat entrance. Pero di dinat kaburbot nga antikadi na didit katapusan may basketballan waray na. Casiloms pala ini ha. Waray pa init Castle extension, Casiloms extension. Waray pala init Cristina Heights. Among pat Cristina Heights an ubos. An Igbaw, Castle Cristina abukay na. Diri lat amo pati gap dito may tres area. May dadito ibang waray na gud awas. City Homes siguro kaya City Homes bagada may mga dagko di nga mga pagkatao patigap ti pakatasan ni Rardo may oras itira awas may dadito ni raging pipihit para lang magkaoras o para magkaawas la so may pinili la may pinili amo ito diri ko nauupayan kung may oras sa ira nga maupay nga awas kaya no didihamon waray good pawas awas labi na it iba nga barangay diri lahamon labi na't iba nga barangay. Barangay 71 pa lang ni. Sapit pa kami hita opisina. Hampag kadto namon makusog-kusugan awas didto anira kuan anira opisina. Nagsasalod siguro didtohan ang truck. May dakit video waray ko igpost anay. Kung pwede ko igpost niyan para ira kumita nga may pinili let makusog itawas, may pinili laliwat it waray gud talaga paawas-awas. So, itong sir nga sobra 5,000 nga nag-ukoy itong barangay So, ibig sabihin sir, baga kato nga or halos bugpo sini talagang waray awas sir o gote talaga awas. Tanan na adi angat it kuan la diri nga tanan na waray awas. May da kasi ton harani basta harani rahit kalsada maupay tira connection tira source mismo didto hit kuan hit tubo medyo naawasan nila pero may oras gihapon diri permanente waray ni 24 hours may adala kasi nakakaawas haski na hakasa example ini nga 500 nga balay example it mga ata skina haranit kalsada nagpaka-kompatira nagpaka nito para magpagsuyop hit tubig bagay pag ito nga water pagsuyop ba para magkadahin tubig dito tira water tank Igbaw. May mga makinapat nira partida may mga makinapat nira pero may oras it pag-awas. How much more didihan bot nga mga sobra kato nga ini waray gud pawas-awas. Kung may awas man pagkakagabi pero kami kay bot nga man kami harani man kami bot nga skina. So ito buti kang dito maagi kaanit mga saan nga mga balay. Kauman pagkakadiamon paray na awas. So iba ito nagaampo na lang nga maawasan ni nga det pagkaaga pag hinulat pag piniraw
health it problema. Imbes nga ikakaturog mo na lang ito nga gabi, maghihinulat ka, hitubig, malas, waray pagod awas. Uy, kami din na kami naghihinulat ito kay aware na kami nga palpak. So napalit na lang kami dito. Gawas, may da mga tag-tresit kada jug. Adi nga mga jug, diditak sapit. So may to, diri nga tanan, waray 200% nga 24 hours nga awas di Diamond Barangay. Kamusta naman po sir? Ito dagbaga panukot naman po ito bill hit YouTube Oh, po. it panukot it bill. Always ito here updated. Always. Okay. Minimum. Waray na nga ni awas, may dalagat kami baraydan. Oh. Natok-tok ito. Diri ko mat mabusaan nga mga parpanhatag hit bills kay aware ako ito nga mga empleyado in tawon na ginsusugol ito hira. So updated ito. Every month ito update. Maupay palugod it panukot kay monthly nag-a-update. Pero ini nga pagtaga problema at awas bisan ano nala. Gusto ko kumadto sa opisina pero pupudngan ko tak kalugaringon kay bangin simba ko pahirayula, bangin magurumentado dito makahimo lugod sa diri maupay. Kay siguro ako la dinit nagiinaringasa nga naungod. Oh, shout amen gipapanwang ko itik mga bashers dida nga imbis nga mabulig lugod kamo hakon para maninit ka upayan, di lugod kamo hakon nabulig para dukdukon itong dida nga opisina. Nga dat iragud pagbuto kon kay ano nga damot nang rereklamo era. So far sir, ining resolution po na igimpasa po niyo ano ano po sir itbaga ginalaoman po niyo ini. January, February, March, April, May, June, July, August, 8 months na tika nga ng paghimo itong resolution. Until now, di pat nababaton. Waray lagi katuhayan it awas. Mugudlay ito. May pagbubuhaton ba sir nga meeting between iyo barangay ang naging pasa ning resolution na kanang prime water? Igin paubaya na ito na kon city. Di ba nagkadanganihin na privilege speech si Attorney Jerry Oy partito nga pagtaga tubig. Pinan-message ko naghapito it mga kilala ko nga konsihal. So pati gihapon ni Ibay sa niya gimbubuhat at least may daghihapon niya pitad tikang hadton pagka problema nga di man naton iton aware ako nga diri iton basta-basta automatic pag sir nga sige papawason ta magkakamay-ada dayon kay nakikita ko maihan na ini nga outdated it mga tubo siguro hanuna panahon nga panahon nag-i-enjoy lang pag pinangulit ta damon nagtitika damo na nga it konsumidor hasta nga diri na nakakaya nga tanan taganin supply. So amo yan na nag-i-upgrade na da siguro ramen ni damot mga pinanuukab. Actually kasangkulop anak mga ginrereklamo hatto panganak post ato na nakita ko na kasangkulop at August August 16 August 18 yan August 16 kasangkulop may tabukan rusi nga leak adto naging ayos na pinasalamatan ko adto nga mga tao nga nag-ayos. Although ada hira promoter pero iton hira taon nagpapasalamat ako labinan na akong kilala dito Mr. Cortez agadi di kasi ito Castle Homes nakadto nag-aaya nagpasalamat to nga salamat bangin amo ni nitrason para magkada kaming tuhay nga awas. So ito nga tanan niya mga lik na dito gin ayos na di Diamond Barangay tungod na pag inaringa sa gihapon anak mga post makikita niyo tak mga post gin picture ko pa ito dito nga mga lik. So bangin ginalalaoman namon ito nga sanon tapaga umawas na gyap di Diamond bisan laturo basta may ada. So sir, yun na po ba sir? Simple man ano, kay kumbaga tutuusin sir, ito na simple man. Kumbaga may problema, for example, kami ng sunog palikay ano. Baga makukurya makapag-responde kay, di ba? O talagang supposed to be dapat itong pag may siya na sunog. Itamtabok may dadi da fire hydrant. Itamtabok fire hydrant nga niton hanunan pagukoy ko naawas ito. Hanuna pa nga panahon bago pala kami nakasilums. May fire hydrant ito. Ito niya na display na la ito. Magkamay-ada nga ni simba ko pahirala ayaw la. Magkaada nga ni sunog din ayaw na ko paglaam nga may tubig din nga
makukuhanan, maaaruan. Nakaroon natabuhan natabo nga sunog dito, di ba? Nagkuri. May natabo nga sunog norte, di ba? Nakita to niyo nga nagkukuri gyapan mga multi pagkuhan ng tubig as nga maiha maapulag gyapan apoy. Kulang yung tubig. Imbis ini makakabulig yapon it mga sugar itong emergency. Pero nakakaapekto hit mga adlaw-adlaw nga trabaho, eskwela at kabataan, pagsulod na trabaho, gasin plato, nga tanan na dinhi. Ultimo itak paglilimugmug, viewers, ultimo tak paglilimugmug ang pagrihiramos ginsasalod ko pa ito nakabo para lang mahimo nga igburuhos. Real talk ito. Kung namamati ka mo nga mga taga-prime water, labi na didan customer service nga sa nga basher ko, Panginano, imbis nga matira ka akon, Panginano at opisina at serbisyo nga trabaho. So, sir, hatag pod oras po na yun. Bangin po maminsay pa kamo aton publiko. And of course, nga dito naginalauman niyo nga magiging solusyon hito na prime water po guide po, sir. Pera na siguro nga mga laom, atak masisiring syudad di Tacloban, mga natutuinan, na-stand ako gihapon para gyapa iyo, ginbubuligan ko kamo, dire ako niyo kalaban, dire ako niyo kontra, buligi gyap kami niyo, igin sasakripisyo ko gyap tagkalugaringon para hit mga rabat ak mulupyo, dire lahamon barangay, pati ang mga waray awas, tagigad niyo hinagaran nga solusyon. Ayaw niyo paghimuan tubig nga bulawan. Kinahanglan magkadagod kitahin sufficiente. Madali nga access nga diri na problema at tubig. Kay porbida patit aton health, patit aton adlaw-adlaw nga giyos na apektuhan. Ultimo tak pagkarigo, imbis nga danay piralak ka hausa ka semana nakaka tulula or upat ako kabisis na karigo tak ulo, adlaw-adlaw di digin pupunasan ko nala. So ganito ka importante tubig na ibanan na lugod yan na takpagkarigo kay gusto ko i-save para nalait garamiton di diha panimalay kay napalit na kami gawas pag tikangan kawarayan awas din 24 hours waray na god kangaran-ngaran lang din nga subdivision pero waray katuhayan didi tawas sapit pa kami ita barangay sana tutuki ninyo nga pinakadako nga problema hit syudad diri la dinhi aton pati gyapon na ibang mga munisipyo. Mga tawo pagburublig kita kung nakayan ibang lugar nga nagrally ra kung nakayan ibang lugar nga ginkundi na nira ini nga kumpanya tungod kapalpak pag-urusagad kita dukduka kung diri nira kaya masolusyonan ni nga problema pangundang ito ni Radida ngan pambiling kita turtuhay nga kuan service water service provider. Diri kay ginsasaaran na liwat kita yana, nagsaad na liwat hira nga kuno mga di na makuan yan nga tuig tutuhayon na nira kay iba na kuno nagtatagiha. Mr. Lucio ko bag-o nga tagihay prime water buligi kami niyo, diri kami niyo kalaban, mga konsumidor kami niyo, ugupi kami niyo. Kung kamo naman bagong nga tag-iya. Ngan shoutout gyapon it mayor it prime water kung baga diri na manamot ngaran. Kung ano tiyo gamiton nga ngaran, pamatii kami niyo. Diri kami niyo kontra. Pero kung mintras diri pa natutuhay it niyo serbisyo, may adalag yap tao nga magi-inaringasa nga magdidinukdo ko na iyo. Warayak pakialam kung matabot ang kinabuhi. Gusto ko la taganhin boses ang mga kulang. Damong salamat, Bombo Jake. Ayun. Damong salamat, sir. Ginatag po na oras sa Bombo Red Tacloban po. Nga ako po natin na Rastamite mga kabumbo. Yan ang mga kabumbo, no? Inamada ko naman kita hatong kadugangan, nga balita mga kabumbo, kasumpay naman ini. Ito na kanan na numbers of mga kabumbo. Ito na register naman ng mga kabataan. Ngayon, including mga kabumbo. Ito na death numbers mga kabumbo, no? Tikang naman PSA o Philippine Statistics Authority mga kabumbo Regional Office 8. Hapag na mga kabumbo, no? Kaupod nato niya na ni Sir Jimmy Dagupa nito na PSA 8. Ito na Registration Officer 4. Mismo hito na PSA. Kasumpay mga kabumbo, no? Hito simpaman numbers sa mga kabataan nga narehistro
or simpa makabumbo no hito na era buhatan kay para matugid nato makabumbo kay wino naman no nga talagang simpa ma'am na pagkana in nagtitika taas gabiton na populasyon ngayon na simpa makabumbo no will affect gapin hito na panginagap mga ito makabumbo ito mga kabataan. So pag makabumbo no adi aton linya Sir Jimmy Dagupa nito na PSE 8 itong registration officer 4 makabutong regional office 8. Mga maaga sir, mula kapatramdan na bumbuhan ay big time. Bangin po, may po kamo pamensaya itong mga nakikita. Ngayon mamatay na itong tramdang. Go ahead po sir. Good morning, Bombo Jake. Kumusta po ang audio ko dyan sa inyo? Okay po pa? Ayun sir, klaro po. Oo. Sir. Okay. Okay. Sir, ito na usa kong pakutana po no regarding hiton aton na simpaman populasyon din niya Sinarang Visayas ano. Sir, base po ha record dito na PSA po. Pira po ito naging data or numbers of na na rehistro po ha ibuhatan tikang po ito na 24, 25 kung may comparison po kung sir guide po sir. Baka mira po ka nga dito sir. Okay, Bombo Jake, no, before anything else, good morning po sa lahat ng mga nanonood at nakikinig po sa inyong programa. Good morning po, Bombo Jake, no, pati sa lahat ng mga staff dyan sa Bombo Radio. Yes po, no, actually, kung titingnan natin po yung trend ng registration ng birth, no, dito sa Region 8, katulad din po sa ibang mga lugar, in the last 5 years nag-decline po siya, medyo nag-increase lang po siya 2023 ng konti tapos bumalik na po pababa po no actually ang registered births ng ating region. So sa 2024 from 56,614 sa 2024 na registered births, sa 2025 naman lumiit po siya ng konti, 55,779 po yung registered live births po dito sa Region 8. So, yan po, no? Hindi lang po yan sa atin, Bombo Jake, actually sa buong Pilipinas po. Ang registration ng births, no, na sa atin ay declining po, no, pakunti-unti, tapos tika-ubos po hiya. Guguti po ang na-registered na births ng every year. Actually, hindi lang po yan sa atin. No? As I've said earlier, sa buong Pilipinas, ganoon po ang trend. No? TI. So, ibig sabihin, medyo kumukonti na lang yung nanganganak no? sa atin. Bombo Jake. Ito pong numbers, ano, sir. Kabilang po ba rin, sir? Yung sa death naman po, sir, ilan po yung narehistro po, sir? Kasi napansin namin na parang may pagbababa o may pagtaas itong death po na na-record po sa yung sa inyong department, sir. Okay, in terms of death naman, sa 2024, nakarehistro tayo ng 30,263. Habang sa 2025 naman, 29,978. Medyo nag-decrease po ng konti din yung ang number of deaths registered po sa ating opisina. As I've said, no, hindi lang po yan ang trend dito sa ating region, halos sa buong bansa po ganun din po ang trend natin. Ang nakakakuha lang po dyan, no, ang medyo kuha ng ating atensyon is yung declining po yung registration. But it does not necessarily mean na nag-decline din yung ating population, no? Kasi minsan, yung iba na pinanganak, hindi pa na-rehistro. No? May tinatawag kasi tayong on-time registration, yung na-register na bata na within 30 days no, from the time of birth. Meron din tayong tinatawag na delayed registration, yung mga bata na na-register after 30 days. So, minsan, yung iba hindi nag-register timely, so hindi na-count during the period. No? But later on, probably, no, mag-register sila. So, doon na sila magka-count sa sunod na year no? O the next year na. So, halimbawa, yung mga pinanganak ng 2025, 2026 hindi na-register ngayon kasi malayo sila masyado sa registration center, no? So probably magkaroon sila ng time or resources magpa-register sa 2027. So doon na sila i-count. But late registered na po sila. Yan po.
Kabilang po ba sir sa inyong departamento po yung pagtingin kung ano po yung naging cause of death po ng isang bata or natitignan niyo sir nga dahilan? Mayroon po mga ganun sir na Yes, binabasehan kayo? yes po, meron po. Meron po, Bombo Jake, but ang tabulation po niya is national level lang, no? Wala tayong tabulation dito sa region, no, as of this time. Kinita ko yung mga data available sa website natin. Actually, for the public, they can access data, no, sa website ng PSA. Makikita natin doon kung hanggang saan yung tabulation. Meron tayong tabulation ng causes of death national level. So, titingnan pa natin kung meron ba tayong available ba at the regional level na tabulation ng death po. In some future time, no, pag nagkaroon tayo ng pagkakataon na ma-interview ulit, pwede natin siya i-present po sa public po. Oo. Do you expect sir na this 2026 posible lumubo or tumaas yung bilang? Mayroon po ba yung kayong ganun sir na tinitigan na anggulo? Bilang ng birth or death? Ganyan Yung po ba, bilang Sir sa Jake? mga birth na registration. na-record po. Oo. Ang kuwan lang natin ngayon, the PSA is all out, no, in registering people, yung birth, deaths, no, meron na tayong iba't ibang mga programa, no, nandiyan pa po yung national ID, nagre-register din. Meron din tayong tinatawag na birth registration assistance project, no, na ini-implement ng PSA in coordination and cooperation with the local government units to the local civil registry offices. So, but we are not able to predict pa naman po kung lolobo ba rin yung registration, no? Kasi sanabi ko kanina, ang trend natin is pababa, no? Pakonti-konti siyang bumababa yung registration natin ng halimbawa, no, yung binigay ko kanina from 52,659 nung 56,614 nung 2024, lumiit siya ng 55,779 nung 2025. So if the trend continues, posible din na bababa din siya ng konti sa 2026. Actually, we don't have yet the tabulation, no, for 2026 po. Kasi kinokolekta po yan. No? Actually, para sa kaalaman po ng lahat, no, para maintindihan nila yung proseso ng civil registration, kuwan po yan, no? Ang civil registration nagsa-start. Pwede ba? Can you allow me to explain? Yes, go ahead po, sir. Ang proseso kasi ng civil registration is mag-start siya doon sa municipal at city civil registrar's office. Hindi po sa PSA ha. Doon po sa LGU yan mag-start. So kung saan ka pinanganak, halimbawa pinanganak ka sa Tacloban, dito ka sa Tacloban i-register kasi place of occurrence po yan. Regardless po kung taga saan ka, basta kung dito ka sa Tacloban pinanganak, so dito ka mariregister yung birth mo. Place of occurrence. No? Halimbawa, taga Palo, tapos dito pinanganak sa ospital sa Tacloban, so dito sa Tacloban civil registrar mag-register. Now, ganito, first month, kasi may tinatawag tayo kanina, as I've said, no? Meron tayong tinatawag na on-time registration. Within 30 days, mula nung pinanganak ang bata, na-register siya on time yan, no? Dalhin mo lang yung bata doon sa civil registrar o sa ospital pa mismo, pina-register na yan, no? Sa-submit na lang sa civil registrar ang document. So, the first month, ang document mo nandun yan sa civil registrar's office for processing, no? Tinitingnan kung tama ba yung mga entry, tapos may signatures ba yung informant, civil registrar, at nag-prepare ng document, kumpleto ba po siya, tapos isa-submit po siya sa PSA provincial office, no? The following month, first 10 days ng following month, no, from the date of birth ng bata, isa-submit po siya doon sa provincial office ng PSA, no? Halimbawa, pinanganak ka ngayon, August. So, September 1 to 10, dapat nandun na yan sa provincial office. Anong gagawin doon? Ipaprocess po yung document, ipa-folio, meaning i-compile for specific municipality or city. Tapos, i-encode po yan. Meron tayong software dyan na i-encode para ma-digitize na po yung yung entries bago po i-scan yung hard copy. Now, the third month,
Halimbawa, ngayon, August, September. Pag October po, isasubmit po yan from provincial office to the national office. Doon po sa Office of the Civil Registrar sa central office po namin. Doon na po mangyayari yung matching and scanning. No? Scanning ng mga documents, yung hard copies natin. So after doon, ipapasok na po siya sa database. By that time, pag napasok na siya sa database, online na siya, pwede nang i-request ng mga tao yung mga documents nila via CRS natin or Civil Registry System natin dito sa PSA Tacloban or sa ibang lugar na mayroong CRS, pwede na nila i-request yung PSA copy, yung nasa security paper na siya. So, yun po ang flow, no? Ang flow ng registration natin. Sir, Bombo J. sabi So, lang po sir ng numbers po na register po na kabataan po dito sa Eastern Visayas, karamihan po walid sir babae o lalaki? pareho po yung trend sa Kwan. Pareho po yung trend sa national natin. Karamihan po lalaki. Lalaki po yung Kwan, yung meaning mas marami kaysa babae, no? Ganyan po ang trend natin, Bombo Jake. Marami ang lalaki kaysa babae. Ayun, at least klaro. So sir, baka meron pa kayong mensahe po sa ating mga nanonood na yun, ano, regarding sa ating mga proseso rin sa mga PSA, no, particular doon sa magpoproseso ng kanan mga, for example, mga death certificate or ano pa man na proseso for birth certificate. So baka meron kayo sir, mensahe mo sa publiko. Go ahead po sir, bigay po sa oras po. Okay, Bombo Jake, ipaalam ko lang sa public, no, na yung proseso sa death registration, medyo magkaiba sila sa birth registration, no? Kasi ang death registration, dumadaan pa po siya sa opisina ng Rural Health Officer or RHU, MHO, no? Municipal Health or City Health Officer. Kasi mag-certify sila doon sa document as to completeness and accuracy of entry, lalo na po sa cause of death. So bago siya from hospital, no? Kung sa hospital namatay yung tao, dadaan pa po siya sa MHO or RHU para po ma-certify yan. Bago pa po siya i-forward sa Office of the Municipal or City Civil Registrar. Yun po ang proseso. So dumadaan siya muna doon kasi kailangan natin i-ensure na yung entry about the causes of death, yung immediate cause, antecedent, yung mga ganyan, is accurate po siya para magamit po yung datos na ma-extract natin dyan sa document na yan sa ating planning or program implementation. No? By the way, Bombo Jake, itong mga documents natin, source po ito ng mga statistics din or yung mga datos. Ang birth certificate natin, pinagkukunan din yan ng mga datos. Halimbawa dyan is yung weight at birth, yung timbang ng bata. No? From the time na pinanganak siya, makukuha yan, magagamit yan ng mga health programs natin, no? Pag-implement ng mga health programs natin. Dito naman sa death certificate, ang makukuha din natin is yung cause of death. Kasi nakikita dyan kung ano yung prevalence o mga prevailing na mataas ang kaso sa isang area. Halimbawa, yung ischemic heart disease, yung mga ganyan, no? Yung mga diabetes mellitus, o makikita natin. So, in a way, magagamit din sa ating mga program implementers and project implementers, yung policy makers, yung mga datos na yon, no, sa kuan. Now, in terms of death naman, yung focus lang natin, o hindi naman focus natin, no, kailangan natin tingnan lahat, no, lalo na sa mga implementing agencies. Kasi ang PSA po, data collection lang po kami in terms of statistics, no, data collection, tapos i-analyze namin, i-present namin para sa mga ibang agencies na gumagamit ng mga datos para sa kanilang programa at kanilang mga projects, no. So ang tinitingnan natin ngayon is yung data tungkol sa mga maraming mga infant death, no, na nangyayari every year talaga yan. Meron siyang mga data na nakukuha natin na maraming mga bata below 1 year old, kasi pag sinabing below 1 year old, infant death po yan. Pero yung mga namatay din sa tiyan pa, no, hindi pa lumabas, namatay na, ang tawag dyan natin is fetal death po siya. Meron siyang mga specific description po. Some other time, may discuss natin siya in detail para maintindihan din ng mga tao, no, kung ano yung mga meaning or mga
karong signon no ng mga datos na yan para po klaro po sa kanila no. Karamihan po Bombo Jack, ikuan ko lang no, i-add ko lang. Karamihan po sa mga namatay no by site of occurrence kung saan sila namatay. Karamihan po sa mga namatay dito sa Region 8 is namatay po sa bahay mismo nila no. 61%. At 37.6% naman ang namatay doon sa mga hospital or mga health facilities natin. So, yan po, no? Dapat sa mga barangay, meron tayong magiging parang assistance din po sa mga ganyan na mga situation po. Kasi karamihan namatay sa bahay. Now, eto din sa bahay, karamihan, dyan din po nanggagaling yung mga delayed registration ng death. Kasi pag sa hospital, automatic po yan, no? Isasubmit yung death record ng namatay, tapos i-register po yan sa civil registrar ng lugar. But yung sa bahay, minsan nakalimutan. But actually, hindi po natin pwedeng i-dispose yung body until na ma-register. No? May balaod po kita dyan na dapat i-register muna bago i-dispose ang katawan ng namatay. No? Tapos i-register kung sino po yung attending physician or yung kamag-anak, siya po ang mag-cause ng registration. Within 48 hours po dapat, no? Lalo na pag may suspetsa tayo na yung namatay meron siyang sakit na nakakahawa. So dapat kaagad, no? Bigyan niya ng atensyon tapos i-register kaagad para ma-dispose kaagad ang katawan ng namatay. Yan po, Bombo Jack, no? Mga basic information natin. Maraming salamat po sir sa ibinigay po na oras sa Tacloban, at least klaro yung numbers of death and of course nung registered natin dito sa Region 8 po. Maraming salamat po sir sa binigay sa Tacloban po. Thank you, Bombo Jake, at thank you sa lahat po. Mga kabumbuhay, ging kaupod nato ni Sir Jimmy Dagupan, ito na Philippine Statistics Authority Regional Office 8 Registration Officer for Makasumpay. Ito sa nisig naman nga klase nga numbers of death records nga nito ay naman nga na-register nabuhi ng mga kabataan in the year of 2024-25 mga kabumbo. So mga kabumbo, isami ka makinulang mga balik paramdaan ng bumbuhanay big time. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Kuryente tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak na cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone, ang pagbaya inakasaksak hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapaso itong gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdum indurot tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka, pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan gito target ini. Suga ng pagpapasaring sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga ikakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe, pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli nga pag-report nga maundang naan pa na abuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo.
Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radyo Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kabubuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest, Madalila, libre, ngan confidential. Pagpatest na. #End the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalakipan na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparongan mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapanimalay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kun haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod iton lamraga. Pero laini kabombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan ang nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pag-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibiling in love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahing mensahe nga nagdaog ka hinda ko nga kwarta raffle. Bisan kung waray ka naman may ginapihan nga promo. Hapagpapadara naman in kwarta, red flag kung magkaiba ang ngaran han imo ka-istorya, hangaran han bank or account nga papadadan mo hin kwarta. Mag-ikmat ha mga scammers. Mga kabombo, ang paggamitin plansa and makusog nga nakonsumin kuryente. Ang plansa manggod inaabot hin 1,000 nga 2,000 watts ang kaon hitong kuryente. Agod makatipid kita magplansa hindurungan ha usa ka higayon. Parungan plansa ngan gamita ang nabibilin hini nga paso hapag plansa ha mga gudti nga panapton. Gamita eksakto nga temperatura subah iton klase iton tela nga ginpaplansa agod diri makarag iton kuryente. Ini nga pahibaro indurot ha iton Bombo Radio Tacloban. Stress sa mga butang-butang, usa ha mga solusyon ang pagkaturog hin maupay. Be consistent, katurogin sakto nga oras kada gabi ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras. Cozy up kung posible, katurogin mamingaw ngan masirom pero relaxing ngan komportable nga temperatura. Pag-set hin screen time, limitary ang paggamit hin mga electronic devices, sugariton computers ngan smartphones san o kumaturog. Lighten up, likayi ang pagkaon hin heavy meals ngan kape san o kumaturog. Move more, pagbuhat gihapon hin mga exercises kay magkakabulig ini nga mahinga turog hagabi. Pirala ini hiton mga tips para mahinga turogin maupay in labi na nga healthy way ini para maatuhan ito na stress. Ini nga pahinumdom in hatag iyo han Bombo Radyo Tacloban. Kuryente tips sa mga nagamitin cellphone. Una, igan-plug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo lagyap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone. Ang pagbaya hinakasaksak, hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla kasa ko. Basta gardenia. Masigla kasa ko. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla kasa rin. Basta gardenia. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. SVS Variety Store Tacloban City, Joan Eatery Gomez Street, Tacloban City, Guri-Guri Store, Sampaguita, Tacloban City, Lady Paper Road, Del Pilar, Tacloban City, Hayward Travel Inn and Mini Mart, Paterno Street, Tacloban City.
Aadi ka bombo, ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumuan fuel ang mga sarakyan. Igmin tinariton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan, mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning nga mga sarakyan nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi, hakada adlaw, in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon, makuri nga nakakagupong, pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon, isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos, igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat. Maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video key in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente pid tips. Likayan ang sobrang kakusog iton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo iton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iang plug an video key or sound system. Kung waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang Habombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sundang an masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduha nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan an overload electrical circuits. Kung ikaw in Malakat, siguraduha nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduha gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin ang oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod nga specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Kabombo! Bombo Hanay Big Time! Alas 9:48 na makabumbo iten oras nga na makabumbo namadangat na kita atong kadugangan naman nga makakapod na makabumbo kundi kakamusta naton ito ng sitwasyon ngan ito na balik eskwela makabumbo ito mga university ng colleges makabo including na itong Leyte Normal University Makabo. Pagyan makabumbo no in makakapod nato ni Sir Oresti Ortega Jr. ito na Chief Administrative Officer for Administrative Officer itong Leyte Normal University. Mo pay naga sir, yan welcome po hato tramda na bombohan big time. And bangin sir bida ka po mga mensahe itong mga nakikita ngan namamati na hato tramdan ko po sir. Good morning everyone. Good morning Bombo Jake. Good morning Eastern Visayas. Ayun. Sir, una kong question regarding ito na yan nga sitwasyon. Sir, kamusta po ito na naging preparation po hiton Leyte Normal University yan ang balik eskwela kay bagasin pa man mag-start na itong klase iton atong mga college student po. Okay. So, last Monday, August 17, nag-start na aton school year 2026-2027. So, of course, an aton preparations, just a typical preparations. Number one was an aton classroom facilities. Ginsigurado naton nga enough ang mga chairs, mga tables, para naton mga estudyante. In fact, anamon, just to inform the public, more or less mga 60 to 65% it amon classrooms nga diha ilinyo mga naka-air condition na hiya. Oo. So
Pero may naton mga diri na kay condition nga mga rooms, pero design hiya for natural ventilation kay mga high ceiling tira. Pero with, of course, equipped hira with ceiling fans. So the usual, we had naton mga cleaning, naton especially naton mga luyo-luyuhan mga classrooms nga diri na duro nga posible hiya balayanhin mga lamok. Pero in fact, last July nag-request kami fogging aton city para mabuligan kita. Especially nowadays nga if you notice, I guess mga didan Monday nag-abot kita 46 degrees Celsius. Yes, talaga So mapasok. amo ito niya. So ang LNU gin-expand namon mga shaded portion, shaded areas para aton mga estudyante. So with the help of our may namon bag-o nga build nga gymnasium dito Youngfield nga area, at least pwede mahimo nga baga standbayanan nanay while waiting ang mga estudyante nila mga klase. So anamon mga income generating projects nga mga stalls, anamon mga canteens gin-expand namon hiya para at least siringgo pa wasamtang naguhulat nato mga estudyante nila mga klase pwede hira makatambay ngadto. So we do have mga water fountains around the campus. Oo, so in a way may dama naton mga existing policy, especially aton inilagi nga kapapaso naton panahon niya na may da kita mga instances nga kumbaga mapaso na good. Pwede naton gina-allow naton na naton students, not just the students but also the employees, kung pwede diri na hiraan ay mag-uniform, kung ano lat comfortable nila nga bado para baga maiiwasan iton kapaso itaton lawas, kapaso itaton palibot. Oo. So amo tot aton mga the usual, although all year round aton preparations, pero na-intensify ito hiya 3 weeks, 2 weeks before an opening of classes aton didad August 17. Sir, ini pong aton balikis ka o aton nga preparation niya aton may LNU po in pera po sir iton datos po nga mga students nga simpa man nakapag-enroll po yan nga school year. Okay, sige. It aton officially di as of may dakita a total of 8,552 students. Pero upod na iton nga ang aton mga estudyante dito LNU San Isidro campus. Kay San LNU manggapiton hiya. So although may dala kita dito mga 702 students, so kung didi kita hamin, may da kita didi mga around 7,850 students. Lakip naghapito dida ang aton masteral and doctoral students. Although ang aton masteral doctoral students normally ang klase nila dala tot Sabado Domingo. So kung aton good mga college students, may da kita almost 7,000 ka students. From college students, may dida mga bag-o naton nga mga first year nga 2,073 ka bugos. So that is why with this ini nga kadamo nga mga bag-o naton nga mga new students, didahan aton opening of classes, may da programa naton Supreme Student Council with headed by the Vice President for Student Development. May da nila sinisiri nga mga dayon normalista to welcome naton mga phrases, naton mga transferees. So bagati kang aga nagkulop aton ira mga a series of performances. Of course, may da naton misa, papasalamat, nganin pag-aruhin blessing for the whole school year for aton mga estudyante. So yan na amot aton pinakadamo aton mga first year. Masunod ito aton mga graduating students, mga fourth year, mga 1,800 at most 1,800. Tapos aton mga second year and third year, pag nagpare-pareho na ito adat mga 1,500 nga tanan. Sir, ini So, yun. Ini po sir nga numbers of students po na enroll yan ng school year po Ano sir, mas nataas ba numbers sir o mas mababa numbers kumpara last nga school year? Ini nga aton first year yan na more or less na marataas hiya pero diri gud hiya dako aton itaas kay may daman naton diri man kita pwede gud magtaas induro, especially mahimo na lat kita kulang kita iton classroom naton. So more or less gutilat diferensya niya from previous school year in aton number of students yan.
Pero So, capacity sir, hiton eskwelahan ton LNU po nga na-accommodate hiton students po. an aton mga classrooms, an amon is maximum la kitahin 40 students. An amon mga classrooms nga dahil linyo, diri nakita ang typical nga ano ton mga armchairs. Yes. Oo, bagan waray na kita ito, naamon didi, may da kita table, tapos may da chairs. Kaya yung mga estudyante nato nowadays, aside from may da nila mga dara na nga mga laptop, so diri komportable kung naada kita armchairs. Yes. Oo, so ito na di dat abaton kuan. Tag 40 lang ito maximum, pero may mga cases nga kung may mga major subjects, less than itong 40. Aton classroom liwa, to ray man problema, as to kadako, ma-accommodate itong 40 students per room. Sir, usa ka mga problema no, hiton aton mga students ano, layo na sir, medyo iton mga paralito niya na mataas, sa taas ang presyo. May na po ba ito sir? Kasi usa mga gini-message mo no, ito na connection or mga wifi or data no. Di na po sir Alin sir, continue po ba iton ginahatag nga free ito na LNU regarding na mga pwede ma-access ito mga students? Okay. So, yeah. Maiha na kita, Helen nyo, maiha na nga may da kita free wifi for students. Separate na ito naton kanan students nga free wifi, separate na ito employee. Pero kinahanglan itong students magpaparegister, especially kung may mga gadgets nila, makatuira namon IT support office, ipaparegister na nito nila gadget nga maka-availan free wifi. Pero may daghap naton mga access points through the help of DICT, itong lugod mga kwan na ito niya. Pag diretso na kita ito dayon nga makagamit as free na ito dayon. Unlike kanamon LNU students wifi, kinahanglan pa ma-register through an institutional nga email kanamon mga students. So we have access points from DICT. We also have an amon mga bagaguti na laini kanan from smart nga mga free gap nga wifi, ngano po da namon LNU nga mga free wifi. Separatehan ka ng students at saka aton mga employees. At least sa maupay nga pitad para ito nato mga students kay I think this is the reason why iton baga LNU is always stop iton mga natatabo na mga board exam. So sir, yun na po sir nga medyo simpaman na mapaso itong mga issues ano, itong safetyness itong atong mga estudyante no, lalo na itong na recently natabo nga shooting incident no. In sir, may na po ba naging preparation or safety measures po naging buhat itong LNU agud masigurado at mga estudyante naton in magiging safe sa kobiton eskwelahan po? Yeah. So, di-relaton siguro, as we all know, di-relaton ka ng LNU or di-relate Eastern Visayas, nationwide ini nga aton kuan ano, eton di-relate siguro nationwide, worldwide pag nga issues in terms of security, itong mga shooting incidents, stabbing incidents at mga eskwelahan. So, LNU, all year round ito, na naton mga security measures, ito ya, pero na-intensify iton hiya nga security measures naton, and after naton shooting incident sa San Jose National High School. I guess that was last month. Yes. July ito? July, oo. So, with that, nag-install kitahin mga metal detectors. Oo, so may da kita ang management committee of LNU naghihimohin polisiya. Iton nga mga aside from of course the usual bug inspections, may da kita mga under chassis iton aton auto kung masulod na LNU. May da inspection tapos iguubos iton ira window para ang visual nga inspection at least naman makikita nato kung ano sulod iton dida. Pero ito baga we ask the public nala to dugang-dugangan nila pasensya kay definitely baga maiha ay good to kumbaga magpipila danay kun especially iton 7:30 to 9 nga classes kung damo magdudurungan. We ask the public, the students na to give time kay para ma-inspect naton bag. So at the start, bagahin may da naton mga na confiscate nga mga gadgets nga mga iton nga mga pointed mga objects nga mga kay di man gusto maiwasan dalan mga kabataan mga ano tawag ito mga gunting, mga cutter, oo. Pero that's why during the first day of classes mugod dito ang gin-intensifyhan mga teachers ang pag-orient han mga students regarding han aton mga pulisiya. Especially iton aton security measures di daha pagsulod. Usa nga nakakabulig ha amon iton aton
access mga points namon iton designated nga mga entrances at designated nga mga exits sa naton eskwelahan para at least ma-centralize ang pag-inspect ang mga kabataan. Although may mga instances as I've said nga baga nag-flock ang estudyante nagdudurungan, baga diri gud dayon baga the usual nga madali ang aton pag-inspection. Anyway, may damang kita mga enough nga mga security guards, both babae nga lalaki nga mabulig pag-inspect. Oo. So, in fact sir, an aton before iton last month, an amon through the director han amon sustainability, climate and disaster resilience office, nagkandak inihirahin regional na bagahin talk, ano ba to tiya? Ligtas 2026, Bridging Education Institution for a Resilient Eastern Visayas ang aton ginistoryahan ngadto. Usahan discussions ngadto is iton ano ang bubuhaton ang aton mga students during iton shooting incident inside the campus or inside the school or inside an office. So through dito tamon kuan attended ito niya namon mga student emergency response volunteers nga mga students nga gitawag namon mga junior falcons. So readily available ito nira. Every time may activity kami didiha amon Elenyo, may dito naka-standby nga mga responders ang tawag paira. So aside from adto nga mga anot bubuhaton during iton mga active shooting incidents, may dagap ito nira series of first aid and CPR trainings. So dako gapin nga bulig para awareness sa naton mga kabataan. That's why ang first day of classes was really intended to gin-intensify ang mga orientation and mga teachers dito sa students and mga polisiya regarding security measures and ini nga mga fight ini aton hit index naton nga baga naglalaks kita as to in terms of iton nga uniform at kabataan. At least talagang super prepared na ito and LNU sir. So sir, hatog mo oras mo sir, bangay minsay ka pa to ng mga students nato na including na ito na aton mga kaganag ka pa this simpaman start itong klase hamay late in number visit po sir. Go ahead po sir. Okay, sige. Parahan mga students of LNU. So again, the administration would just like to thank ang iyo cooperation as to naton security measures nga gipatupad ha LNU. Kay inihiya nga mga measures diri ini para amon, diri ni para aton kundi nga tanan including han community, including ang aton community. So maaro kami hin pasensya guti ay kumbaga baga maihaay kita pagsuludhan hagate, pero anyway kung pwede we request the students nga magsayo-sayo anay baga kumaiyo klase mga 30 minutes before ano patida para at least ang bag inspection makuri man naton ito naton palampasan sugad ito nga mga measures. Kay pangandam la kita bakula kun anot may etabo just like anot na etabo kakulop o dito ha at ano ya Ateneo di Zamboanga. So HL administration will continue to give the best that we can to our students, to our external clients nga masulod ha LNU nganin maaro la kami hin iyo kooperasyon again nga masunod la kita kun hain dapita iton entrance, iton exit. So far with an aton didan Lunes baga naggurguti na la an aton baga na confiscate nga mga iton diri pwede dadon na sulod ha eskwelahan. So to our students, good luck for this school year. So sana enjoy lang. Keep safe everyone. Although LNU is a safe place. Ayun. Thank you so much. Ayun, damo nga salamat sir ginhatag po na oras sa buong Tacloban po. Thank you, Bombo. Jake. Ayun mga kabumboy, na kaupad nato ni Sir Rusty Ortega Jr., Chief Administrative Officer for Administrative Officer itong Leyte Normal University. Yan mga kabumbo, inumada ko naman kita haaton suwerte sa palengke yan na para ito nagdaog naman mga kabumbo, yan ang Agosto 18, 2026.
Narito na ang isa sa mga mananalo ng Bombo Radio 60th Anniversary Limited Edition AM/FM Radio na may LED light plus 500 pesos cash. Ayun, congratulations. Yan na ito nagdawag natin. Yan ang Agosto 19 to 2026 para ito na special winner. Itong 500 cash ngan radio. Kan Sir Roberto Cadayong taga-barangay Salvacion Dulag, Leyte gamit aniya pro purchase nga Omega. Sir, pagdarala hinaduha nga Xerox iton o valid ID ngayon ko tublay ni alas 5 hiton kulop iton imo pag-claim. Again, na congratulations ito na special winner nga nakadawagin 500 pesos nga na radio nga Sir Roberto Cadayong taga-barangay Salvacion Dulag, Leyte gamit ang iya pro purchase nga Omega. Pagdarala hinduha nga Xerox iton valid ID ngayon ko tublay ni iton alas 5 hiton kulop iton imo pag-claim. Mga kabumbono, in amod to, ito na ato naman naging special winner para sa swerte sa Palengke 2026. And of course mga kabumbo, kinakablas na kita ng oras nato niya na ngadlaw, ito Agosto 19, 2026 mga kabumbo. Damong salamat. Hani yung pagpupod dyan natin naramdaman ng Bombo Hani Big Time. Of course, say follow itong Facebook page na Bombo Radio Tacloban ang Bombo Radio Philippines. Kasi mag-join na 95.1 mga kabombo. Nga alas 10 na ito sa isang oras mga kabombo. Nga ninihi Bombo Jake Pagipo. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Dahil sa kasalatan ng oras, tayo ay pansamantalang namamaalam sa umagang ito. Hanggang bukas muli, umantabay, Bombo Hanay Big Time! Basta Radio Bombo! Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla ka sa ko. Basta gardenia. Masigla ka sa ko. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla ka sa rin. Basta gardenia. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart Marisbaras, Tacloban City. Top Commercial Gomez Street, Tacloban City. Sam's Trading Salazar, Tacloban City. Aadi ka bombo, ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumoan fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan, mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman in 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning ng mga sarakyan nagkukonsumo in kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi, hakada adlaw, in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon, makuri nga nakakagupong, pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon, isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos, igkalma ang kalugaringon, ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat. Maging positibo, ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video key in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente tipid tips. Likayan ang sobrang kakusog hiton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo iton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iang plug
an video key or sound system. Kung waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang Bombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sunda ang masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduhan nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan ang overload electrical circuits. Kung ikaw in Malacat, siguraduhan nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduhan gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin ang oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod nga specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig inlabi na kung may pag-isumpay ha aton mental health. An pangaro man good hinbulig insyahan nga buruhan. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ano itong nagawa ko? Kasalanan ko. Kasalanan ko. Patawarin mo sana ako. Alam ko, hindi mo ako mapapatawad. Kaya mamatay na sana ako. Hilingin mo ang kapatawaran ng may kapal para gumaan ang dibdib mo. Salamin ng buhay. Nilikha ng Diyos ang tao na mabuhay bilang isang salamin at ulirang sa mapagpalang pag-ibig. Kung ang tao mula pagkapanganak ay lumaki na ang hamon sa kanyang buhay ay ang mapagpalang pag-ibig, mabubuhay ito na may takot at sumasamba sa Diyos. Siya'y magiging salamin sa buhay ng mga taong matatalino. Salamin ng buhay. Sa panunulat nila Philip P.N.S. at Letty Astudillo Aquino at sa direksyon Lubimin Aquino Sr. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, hinahandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, ihandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, ang isa na namang kwento dito sa ating dula, Salamin ng Buhay.
Umalis na bang anak mo? Oo. Bakit? Hindi niya pa kaya naiisip makipag-asawa? Alam ko na nga. May mga dumarating sa akin na balita na kasintahan niya. Hanggang kasintahan lang? Anong alam ko? Nakita mo ba noong isang araw yung sinakay niya sa taxi at ipinunta niya dito? Ipinakilala niya at ang pangalan ay Alona. Oo. Bakit mo naman naitanong yan? Maganda. Maitsura naman yung babae. Tama ka. Pero, parang ano naman. Na ano? Ang tagal nila sa kwarto ni Jan. Ha? Hindi ako nagkamali. Tapos na ang dasal. Ano ba yung sinasabi mo, Goryo? Ang hina mo naman. Hindi ka makapick up. Tapos na ang lahat. Bakit naman siya pumayag? Hindi pa naman sila kasal. Oh. Ay, ano na naman ang pinagsasabi mo dyan na matanda ka? Ano pa nga ba? Hindi naman ito katulad ng dati. Na kahit daliri lang ng dalaga ay hindi mo pwedeng hawakan. Bakit ipinarada mo na naman ang taksi mo dito, Jan? Imbis mamasada ka. Wala nang problema. Nakaboundary na ako. May pandiesel na ako. Oh, at ngayon? Gusto ko lang pagmasdan ang ganda mo. Ano? Hindi na ako nambubula, ha? Kasi tapos na akong mambula noon. Nakuha mo na rin ang pinakaiingatan kong damdamin. Salamat sa tiwala mo, ha? Mahal kita dyan. Kaya binigay ko sa'yo ang lahat. Kahit hindi pa tayo kasal. Pakasal na tayo. Oh, ayan ang hinihintay ko na sabihin mo. Pero okay lang sa'yo kahit mayor o huwes lang ang magkasal sa atin? Oo, walang problema dun. Hindi ako pabor sa magrabong kasal. Ang mahalaga, legal. Opo, inay. Simple lang ang kasal namin ni Alona. Di maganda. Ang magarbong kasal ay walang silbi. Kung may mga bagay pa kaming dapat unahin, mas mabuti pang ipunin namin para sa kinabukasan ng aming pamilya. Maganda talaga ang ganyang pananaw, anak ko. Ang pinakamahalaga ay makasal kayo at magsimula ng buhay na magkasama. Yan din ang sinabi ni Alona, inay. Kailan nga ba ang plano ninyong magpakasal? Sa lalong madaling panahon. Sige. Kayo ang nakakaalam niyan. Basta pareho naman kayo na nasa tamang edad. Ano ka ba naman, Alona? Oh, bakit na naman? Ano naman ang ginawa ko sa'yo? Hindi mo man lang inayos na plinansya ang uniform ko. Ano pa ba ang kailangan mo dyan? Alam mo naman, hindi ko gusto ang magmukhang hindi presentable ang uniforme ko. Bilang bus driver, baka kami ang multahin ng kumpanya namin. Hindi ko alam sa'yo. Ang higpit mo sa akin talaga. Alam mo naman na marami akong ginagawa. Ang daming ginagawa dito sa bahay. Pasaway pa nga mga dalawang anak mo. Nako, napakalit na bagay, nagre-reklamo ka na? Bakit naman hindi? Akala mo ba, madali lang ang trabaho dito sa bahay? Trabaho lahat. Walang pahinga. Ang dami mong salita. Kaya nga, buti pa ikaw. Kapag natanggap mo na ang sahod mo, parang wala ka nang iniisip, pero kami, 24/7 ang duty namin bilang ina. Ang dami mo nang sinabi. Kukunin ko nang ang bag ko at makaalis na. Ilang araw ka na naman doon na hindi uuwi. Natural. Bukas ang akyat namin dito sa Baguio. Palawag kami ngayon. At bukas kami babalik.
paring dyan. Ang ganda ng nakilala mo Sino? Yung pinaupo mo sa tabi mo. Oo. Nurse yun. Tiga-vegan. Anong pangalan niya? Si Rosie. O Rose ang pangalan niya. Ang puti. Sakto lang ang kanyang tangkad at sexy. Oo nga eh. At may sinasabi ang hinaharap niya. Ikaw talaga. Oh, anong plano mo dyan? Hindi mo man lang sinabi kung anong gagawin. Ano ba sa tingin mo ang gagawin ko, ha? Hindi naman masama kung gusto niya. Kung diskartehan ko siya, sa tingin mo ba may pag-asa ako? Ha? Sus! Hindi ka nun babasta din, pare. At alam ko rin naman kung gaano kakatamis magsalita. Grabe ka, ha? Sino ba naman ang hindi matatamaan sa mga matatamis na salitang binibitawan mo? At ngayon pa lang, good luck, pare. Pero mag-iingat ka. Baka sumabog naman ang galit ni Commander. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Ang dami mo namang kinuha na damit. At may uniforme ka pa. Mag-iiba kasi ang rota namin ni pare. Manila lawag na kami. Ganun ba? Kaya hindi na ako masyadong makakauwi. Okay, sige, mag-ingat ka sa pagmamaneho mo. Oo, hindi na dapat pa nasabihin mo yan sa akin lagi. Hindi na ang pagmamaneho ang ingatan mo. Oh, ano pa? Mag-ingat ka sa mga babae. Bakit? Oh, kasi may mga sabi-sabi dyan, driver is sweet lover. Ano? Oo naman. Ay sus dyan. Kilala na kita. May nalaman ako ha. Hindi lang ako umiimik. Ano yan? Totoo naman, di ba? Anong dahilan at kung bakit may lipstick ka sa leeg mo nung gabing dumating ka na lasing? Ano? Believe talaga ako sa'yo, Pards. Tingnan mo nga naman. Na-date mo na agad si Madam Nurse. Wala akong kasalanan. Kasi gusto din naman niya ako. Pero taga saan daw talaga yun? Taga bundok pare. May bahay sila doon. Ganun ba? At alam mo ba, gusto niyang magsama na kami sa isang bubong. Kahit hindi pa kami kasal. Oh, totoo? Oo. Buti at pumayag ang kanyang mga magulang. Wala sila rito. Nandun daw sa Canada. Totoo? Ang totoo niyan, may petisyon na sa kanya. Pero hindi ko alam. Ayaw niyang mag-abroad. Dahil sa'yo? Pwedeng oo, pwedeng hindi. Tingnan mo nga naman ang buhay, ano? Hindi ko na yan kasalanan, Pare Bentong. Kasi ginusto niya ako. Kahit sinabi ko pa sa kanya na may asawa na ako noon. Tingnan mo nga naman, no? Kapag nagmahal ang isang tao, kahit alam niyang mali, susugal pa rin. Mapababae man o lalaki. May tama ka dyan, pare. Paano naman si Maria Alona? Mabuti at hindi nagtataka kasi minsan ka lang umuwi sa Bagyo. Alam naman niyang Manila Bagyo ang rota natin. Ano ba naman ang problema niya? At isa pa, hindi naman ako nagkukulong sa pangangailangan nilang mag-ina. Oo, nandyan na tayo. Pero paano ng obligasyon mo kay kumare? Magtiis siya. Kahit pa uwi ako ng 2 beses sa isang linggo, walang problema doon. Pero tingnan mo, paring dyan,
At baka malaman niya na may kinakasama kang ibang babae. Naku, pare. Kung ganyan ang gagawin niya, hindi ako ang mawawalan. Iisa lang naman ang kinakasama ko na iba. Matagal na hindi dumating ang anak mo. Oo, kasi iba raw ang ruta nila. Manila, Baguio daw. Ay, yan din ang hirap ng bus driver kung minsan. Hindi pa kasi nagtaksi. Siyempre, mas malaki ang sweldo doon. Sa bagay. Pero sana ang ruta na lang nila ang iba. Lalo na at madalang siyang umuwi. Ano ba ang ibang dahilan? Ay, ikaw talaga na matanda ka. Totoo naman ang sinabi ko Baka mamaya ay may reserba siya, parang gulong. Anong reserba? Sasakyan ba yan na kailangang may reserba? Oo naman. Para kung na-flat ka, tatakbo pa rin. Ang dami mong kalokohan na nalalaman. Iba kasi kapag gawain mo, kaya alam mo ang sinasabi mo. Ako na naman ang naging usapan. Oo naman. Oo, kailangang may reserba at iba pa ang asawa. Ano? Akala ko hindi mo maintindihan. Hindi pa nagrereklamo ang asawa mo kung madalang kang umuwi? Hindi. Siyempre, Manila lawag ang rota namin. Pero may iba ka pang ruta. Oo. Naiintindihan ko ang sinasabi mo. At alam mo, nagpapasalamat ako ng sobra. Pero ayaw ko na maging kabit lang ako. Oh, anong ibig mo sabihin? Na ako ang piliin mo. Ano? Lalo na naglilihin na ako dyan. Ano? Ibig mo sabihin magkakaroon na tayo ng anak, Rose? Oo. Kaya ang gusto ko, ang maging kabit mo ay ang asawa mo at hindi ako. Ano? O ano? Deal? Okay. Sige. Walang problema. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Ayop ka! Bakit mo nagawa ito sa akin dyan? Magpapaliwanag ako sa iyo, Alona. Hindi na kailangan. Pumunta ka na lang sa kanya. Kasi ayaw ko na may kahati ako. Alona. Pero, may kondisyon ako. Kung ayaw mong matanggal sa trabaho, ibigay mo sa akin lahat ang sweldo mo. Ano? Oo! Kasi kung hindi, ipapakulong kita. Huwag mo nang dagdagan ang ginawa mo. At kahit anak ka pa. Hindi ko naman po sila pababayaan, Itay. Pinagpalit mo ang iyong pamilya sa babaeng yon. Pero, nagawa ko na, Itay. Wala na akong magagawa. Ang bait ng asawa mo. Pero ganyan ang ginawa mo. Ang ibig kong sabihin, nagawa ko na, Itay. Kung hiwalayan ang gusto ni Alona, wala na akong magagawa. Hindi ko na ipilit ang sarili ko. Ganyan ang sasabihin mo? Talagang naghiwalay na kayo ni Alona? Oo. Pero, nasabay pa rin siya. Siyempre,
Nandun yung dalawang anak namin. Hmm, Pero ang sinabi ng nanay ko, nanggaling daw siya kila Alon. Maghanap sila ng pwede nilang rentahan. Kaso, naghiwalay na kami. hindi ko inaakala na ganito ang kahihinatnan ng lahat, Pards. Wala naman siyang ibang gusto. Kahit ibibigay ko rin naman ang buong kailangan nila, lalo ng mga bata. Si Rose, mabuti at hindi nagrereklamo kasi wala kang sweldo na iniaabot sa kanya. Walang problema doon, Bentong. Kasi malaki ang sweldo niya sa ospital. Sa bagay. At ang regular ko na lang na sweldo ang kinukuha niya, Lona. Pero yung mga incentives at extra income ko, hindi na niya pinapakialaman. Kaya kahit papano, may ibibigay ako kay Rose. Ganun ba? Pero paano kung maisipan niya rin pumunta sa Canada at iwan ka niya? Paano ka niyan? Ano? Anong sabi mo, Rose? Pupunta ka ng Canada? Oo. Kailangan na matanggap ang petition ko doon. May hinihintay na rin na hospital na papasukan ko doon. Pero paano ng dalawang anak natin? Nandyan ka naman na tatay nila. Ha? Maliban na lang kung maghahanap ka ulit ng bagong bubuntisin mo. Ano? Umayos ka. Oras na malaman ko na may ibang babae ka sa buhay mo, paaalisin kita dito sa bahay ko. Rose naman. Hindi malayong mangyari yan. Yung asawa mo nga, naligal kayo. Pinagpalit mo. Ako pa kaya nakabit mo? Ano? Kilala kita dyan. Wala akong tiwala sa'yo pagdating sa babae. Hindi ka lang nakapagdiskarte. Kasi alam ko ang mga ginagawa ko, kaya hindi ka nakapagloko. Nakita mo pare, nangyari na ang sinabi ko sa'yo noong isang araw. Oo nga pare. At oo nga pala, may nalaman ako sa opisina. Oh, ano yun? Ibebenta na raw ng boss natin yung bus company niya kasi pupunta na silang pamilya sa Hawaii. Ano? Yun ang nalaman ko. Pero walang mariritin sa atin. Bahala na sa makakabili kung may kukunin sa atin. Paano na yan? E di mag-apply tayo sa iba. Ano ba naman yan? Kahit ganun man, mabibigay raw lahat ang benefits natin. Laki ang pagsisisi ko. Patay na rin si Itay. Naiwan na lang ang nanay ko at ang isa kong anak na babae na inampun nila. At iniwan ni Alon, yung dating kasama namin sa bahay. Pero parang wala ring pagkilalang anak ko sa akin. Dahil sa ginawa kong paglayo noon sa kanila. Hindi naman pinuntahan yung sustento na ibinigay ko dati. Kahit papano, may kaunti sanang naitulong yon. Kapag pumanaw na sinay, wala na akong inaasagang babalikan pa. Dahil pakiramdam ko, hindi na ako kilala ng anak ko na nandirito rin.
Ano na kaya ang mangyayari sa buhay ko? Ito na ba ang kapalit ng lahat ng ginawa ko? Nagsisisi ako ng sobra. Pero, ito na ba ang kapalit? Diyos ko. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Mga kaibigan, dyan nagtatapos ang isa pang kwento dito sa ating dula. Salamin ng buhay. Mula sa panulat ni Felipe Enes at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Ito ang mga sponsors products Kuryente na pid pwede tips sa mga ninyong nagamit ilagay yung sa cellphone. inyong Una, i-unplug ang mga charger pagkahumaan gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo lagyap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone, ang pagbaya hinakasaksak, hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapaso itong gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdumin durot tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasaring sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga igkakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli nga pag-report nga maundang naan pa na abuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus, insyahan nga step para hiton healthy nga kababuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka. Kaya ni HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest. Madalila. Libre. Ngan confidential. Pagpatest na. #End the Stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot nga ginbabawal ang pag-angkon ha mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini.
Aadi pa kabombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalakipan na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical appliances kung nalakataos sa nga lugar hapan himalay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kung haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod itong lamraga. Pero laini kabombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan ang nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pag-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibiling in love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahing mensahe nga nagdaog ka hinda ko nga kwarta raffle. Bisan kung waray ka naman may ginapihan nga promo. Hapagpapadara naman yung kwarta, red flag kung magkaiba ang ngaran han imo ka-istorya, hangaran han bank or account nga Bombo! Bitawan mo ako! Kunin mo na lahat ng pera ko! Huwag mo lang akong saktan! Wala ka nang magagawa. Akin ka. Sino kang pumulupot sa likod ko? Bumaba ka dyan. Hanggat di mo binitawan ang amo ko! Lalabas ang di mamulok ko! Ayan! Natumba na siya, madam! Salamat, Pepita! Salamat! Super Pipita, ang balikbayan na OFW, survivor mula Iraq, palaban sa hirap at nakahandang magsakripisyo sa ikabubuti ng karamihan, kabilang sa mga naturingang bagong bayani ng bansa. Super Pipita, isang dula na kung saan inyong mapapakinggan ang iba't ibang pakikipagsapalaran ng isang OFW. Super Pipita, mula sa Lovelit Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Mula sa Lovelit Artist and Talent Center Drama Productions, inihandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, ang huling bahagi ng isang linggong kasaysayan na pinamagatang Bakit Mahina? Dito sa ating dula, Super Pipita. Mabilis ka naman na makabayad, Rema. Ikaw na ang bahalang magbuhat ng mga dala nating kagamitan, Pipita. Papsi, may problema? Ano naman ang naging problema? Pinayagan na ako ng doktor at nakabayad ka na. May naihalo na peking pera sa ibinayad ko. Ano? Paano nangyari yan? Ang ibinayad ni Tojang. Kasalanan mo ito, Pipita. Ha? Hindi mo tiningnan na mabuti ang ibinayad ng matandang yaon. Hindi mo ba nalaman na peke yung pera? Sir, nalukot naman kasi. Hindi ko napansin. Pero hindi naman yata sa palagay ko. Sa palagay mo lang, Pipita. Pero sa sinabi mo, parang hindi ka sigurado. Sir?
Sige, ipaglaban mo ang iyong karapatan para maipagtanggol mo ang sarili mo. Ang galing ninyo talaga, Papsi. Pero pakinggan ninyo ako. Hindi lang yung 1,000, kundi may 3 pa na 500 na peke. Ano? Ang galing ko naman sinabi mo. Pero mas magaling pa ang mga nagbayad dahil hindi ko nakilala na peke ang pera. Kung doon sa grocery, ay makikita nila na peke ang pera. Pero dito sa ospital, hindi. Sige, nanalo ka na. Ginagawa mo akong mahina, Rema. Papsi, wag na ninyong isipin yun. Uwi na tayo. Makauwi lang tayo. Humanda sa akin ang mga siningil ko kahapon dahil ang dami kong pinagmalasan. Kung hindi lang sumakit ang tiyan ni Papsi, baka pinilit na pinuntan yung mga sinikilya kahapon. Sunod-sunod naman ang malas ni Sir Rusto, madam. Na ospital dahil sumakit ang tiyan. Pwede pa ang ibang ibinayad sa kanya. At saka... Kaya nga nadagdagan ng galit niya. Kaya kung makita mo, ay sabihin mo na gusto ko siyang kausapin, Pipita. Opo, madam. Talaga bang pega ang ibinayad niya? May posibilidad na ganun nga. Ay sige, madam. Hindi bali. Dahil lagi namang dumadaan sa harapan si Nanay Tujang. O kaya, tingnan ko na lang sa bahay nila. Ikaw nang bahala kay Papsi, ha? Kung tawagin ka, ay puntahan mo kaagad sa kinaroroonan niya. Hapon na, pero pupunta pa ako sa opisina dahil may dapat akong asikasiwuhin. Ay, sige po, madam. Magtiis ka lang, ha? Dahil kung minsan ay galit si Papsi. Lalo na sa ganitong nangyari sa kanya. Opo nga, madam. Matiisin din si Sir Rusto. At mapagbiro pa. Kaya masayang kausap. Hihilingin sana ako sa'yo, Kamutaw. Kung gusto mo. Kung ayaw ko, anong gagawin mo? Kailangan na gusto mo. Dahil gusto ko lang humiram ng pera mo. Ha? May gusto lang akong bilhin. Kala kung ano na yan. Yan lang pala Magkano bang kailangan mo? 2,000. 2,000? Ay nako, hindi sapat yung pira ko. 1,000 lang yata yun O kaya 500 at 50 pesos lang. Mapagbiro ka talaga, Kamoto. May sobra pang 50. Pero, hintay ka. Ang isang namatay, wala nang paraan. Bakit? Mahina? Maalala ko. May dapat pala tayong i-deliver na gamit. Nakalabas na pala sa ospital si Justo, Pepita. Ay, mabuti at magaling na siya. Hindi naman lumala. May bilin si Madam Rema. Gusto raw kayong makausap. Bakit daw? Ganito po yung. May naihalo na peke sa perang ibinayad sa ospital. At ang hinala ni Sir Justo ay peke ang ibinigay ninyong pera. Aba, hindi ko alam yan, Pepita. Ay, sige, nagmamadali ako. Ipinararating ko lang ang bilin ni Sir Madam. Walang problema dyan. Sige. Nagmamadali na namang umalis si Aling Tujang. Parang natakot sa itsura niya. Talaga bang peke ang ibinayad niya?
iniwasan ko muna ang umalikid sa bahay ni Tandang Hustaw. Paano kung pagsalitaan niya ako ng matandang yon? Kahit sinabi ni Pipita na si Rema ang kakausap sa akin. Hindi bale. Kung magtagpo kami ni Husto Sandaan, baka sakali na hindi niya ako sitahin. Dahil mahihiya yun na ilalantad ko na laging dumadalo sa mga handaan. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio. Bombo. Bakit ang tagal mong sumagot, ha? Napipilitan ka pa atang sumagot. Alam mo na may kasalanan ka sa akin. Sabihin mo na, sinadya mo ang magbayad ng peke na pera sa akin. Heh, mapagbiro ako. Pero kung ako ang lolokohin, iba na yan. Heh, umanda ka. Magkikita pa tayo. Ngayon ko lang nakita kung paano magalit si Papsi. Sino kaya yun? Papsi, sino yung kausap ninyo? Si Camlos. Siya ang hinala ko na nangloko sa akin. Camlos? May ganyan ba na pangalan? Palayaw niya. Ay, Palos kako sana. Ang haba kasi ng Pantalyon Carlos na buong pangalan niya. Sinabi ninyo na nanluloko siya at binantahan pa ninyo. Kung hindi lang masakit ang katawan ko, talagang susugurin ko sana sa bahay niya. Hindi mabuti ang ganyan na gawain, Papsi. Huwag kayong magbanta. Dahil hindi ninyo alam ang kayang gawin ng isang tao. Pakasugurin ko yun bukas. Ang palos na yon. Ano ba naman ito? Sumasakit na naman ang paa ko. Kumikirot. Ay, Pipita! Halika at hilutin mo ang paa ko. Mahihilot ba ang rayuma, Papsi? Lalo na at kumikirot mula sa talampakan at umaakyat hanggang tuhod. Ay, nako, pati yung siko ko. Baka hindi lang rayuma yan, Papsi. Baka gout din. Kaya samahan ko kayo sa doktor bukas. Nako, gastos lang yan. Tapos sasabihin ng doktor, peke ang pera ko. May phobia na si Papsi na pekilat ng pera niya, Pipita. Oo nga pala, nakausap mo na ba si Aling Todya? Opo, madam. Ipinarating ko na po ang problema ninyo, pero nagmamadaling umalis. Bakit daw? Takot ba siya na kausapin ko? Hindi ko alam. Pwedeng ganyan. Nahihiya siguro na sitahin ninyo. Kung hindi niya sinadya, wala siyang dapat na ikahiya o katakutan, Pipita. Tanungin ko lang sana kung saan niya kinuha ang pera. Baka biktima siya ng mga nagkakalat ng peking pera. Kung hindi siya pupunta o makipag-usap sa inyo, madam, sasabihin ko na naman sa kanya. Puntahan ko na lang sa bahay nila kung makita ko siya. Kapapasok ko lang dito sa kwarto ko, kamuto. Dahil nag-usap kami ni Madam Rema. Matagal din kami na nag-usap ni Kulas. Pero, nang tinawagan ng asawa niya, ayun, sumama si Angkwan. Ayun, umalis na sila. Mabuti kung wala namang problema dyan. Wala, ano naman ang problema dito?
Mga chismusa lang na walang kabuluhan. Ano? Kung walang kabuluhan o silbi, di hayaan mo lang. Oo. O baka ikaw naman ang may problema sa mga amo mo, Pipita. Ay, wala naman kamo to. Mabuti ang ugali ni Madam Rema. Si Sir Husto, ay mapagbiro. Basta wag lang kontrahin ang sinasabi niya. Basta, yun lang, husto siya. Oo, tama siya sa sinabi niya. Husto, tama. Yan ang pangalan niya. Dapat hindi husto ang pangalan niya eh. Tama. Biro lang. Ang galing naman ng nagpangalan sa kanya. Talaga? Oh, sinong pikto? Biro lang. Sige, matulog ka na nga dyan. Bye! Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo. Aray, sabihin mo nga kung may galit ka sa akin, Pipita. Ano bang inihalo mo sa kape ko? At kumikirot na naman itong kasukasuhan ko. Akwan sir, ano naman ang ihahalo ko dyan kundi kape at asukal lang naman? Bakit nga kumikirot na naman ang kasukasuhan ko? Hindi ko po alam sir. Sinabi ko na sa inyo na samahan ko kayo sa doktor, Papsi. At si Pipita na naman ang sinisisi ninyo. Magpapatulong na lang ako kay Pipita. Na tingnan na mabuti kung peke ang mga pera ko. Samahan ko kayo at ibangko ninyo ang pera para malaman ninyo kung peke ang pera ninyo. Ipautang ko na lang kaysa ibangko ko. Hindi ko na lulukuhin ang sarili ko. Pipita. Sir? Alam mo bang magmaneho ng motor? Alam ko po sir. Sige, ikaw ang magmaneho at puntahan natin si Palos at sisitahin ko. Papsi, huwag ninyong gawin yan. Ako na lang ang makikipag-usap sa kanya. Tapos, liligawan ka. Ay alam mo ang matandang yon. Kukursa na dahil niya lahat ng babae na lalapit sa kanya. Ang hina ko talaga sa bagay niya. Tinatanong ni Pipita kung ano ang problema. Di sinabi ko na sana na ang tibok ng puso kang problema. Oh, Pipita, kung alam mo lang sana na mahal kita. Oh, ganun lang. Kaya ko namang sabihin kung iniisip ko lang. Pero kung kaharap ko na si Pipita, di ko na masabi. Bakit? Mahina? Ay nako, hindi bali. Marami pang pagkakataon. Aba, Aling Tujang. Saan kayo pupunta? Problema mo ba kung saan ako pupunta? Wala namang masama sa pagtatanong. Oo nga pala. Tinanong ni Madam Rema kung nakausap ko na kayo. Talagang hindi mo ako titigilan, Pipita? Tapat ka na katulong. Alam mo kung anong sinabi ng anak ko? Bakit ang anak ninyo? Siya ang hiningan ko ng pambayad ko at galit kay Husto dahil hindi raw siya umahawak ng peking pera. Kung yan ang sinabi ng anak ninyo, walang magagawa. Huwag sana kayong magalit sa akin. Dahil gusto lang malaman ni Madam Rima at maliwanagan ang lahat.
po ang sabi ni Aling Tujan, madam. Hindi raw humahawak ng piking pera ang anak niya. Talagang ayaw ni Aling Tojang na makipag-usap sa akin. Kung yan ang sabi niya, pabayaan mo na. Baka nasingil ni Papsi ang mga perang yun. Oo nga, madam. Dahil sa dami ng tinatanggap na pera, hindi na niya malaman kung tamang pera ang hawak niya o peke. Kumusta pala si Papsi? Hindi na kaya lumala ang pagkirot ng paa niya? Ay, hindi ko alam, madam. Hindi pa siya lumalabas sa kwarto niya. Mula nang lumabas sa ospital, hindi pa siya lumalabas para maningil at sumugod sa hindi pa niya nasingil. Hay, Palaos! Bigyan kita ng palugit hanggang bukas. Kailangan na magpakita ka sa akin. Marami ka pang hindi nabayaran na utang mo. Ay, ano na naman si Papsi? Sinabi ko nang huwag siyang magbanta. Bakit mo ba ako sinisita, Rema? Sinabi ko na ako si Justo. Ako ang tama. Naintindihan mo? Dahil ba husto ang pangalan ninyo, Papsi, ay wala na kayong pagkakamali. Dapat, mahinahon kayong makipag-usap sa mga nakautang sa inyo. Talagang mainit ang ulo ko sa mga yon. Kumusta na ang mga paa ninyo? Hindi na kumikirot. Kaya pwede na akong lumabas para maningil. Huwag mo na kayong lumabas. Bukas na lang. Nako, magugustuhan na naman ng mga nakautang sa akin kung hindi ko sila masisingil ngayong araw. Hindi lang iisa ang araw, Papsi. Hindi naman kayo maaano kung nandito lang kayo sa bahay. Aba, Aling Tujan, kayo palang nasa harap ng gate? Ay, naku, Pipita, huwag mo nang palabasin si Justo. Dahil may nakita kami ng anak ko na nakamotor at dumadaan-daan dito sa labas ng bahay ng amo mo. Aba, bakit ikaw ang nandito, Tojang? Ay, Pipita, Justo, malalaking lalaki ang bumaba sa kotse. Ha? Ay, Aling Tujan, pumasok kayo. Ay, baka madamay ka ba kayo? Sandali lang. Parang kilala ko ang mga ito. Nakikita ko doon sa bahay ni Palaos. Masama ang kanilang tangka. Ano bang kasalanan niyo sa kanila, sir? Diyan kayo sa likuran ko. Subugod na sila. Andyan na sila. Salubungin ko na lang sila, sir. Ay, mag-ingat ka, Pipita. Talagang walang hiya ang Palos na yon. Gusto niya akong ipabogbog sa may mga malalaking katawan. Sinabi ko naman sa inyo, Papsi, kausapin ninyo ng mahinahon ng mga pinautang ninyo. Paano kung hindi naagapan ni Pipita? Paano na? Ay, mabuti na lang. Sinalubong ko na lang sila. Nagsitakbuhan na. Takot nang babalik ang mga yon dahil hinaabol sila ng pulis. Iwan ko lang kung naano sila. Nadakip sila ng pulis o hindi. Ay, kahit walang pulis, kaya mo sila, Pipita. At ang Tojang na yon, talagang sobrang nervyos niya. Ay, ganyan ang mabuting kapitbahay, sir. Totoo yung sinabi mo, Pipita. Kahit may hindi pagkakaintindihan, walang ibang nagmamalasakit kundi ang mga kapitbahay mismo. Pero mas mabuti kung may pulis. Aray, kumikirot na naman ng kasukasuhan ko. Sir? Pero kaya ko ito. Bakit? Mahina? Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio Bombo.
Diyan nagtatapos ang isang linggong kasaysayan na tampok dito sa ating dula. Super Pipita. Isinulat ni Delphine Dumayas at sa direksyon Liti Astudillo Aquino. Handog sa inyo ng number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio. Bombo. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nikki Mart, Marisbaras, Tacloban, Palo Groceret, Palo Leyte, Renonet Variety Store, Palo Leyte, Eileen Paderno Store, Baras, Palo Leyte, Grocery Go Consumer Goods Store, Palo Leyte. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nikki Mart, Marisbaras, Tacloban, Palo Groceret, Palo Leyte, Renonet Variety Store, Palo Leyte, Eileen Paderno Store, Baras, Palo Leyte, Grocery Go Consumer Goods Store, Palo Leyte. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sang late importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ninuba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala na mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates ka ng papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi. May dakitagin babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens. Ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdum inhatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi iton pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo panimalaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. I-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalod hin tubig kung nauran. Magtipid kita ang tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba in agud nga maghatagin sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabuusan nga artikulo diri lan headline ngan iwasig hapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla rin niya Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. Ang household energy saving habits, ang mga urban communities inging kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan.
60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 10 minutos na mga kabombo. Ito na kalabayhan alas 11 ito na aga. Mga nga aga, Sinirangan Bisaya, Leyte, Samar, Biliran, Eastern Samar, Sugadman, hiton Metro Tacloban, hain mga mga dapit na abot hiton aton transistor radio, naka-tune in 95.1 na megahertz. Sugadman, ito nakabantay hiton aton mga balita or nagkikita nga namamati hiton aton Facebook live streaming, aton YouTube channel, nga aton pipira pa nga social media platform. Lakip na gihapon hiton aton mga kabombo, nakabantay hiton aton mga balita, pinaagi aton official website hiton Bombo Radio Philippines. Haaton nga tanan maupay nga aga, sugadman tika udto. Haton nga tanan mga kabombo, welcome hiton aton program Bombo Hanay sa udto. Ang araw po mga kabombo ni Bombo Vince Vivas, ako po ito yung makakaupod hakanginan, ini po yung Bombo Chailira. Ito ko yung mga kabombo, hindi nga aton na siya nga ugna, hiton aton taramdan, na kutob kita mga kabombo, alas 11:55 ito na udto, nga na mabalik mga kabombo, hiton aton taramdan, alauna kutob naman alas 2, ito na kulop. Pagurusa kita mga kabombo, hapag-isgot hiton mga napapanahon ng pinaka-latest nga mga balita nga atong binantayan niya ng adlaw hiton na Miyerkules, Agosto 19, 2026. Ngan yon mga kabombo, ko na kamoy na mamati hiton aton taramdan, pinagi hiton aton mga transistor radio, pwede kang mga kabombo nga magpaabot hiton iyong mga mensahe, mga panawagan or anything po mga kabombo, may kalabutan man hiton aton program or may paghisumpay hiton pipira naton nga mga aktibidades. No, just text mga kamuhiton aton official number has your 995-810-3304. Kung nadaghapon ka mo aton online live streaming mga kabombo, nagkikita mapa YouTube man or aton Facebook, just leave gihapon mga kabombo ha comment ang ato pagrestoryahin mga kabombo itong pipirahan iyong mga opinion gihapon, bahin itong pipira magpaso nga mga himang rawon nga aton ginrestoryahan din iton aton taramdanan. Ito officially start mga kabombo iton aton program, of course medyo mapasok gihapon mga kabombo iton aton temperatura. No, so although dapat supposedly may ara kita naguhulat talaga. Inuhulat ba talaga? Balitaw kasi nakaantabay kita mga kabombo hiton nagapapadayon nga proceedings or iton impeachment trial mga kabombo kan Vice President Sara Duterte. Kaya po mga kabombo hapag kaya na in baga medyo I don't know pero hindi ko naman nilalahat. Pero at some point baga medyo true hadlok mga yan gihapon inihira hadlok mga yan hira itong babaha na dirihira nga maapektuhan hira. I don't know kung talagang iton irabot sidnon hinin is para ba iton mga empleyado talaga ha Senate or ha era mga kasi kung tutuusin hindi naman yan sila mga nagkakahulos, mga dipayong maniton, mga di-raincoat, mga ano ba ang nila, mga hagtaas man iton ira mga sarakyan, di ba? Haros di ma ito dumuot nga ni hatuna. So why is it na hindi magpapadayon itong proceedings, di ba? Kasi nga takot na takot kayo ma-delay, takot na takot kayo nga diri pag irestoryahan kay kuno dagmiton tainin o bakit absent naman, di ba? Dapat nasuong gihap kamo itong baha, mahiya-hiya naman kayo konti sa taong bayan nga, di ba? Yung ating mga working, dida na wala tayong karapatan mag-stop sa pagtatrabaho. Oo, kay kano ganito nato mga taxes, di ba? Di man gihap maudong. No? So itong mga ito yan na, ginibabaha itong pipira nga lugar, hatagig, may nabaha nga to. So, wala din si Senator Cayetano. Sino ba ang mga taga Makati, gibabaha, taga Quezon City, mga, sa Manila, kasi ang Metro Manila, lubog talaga sila sa baha, di ba? Ayaw naman nating sabihin yan dahil itong kinakagulan, itong mamadarudamo, yung ating mga commuters, itong bugos nga mga, mga kababayan natin na talagang every single day kinahanglan gumawas, kinahanglan nga magpatuloy sa buhay. Panrabaho lagi kita bisan ginlalangoy tanat kuan kakalsadahan, di ba? May mga jet ski na nga na kalsada makarating lang sa ating mga paroroonan, lalo na sa ating mga trabaho, no? So nakakainis la ba kay amo initon literal mga kabombo, di ba? Literal nga pag hindi ka pagalit sa ganitong klaseng sitwasyon, ambot kung hinot may problema kung iton mga certain politicians ba or na talaga haimo. Kasi pag mga sugad hini iton mga sakuna, minsan ginagawa pa nila itong excuse,
'Diba? Excuse pa ininira nga para sa ating mga kababayan where in fact hiraman talaga ito na diri hasugan hini nga klase hin duruhaton kasi mauran, 'di ba? Keep safe everyone. Naalala niyo ba yung sinabi ni Senator De La Rosa o tawagin nating senator kasi senador pa man hiya, sweldohan pa man hiya, no? So, ang sabi niya, ang sarap naman ng buhay, pa online lang tayo. 'Di ba? Sana ganito lang lagi. Tapos ngayon hindi makaatubang. Bisan Zoom meeting, iti mga empleyado ambot ko naggagawa ito niya, 'di ba? Ganito po ang nangyayari kapag ka idolize kita hiton mga politician, no? Pag gumabot iton panahon nga aditon sa kuna, kita akon hino iton mga for photo ops, kita akon hino iton talagang may adagin na bubuhat para la kita 'di ba? Matagan karampatan ng mga services nga gikikinhanglan iton mga offices. Diba? So, ganyan po ang nangyayari. Yan na, pag di ka pa nakarealize ka, nga how, ambot na la. Kasi pa nga na, dubibira nga mga representative, lahat na lang, isinisi na lang din sa vice presidente. Magbabaha ko no Manila, bagatugot na ko no inhiton Ginoo. Para inihangatanan, kung hinuman nga mga kurap dida. Diba? Para ito iyo nga tanan, sa totoo lang, nadadamay lang yung taong bayan na wala namang ginawa, kundi magbayad lang ng kanilang mga taxes. But yeah, kung may ada man o sa gihapon nga talagang masasabi natin nga diri na kita makagreklamo kay amo na gud man ni tugot na nihit Ginoo kay para matauhan kita hini nga tanan. Diba? Imagine mo bugos nga si mana good mga kabombo wari gihapon hunungan nga oran maluo ila din niya aton bisan kun sugadan ito na aton panahon medyo mapasok pa nga niya na actually pero ba kanina medyo nagsirom-sirom na liwat no. I thought makakaulan kaninahan well udto pa man layan na alas 11. So, gano'n na nagmit na liwat akad to pag malabalik nga di. Kaya baga, nag-aarom naman. So, amo ini mga kabom, itong sitwasyon gihapon naton din no? Pakaarom-arom, dito good makakauran. So, yun po mga kabom, paalala lang din po, no? Yan na, may ada kita, kumbaga part in regular naton nga schedule, and may ada impeachment. So, dapat Monday to Wednesday. Pero, siri nga, mga kabombo, waray hirayan na, kasi sige pat babaha nga to, diri man hira makasuong hiton baha, no, kasi si Renera nagtatrabaho ko no hira para mabuligan ito ni irama constituent. Sana lang no para gihapon diri Korean gihapon ito aton mga mananarabaho nga to yung ating mga working no yan nga mga takna mahirap naman po di naman lahat talaga may mga kalugaring yung mga sarakyan nya kaya nira makakatuton ira mga trabaho, di ba? So una ang Manila parang nagkaada na hirahin libreng sakay no. So isa yan. Bisitahon tala ari mga kabom iton aton panahon kabugusan nga naitala mga kabom iton pag-asa inagihapon nga mga takna no August 19 mga kabombo diin ang sentro po hini nga tropical depression neneng and basar iton pinaka latest nga datos mga kabombo nga aton nakuha may ada ini kahirayon 600 dalawa pala ito sila mga kabombo no. So yung isa yan. Ito no usa may ada kahirayon mga kabombo nga 3,090 km east ito northeastern Mindanao. So nabubot nga ang naliwat kita hinin mga kabombo. Kaya pala medyo ganito ang ating panahon din sa Visayas. May ada hinigin susustenera nga hangin mga kabombo 55 km per hour. Samtang iton usa pa nga tropical depression mga kabombo may ada naman kahirayon 670 km west iton Kalayaan Cagayan nga may ada gin susustenera nga hangin 45 km per hour ngan may ada pagsubas ko kutob 55 km per hour. Na lakad gihapon ni mga kabombo may kakusgon na 20 km per hour pa westward. So duha nga inhira mga kabombo nga tropical depression. Gawas mga kabombo itong Philippine Area of Responsibility. Medyo malayo-layo na po pero ininhi tropical cyclone tropical depression neneng mga kabombo medyo harani hiya which is nasa Itbayat na inihiya Batanes kaya po medyo may ada mga pag-uran lagi hapon ito northern Luzon no. Sa kasalukuyan mga kabombo nagpapadayon gihapon ang apektar iton monsoon rains doriton southwest monsoon mga kabombo iton Zambales, Bataan yan Occidental Mindoro. Samtang sugad gihapon madampugay nga kalangitan yan may ada makusog nga mga pag-uran ito nararanasan sa Metro Manila, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Abra, Benguet, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Nueva Ecija, Laguna, Rizal, Cavite, Batangas ngan Oriental Mindoro. Samtang madampugay nga kalangitan may ada gihapon patsara mga pag-uran o panakanakang pag-uran ay mga parte hiton Luzon, Antique, Aklan, Sugadman, Mindanao area ngan iba pa mga kabombo nga lugar din hipo Visayas. Simple po ini mga kabombo makagdurot ng mga pagbaha ngan landslide lalo na po doon sa ating mga lugar na nabanggit exclusively po no
dahil po mga makusog gihapon nga mga pag-uran posible naton abaton ng mga masunod nga oras. Hindi naman po mga kabombo, syudad itong Tacloban na presente o kasalukuyan kita nakaka-eksperyensya in 31 degrees Celsius nga temperatura, 69% chance of rain. Yan, so madagpugay iton aton kalangitan yan, expect naton mga kabombo iton kutob 33 degrees Celsius nga temperatura masunod pa nga oras. Tropical cyclone alert naton mga kabombo, nagpapadayon lagi hapon nga nararanasan ta iton hagupit mga kabombo ni Neneng, tropical cyclone Neneng mga kabombo, no? So yan na, may adik kita nga di hot with the high clouds to 33 degrees Celsius mga kabombo. Medyo mapasok din, no? Magiging mapasok pa kita mga masunod nga oras, but sana lang po ang kutob na lainin dinhi. But anyways, hapag kaya na, no, 31 degrees Celsius kita mga kabombo, no? So again, haaton mga kababayan, hiton aton mga kabombo nga nagkikita, nakakapamati hiton aton taramdan, pwede ka mo mga kabombo nga mag view gihapon hiton aton mga posting social media para gihapon updated kata, lalo na po mga kabombo hiton panahon, ano, from time to time kita mag-update, mahibaro kita kung ano na itong sitwasyon diri lang mga kabombo hiton mga lugar nga talagang na bahahira yan na, no, but of course para din po ito sa ating mga kabombo, mga kababayan natin nga dinhila po asyo dito Tacloban hapag kaya na, ano, aanhiha ato na syempre na trabaho pagkabuhi or ano pa man. So para mahibarog gihapon kita ano man itong mga possibilities nga pwede natin expect ang mga masunod nga oras, at syempre makapangandam gihapon kita bisan la payong, kalo, di ba, or jacket, mga kapote, ayan, sa ating mga motorista din po, lalo na po ano na waray kita baga ano ito naton pag siring pa iton awag yanin iton aton pag pag-deliver, lalo pa sa ating mga delivery for the rider, no? May alag hapon mga 24 hours, ayan. So, medyo, ano na lang din tayo ngayon, kay medyo mauran, mapasok-pasuan, bangin nero niyan, umakauran, di sakit na naman inin, ano? So, yun po, andam na lang kita nga daan, mga kabombo, right? 22 minutos na mga kabombo, ito nakalabayhan, alas 11, ito na udto. And, padayon lang naton gihapon mga kabombo kanina, ano, like what we have said na may adag gihapon pipirang nga mga libreng sakay nga ginbubuhat mga kabombo ngadto naman exclusive po sa Metro Manila, no, itong Department of Transportation nga iba pa nga ahensya tinikangan pa mga kabombo o tinikangan pa inin kakulop nga adlaw kay sobra po hinkama uran ngadto ha era mga kabombo. So may ada mga commuter nga na stranded po tungod hiton mga pag-uran yan babaha ha Metro Manila. Di nagtikang mga kabombo nga libreng sakay alas 6 han aga kutob alas 7 ton gabi ngan maabot naman 43 nga mga sarakyan hiton gobyerno na mga na-deploy para gihapon mabuligan itong mga commuters nga nakukurian na makauli nga na makapasok hiton era mga trabaho hakada tagsa nira nga mga lugar durot na gihapon mga kabombo hiton mga pagbaha. So again mga kabombo, waray man dinhi aton, but sana lang po ano lahat tayo ay nasa siring pa safe nga lugar kahit yun lang. Oo, magin ano na lang kita mga kabombo kay sugad man ini gihapon iton aton na panahon, ano, at sana po ay panatilihing maging safe kita, ano, hiton aton mga bubuhaton nga di man hagawas. So with that mga kabombo, no, padayon gihapon kita hiton aton pag-restorya since kanina po na pag-usapan natin with regards po hiton pipira nga mga kaganapan na impeachment proceedings or doon sa nagpapadayon nga proceedings, ano, hiton impeachment complaint ala kontra ng Vice Presidente. So siguro usaha mga highlight mga kabombo, no, ito pong mga naging pag-uusap, no, yung mga tagpo hiton hostile witness, diba? So mga kabombo, pag-usapan natin iton usa nga importante nga himang rawon at higit pa po ito sa politika. Because kung mapapansin niyo mga kabombo, during hiton proceedings, during hiton trial, baga napapa-question kita, ano, more than nalahiton mga pinulitika, andyan na pumapasok yung respect, naki-question na gihapon inside the court, respect inside the court, ngayon iton mga languages nga aton ginagamit at yung of course karapatan hiton usa nga testigo nga makapagpahayag hin malinaw, ano, base iton iya mga nahibabaroan. Nakakainis din naman kasi parang niloloko lang din naman kasi tayo, but again mga kabombo, hindi naman ito para sabihin din natin nga
waray nakatungod iton usa nga tawo ano para certain halimbawa paggamit iton iya mother tongue. Kaya nga sabi ko sa inyo, nakita agad man nakito nga yung mga komento nga lalo na kasi aminado din man ako personally, no? Mayroon pa ito magte-text agad pag tinag-alog, ayaw agad pag in English. Yun po ang pamaagi para makapag-explain na kin maupay. Nagdepensa. Palitaw hindi. Kasi I understand mga kabombo, may mga sugad good talaga ka mga komento. But please, in order for us na ma-express naton iton aton mga kalugaringon, ma-express naton iton aton botsidngon, ngan maaram kita nga mamadamo itong tao nga makakaintindi, so be it. Pero with respect naman po, hindi para kalimutan itong mga anyways, balik tayo doon sa impeachment. Okay? Ang pinag-uusapan, inistoryahan natin din mga kabombo, yung naging mainit po na palitan, no, hiton impeachment proceedings, kasumpay hiton usa nga testigo mga kabombo nga nakukurian hiya pag baton Filipino language. 'Di ba di ba naging witness yan mga kabombo, tinatawag nilang hostile witness, no? Kasi kapag hindi Filipino, iton imo first language, 'di ba? Pag diri ka Tagalog, iton ibig sabihin hindi ba siya pwede makapagsalita ng maayos or kumbaga parang diri natuod iton iya mga yakan, it's because diri hiya kaya makapagyakan iton iya kalugaringon nga language. Diba hindi naman din na-identify. Bakit naman yung ibang mga celebrity dyan? Bisa nga ni nga mga senador, pambihira. Can read and write lang naman ang mga ano niyan, di ba? Tapos adahira, well. Anyways, hindi po yan dyan. Ano? Diri dapat i-invalidate. It's because he cannot speak or he cannot fluently speak hini nga iya language. Kasi bagat sobra-sobra man liwat inin. Ano? Bagahin, doon na pumapasok kasi iton respect ba in each languages or dapat never magiging barriers. Siguro kung diri ka mo mga sa impa pageant enthusiast, 'di ba? Parang diri ito niyo mafi-feel kung bakit natin August pagod yan buwan ng wika. 'Di ba? So anyways, kung babalikan ta mga kabombo iton aton sa Ligang Batas under Article 14, Section 7, naku po, bangin magmali kita hinin. But anyways, yung kikilala naman, nga iton mga regional languages is yung auxiliary official language, iton kada region. Kaya nga, kung mapapansin niyo mga kabombo, din sa Pilipinas, we only have 2 languages dapat. Hindi naman dapat. Ano ba? Paano ko ba ito i-explain? Ang hirap, no? But yeah, English and din Tagalog. Kasi kumbaga, pag sumiring at taga-Pilipinas ka, you are expected to speak English ngayon Tagalog pag ato kay mga nasod. Pero kay tungod man kabombo nga damo iton aton lingwahe dinhi more than 1,000 sobra ba iton aton mga languages, no? Kaya naintindihan ta mga kabombo kaya maadain hiton aton balaod yun yung sinabi natin nga auxiliary official languages. Kay kada rehiyon dili la uusa iton mother tongue nira. So ibig sabihin hindi lang po Filipino at English, iton may ada mga lugar, no, nga nakakag-speak. Like for example na mga kabombo may ada kita Bisaya, Ilocano, Waray, Hiligaynon, Kapampangan, Tausog, no? So iba-iba ini mga kabombo nga mga languages. Ako I belong to Waray. Kaya kung mapapansin niyo ito na akong explanation, papaulit-ulit na lada makita nga hinakanayo, pasensya na po, no? Kay diri ako taga Leyte, no? So kung may pero I can understand naman. Kaya minsan na-adapt din natin iyon, ano? At gingagawa ko man ito na akong best mga kabombo para talaga makasunod akiton iyo ba gusto nga maging iton aton language. Pero kay in order for me to express again, ma-explikahin mauruupay, kailangan ko i-switch ng Tagalog because I'm only human, people of the galaxy. But yeah, it is not for me naman. So, damo pa mga kabombo, itong mga languages talaga din sa Pilipinas. At bilang bahagi, itong pagkakakilanlan at pang araw-araw na pamumuhay na ginawa ng Diyos, pambihira, milyon kita katawo, nga kinahanglan nga siring pa kilalanin yung ating mga languages at maintindihan itong mga bagay-bagay nga bisan diri na nato na intindihan lalo na kung in English, di ba? Kaya kapag may mga usa, halimbawa, itong usa nga testigo, even si Attorney Ligutan, so far haiya, di ba, nakakaya niya magsiring maupay nga udto pagtikang nakita, ay nabubuhayan tayo ng loob, di ba? Kaya may nagihap ngadto. Pero naman nga syempre proceedings man iton, trial man iton, di ba? Impeachment proceedings. So bagat liwat ito igwiwinaray ito ni rangatanan lalo na nga ito diligutan la adat taga karigara nga da, no? Letenyo
taga din aton. So, kita, nagre-react dayon hira Zubiri, hira Villanueva, hira Tulfo, kasi di nila maintindihan, maupay nga tungan lahat, no? Diba? So, what more pa kayo yung testigo na ikaw pag tatatanungin ka, ano, totooinin? Ironic lang din nga klase, ba, kabombo, kay, it's because, hostile witness man hiya, mga kabombo, itong prosecution. Yung prosecution man ito, nag-invite ha iya nga da. So, parang, bahala ka mo ito nga da. Tinuyuan it niyo, di ba? Parindig ito niyo. Pero again, mga kabombo, medyo na ano lang kita, may dala kita konting, kay medyo liwat kasi inihiya nga usapin. Pero ang bottom line here, mga kabombo, hindi dapat nagiging barrier iton aton mga languages, lalo na po because we are demanding accountability here. No? Kaya po dito minsan pasudlat tamang iton aton mga prinsipyo, di ba? Kasi kung itong tumong hiton usa nga proceedings, kung tumong hini nga proceedings, mga kabombo, ay mahibaruan itong totoo, dapat sigurado kita, no, we make sure nga naiintindihan itong testigo, itong pakiana, nga naiintindihan gihapon, ito nagpapakiana kung ano itong iya baton. Kasi kung may language barrier, ano po ang solusyon natin? Hindi para pag-isgan, diri para busaan nga nga, niloloko tayo ng... Kasi nga naman, ito din naman kasing hostile witness, ang ganda-ganda ng pagtatagalog niyan during adtuhan, mini trial and prosecution. Tapos yan, biglang hindi na maara magtagalog, talagang nakakainis, di ba? Again, kung may ara kita language barrier, dahil nga impeachment proceedings ito, ang kailangan natin dyan, interpreter. Diba? Diri para pag, kasi kung diri talaga nakakaintindi, it is for us, di ka nakakaintindi ha, sige, ano nga language itong kinahanglan. Kasi imagine yung ICC, ano ginagawa nila? It's because yung, okay, don't get me wrong, hindi tayo nasa ICC, pero ang pinag-uusapan kasi natin dito, language barrier. Diba? So kung ikukumpara tayo, ini nga proceedings, sa ICC, anong ginawa nila? Di ba, nag-hire hira, kung kaya magkaadahin interpreter, Cebuano nga language, waray-waray, Tagalog. Kasi maaram hira nga, pinag-uusapan ito worldwide, nationwide. Di ba? So, yun ang gusto nila. Napakasimple, ada mo lang kita nga ni Luzon. Di ba? Ada mo lang kita Manila. Hindi pala, nasa Quezon City sila. O, Senate, di ba? Quezon City ba? Batasang pambansa. Initira dapit. Yeah, but some part ito ng Quezon City. Diba, mga literal ito nga mga haglarong nga klaseng katagalog, lalo pa pag nandiyan ka sa Manila nga area. No? So, yun po. Hindi po dapat para mag-ano kita, para anuhan ta kasi mga kabombo, ito no usa nga halimbawa, may farmers ka, di ba? Sugad aton dinhi, may ada kita mga farmers nga mga kliyente, ada kahadar. Alang ka magsinurusulot di dahil baga kahin abogado, lero lipstick and everything. Diba? Tapos maatubang kahit mga farmers. Ano sa tingin mo iisipin yan? Diba? So, dapat hindi siya magiging, sana nagigatsak ni mga kabombo. Ito na aton buot signal ba nga, sana with respect naman. Hindi naman para anuhin din kay damo gihapon iton, syempre, may mga diri komportable makapamat itong pipirang mga language. Si aton niligutan niya, ginilimit niyo pag siriniya. O nga, sige, di ka ngantainin nga aton pag-restorya. Diba? May mga residente po, mga taga Eastern Visayas, natural lang, medyo sugad itong aton mga language, diba? Mga mag-isugan, pero parang nag-explain lang kita. So, di pa yung kasama doon, pag animo ba diction, dire pa upod ngadto itong imo. So, anyways, medyo mahaba-haba itong usapin, mga kabombo, pero ang bottom line here dito is that, sana, hindi mauuwi doon sa parang, naglulukuhan lang tayo, at the same time, itong bang, ibabali waray tagihap, it's because may adahiya kaluyahan. Diba? Parang nagiging judgmental naman tayo dito ang mga part. Gad nga ni, senator judges ka mo, pero it is not for you para husagahan. It's because sasugad lang ang klasehin kuan. Sugad niya sitwasyon. Dapat nga ni, nagdedesisyon ka mo iton, kinukurian ka pag-explikar, ha? Sige, adi nam interpreter, bas ka nga dudo. Diba? Sugad ba nga klasehin panunahuna? Hindi para, again, husgahan naman ito nga certain person. Lalo pa kay karang prosecution ba ya iton witness, wag kayong mag-ano dyan. 33 minutos na mga kabong ito nakalabay halos 11 iton uto medyo napaparami na iton aton yakan, but anyways balikan naton mga kabong itong pipirad dumagko nga mga balita din iton aton tramdan, tumutok na iton aton programa, balik pa kita sa diwa pipirang kapahinom daw. Ito at iba pang mga pangunahing balita susunod na.
Aadi ka bombo, ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumo ang fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan, mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning ng mga sarakyan nagkukonsumo in kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi, hakada adlaw, in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon, makuri nga nakakagupong, pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon, isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos, igkalma ang kalugaringon ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat. Maging positibo ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video key in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente pid tips. Likayan ang sobrang kakusog iton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo iton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iyang plug an video key or sound system. Kung waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinomdom intikang Bombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sundang ang masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduha nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan ang overload electrical circuits. Kung ikaw in Malakat, siguraduha nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduha gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin ang oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod nga specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinomdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig, inlabi na kung may pag-isumpay ha aton mental health. An pangaro man good hinbulig, insyahan nga buruhaton para ha paghihil. Pamati, kay bangin na nimo sangkay, in mayada na mga pamakiana, or ig-share, o di man ngani, mayada na ginpapagagian ha ira kinabuhi. Para liwat ha may mga ginaagian niya na nga mga takna, manage your expectations gihapon. Kay mayada pira nga mga tao, nagkikinahanglan hinsadang nga panahon, para maintindihan kung ano iton imo ginaagian. Tigamni, diri kaluyan pag-arohin suporta. Lugod, ini nagpapakitahin ka maisog nga napag-atimanhan kalugaringon. Ini nga pahinumdom inhatag haiyohan Bombo Radio Tacloban. Ang household energy saving habits, ha mga urban communities in kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip dinhi ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong iton mga suga, pag-regulate han mga home temperature ngan iba pa. Paano mag-fact check ta? Hibaroi ang gintikangan han balita. Surii kung ang source inatikang haleti mga news organization o usang website nga nagpapakalatin mga peke nga mga impormasyon. Kita ako na nagsuratin usang kilalangan matatapuran nga journalist o usa lang nga anonymous nga individual. Paano ini-check? Bil nga ang ngaran han website o media outlet ngan kita kung inibain maya da maupay nga reputasyon ha pagbabalita. Usala ini nga pamaagihan pagpa-fact check. Tutok la din ha Bombo Radio Tacloban para haniba pa nga mga pamaagi.
Pag kuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Mga benepisyo habang inom hiton maligamgam nga tubig, nakakabulig habang iban hiton timba, nakakabulig ha maupay nga pagginhawa, nakakaiban ha menstrual cramps, nakakabulig nga mapugngan nga malagas dayon, nakakabulig nga maging mahusay itong buhok, nakakabulig gihapon ini ha maupay nga sirkulasyon hitong dugo, nga nakakabulig ha pagkakamay-ada hinhimsog nga digestive system. Aadi ka bombo ang pira nga mga Hanay sa udto. Balik kita mga gamito naton tarangdan oras naton may ana kita 40 minutos nga nakalabay ton alas 11. So yun nga mga kabombo natapos na kita nga itong language, sige pakle pero balitaw na balitaw mga kabombo pag ginita ko yung mga comments nga da, but yeah, so of course mga kabombo kabahin gihapon na pipira nga mga naging highlight mga kabombo ng impeachment is pag sasampahin kaso mga kabombo or pagbaton gihapon ni Vice President Sara Duterte durante gihapon itong pipira nga gingkakaatubang niya nga mga of course grave threat at isinampahan ito na DOJ, but may adag gihapon yan mga kabombo explanation. Ito na itanong din sa akin, hindi ako waray pa kabaton sa totoo la waray pa kasi kami nga nga lesson, kaya pasansya na. Pero anyways, ito ang baton hitong DOJ mga kabombo, gintaga nira doon din nga waray man nagbabar or nagbabawal para makasuhan ni Vice President Sara Duterte, no? Kasi di ba po konstitusyon immune iton president iton mga kaso kasi it is for him or her, whoever it is nga leader, basta presidente, kaya siya nagiging immune hiton mga kaso-kaso kay dili na hiya makakagtrabaho, dili na hiya makakag-function hintuhay kay ano man magbibinato naman la ito hiya, kaya immune laan na hiya. So maaram na kita mga kabombo nga after hiton iya term tsaka siya nagkakaroon ng pagkasandamakmak na mga kaso, iniipon muna yan. Kaya kung kaya ano nga nagkakasasakit inihiratig da nga nagkaka-wheelchair, may ada mga konditira mga liog, mga neck. Yan po ang reason. Kasi nga tanan nga mga kaso nira durante udom ka tuig natitirok. Pero wala po kasi sinabi diyan sa konstitusyon nga dili pwede kasuhan itong Vice President. Kaya siguro ito yung sinabi ng DOJ. So mga kabombo, ito ay isa na namang napakahalagang punto na muli nating pagkakadiskusyuhan, may pag-isumpay mga kabombo itong mga kaso nga kakaatubang itong Vice Presidente. Kaya sumala mga kabombo itong Department of Justice, there is no such legal pagbabawal, no? Para masampahan ng criminal cases, no, or masampahan ng criminal case itong usang impeachable officer bisan pa man presente ini or nagpapadayon pa ito impeachment proceedings ala kontra hining certain person which is the Vice President. So ini ang posisyon na inilahad dito mga kabombo ni Prosecutor General Richard Anthony Padulyon. Dida mga kabombo ito nakalabay nga adlaw nagkamay-ada hearing press conference. At bakit po importante ini nga pahayag? Diri lang mga kabombo nga it's because relevant siya kay during itong impeachment, but because may ada kasi mga argumento mga kabombo ngadto naman itong kampo itong Vice Presidente na daw it's because nagpapadayon pa itong proceedings, hindi siya pwedeng kasuhan o i-prosecute kung muusahay ang impeachable officer. Yan na, kumbaga nagpapadayon pa kasi itong impeachment trial, so bakit daw kakasuhan? So sabi mga kabombo, depensahan inin itong buhatan itong DOJ, no, na magkaiba daw po yung proseso itong impeachment kanitong criminal prosecution, no? Dinhi ira ini explanation mga kabombo diri ni akon. An impeachment isa siyang political process na nakapaloob din naman itong sa ligang batas.
Samantala, mga kabombo, itong criminal case, dumadaan naman po yan sa mga proseso, itong criminal justice system, ngan hiton hukuman. Kaya hindi po automatic na ibig sabihin, kasi impeachable hiya, nagpapadayon itong impeachment trial, o may adakit impeachment proceeding, suspended muna, nga tanan nga iya mga, ang paginin, nga tanan nga mga igkakaso ha iya. No, in a certain official bisan diri itong presidente. Pero kasi mga kabombo, dito tayo dapat nagiging mapanuri itong mga information, lalo na po wala tayong mga legal background, no, may ada man talagod ti pala diri pa may apply bugos naton nga discussion. So hindi rin po ibig sabihin nga it's because nasampahan ka na hing kaso or iton usa nga impeachable officer inasampahan kaso automatic na daman hiya nga magigilty, no, nga it's because inakusahan hiya, automatic guilty kasi may kaso na iya. Magkaiba din po iyan. No, kung paano yung criminal procedure magkaiba doon sa impeachment proceedings, magkaiba gihapon itong pagsasampahin kaso at yung paano naman hiya mapapatunayan niya guilty hini nga iya criminal case. Ang gulo, di ba? Dito pumapasok mga kabombo yung napaka-importante din po nga principle. Ito, napag-aaralan na din po natin ito. Oo. Kaya nga po sinasabi nyo, di ba may ada kita mga komento nga may ada, buti na lang yan, ala kita hinakahirebalang, at medyo na pumapasok pa doon itong mga napag-aaralan. So, dito na po yung sinasabing principle hitong due process at yung presumption of innocence. Naku, pag nakapamatit at mga kamaistrahan yan ni pasaylo a Ginoo. Ibig sabihin mga kabombo, kung may ada reklamo, dapat dumaan po sa tamang proseso. Kaya nga po may due process. Pero kaya syempre, sabi pa nga natin, di dahil itong mga nakalabay nga atong discussions, di ba? Pag inihirang nga mga official, kung inihirang nga mga dumag ko, mga prominente nga mga pagkatawod, may due process. Pero pag nangawat ka lahin tambis nga dahil iyusapit, diretso, pereso, waray explanation. May salapik kasi. But anyways, kung may evidence, of course, dapat susuriin natin yan. Kung may ada depensa, dapat gihapon pamati kita hiton. No? Dapat both side papamatian. At kung may ada mga legal issue, no, yung hukuman na po yung magde-decide niyan. Dirihi kita nga nagkikita, dirihi kita nga ada nag-defend. No? Kasi, again, magkaiba po ang ating mga role. Amoy ni mga kabombo itong reason kung kaano nga ginyakan itong DOJ nga ipinapaubaya na nila sa korte itong pagresolba ha mga kaso nga ginkakaatubang itong vice presidente kasi itong irahinin mga kabombo trabaho is magkaso. Okay? It's because may ada, alimbawa, naghain ng grave threat case ala kontra itong vice presidente kasumpay po sa kanya maging pahayag. Ansyahan nga week han impeachment, di ba? Nakailang mura sila doon. Karuyag panganihan depensa nga bugos nga duha ka oras pag pinamatian la. Init kuting pag pinamati, di ba? Permanente sugad itong pagbibination. But yeah. So it's because may ada inihain haera nga complain or may ada reklamo. So yan na, magano DOJ lang may ito pabayaan kay mayakan hoy impeachable yung officer ito, hindi pwede ito. Nandiyan po yan sa saligang batas, kinahanglan mo asikasuhin, kinahanglan mo nga taganhin aksyon iniing ginhain niya kaso. Bakit? Pag hindi ka tumugon diyan, ikaw nga ada ito nga posisyon, ikaw yan na ito makakasuhan. Ada ito ay mo ma-fall kasi ito na diri ibig sabihin nga may proceedings, no, may ada nagpapadayon itong impeachment proceedings, immune ka na. No, kay magkaiba nga ni iton criminal case nga procedure, no, nga hinhiton impeachment proceedings. No, o garing la magkakaparehas la ito dida kinahanglan ba to nun kay may dagud man kita due process. No, kaya bisan mayakan adi nga defense nga diri pwede kasuhan iton amon nga di client kay impeachable officer hiya yan na tapos diri magbabato nitong DOJ, wala na po diyan ang due process, di ba? Kay katungod man ito itong kada tao nga gini-impeach, no? It is under section 1 itong rule 115, and the accused must be present, no? By counsel. So diri man na ato bang may dahiya mga nagdedepensa, may dahiya legal team. So to be informed kung ano iton iya mga ginaakusar ha iya, no? To be informed and to be informed and know ipahibaruha iya issue bag din naman di magkapaka ano kita hinit language.
O, para mahibaro. O, hibaro hiya kung ano ging kakaswa iya. Yan kay nagbaton man ini Vice Presidente, di ba? Na ano naliwat ini nga proceedings. Ang ending magbibinato nala ito hiya nga iya kaso. Dugang iton diri magtrabaho. Ano na ini yan at problema ini mga kabombo. Di ba? Kay tama din naman ang sinabi iton DOJ, tama gihapon iton ginyayakan iton depensa. So ada nalagud man inin iton korte kung ano tira magiging desisyon. Pero ang bottom line here din mga kabombo, sa madalit sabi, diri na in makakabaton hindi talaga. I mean, magbibinato nala inin, di na ini magtatrabaho. 'Di ba? 2 years na labaya. 2027 di na la maiha so garunta talagang ining nga impeachment mag-run hiya for 7 months. No maaabtan hiya kutob next year. So diri pa kita sigurado kung itong conviction ba hinin. What if pag abutin dun January, ika-unong ka bulan or ika-7 mag-resign hiya tigda. Ano po? Ang ating mga effort, 'di ba? So wala. Ang ending magkikirigta kita hinin 2028 election, 'di ba? Another na naman ito hiya mga kabombo. No? So kaya na kung magpipinakiana ka mo hanit presidente, nagiinano, yada man nagbibinaton nga iyo mga reklamo haiya. 'Di ba? Pero hindi natin sinasabi ito mga kabombo. In my defense, sa ako naman, diri kita nagsisiring gihapon nga pabayan ini nga mga reklamo. It's because sa impeachment nga niya, impeachment proceedings, ano ba ang kanilang pinagtatalunan diyan, 'di ba? Ano ba ira igin depensa, 'di ba? Tikang han mga offense gihapon itong Vice Presidente, 'di ba? May ada kasi impeachable kasi talaga hiya. Kaya kinahanglan nga igagi ini iton illegal kay amo good man first week pala grade theft, 'di ba? Igin sampahay iya. So garing laki magbabaton man ini kay ngaran nga may salapi man ini, may mga legal team ini no. Mga ano ka, 'di ba? O bato na, magbabaton, syempre may proseso 'yan, maiha-ihaan. So ang ending, no, kaya wag na tayong magtaka kung kay ano nga waray ito dida, kay ano nga amuinin. Pero again mga kabombo, hindi po dapat nakikita hini nga due process. Pero marintig hapon ni naton ginyayakan hindi dapat nagiging sukatan hakun ano or hinuba iton sangkot hini nga mga allegations. Hinuba iton accuse. Hindi dapat tungod kay hitaas iton posisyon, masugad kay Vice President hiya, special na iton proseso iya ipapatuman ini, hindi po. Kasi diri dapat it's because controversial ini hiyang ginirestryan, very relevant yan nga panahon, automatic na dapat sapat na itong accusations naman para mahatulan siya for conviction. Hindi po yan. Pare-pareho lang naman po ang kanilang panig ay sumusunod itong proseso. Talagang sabi ko po, maihiro iha pa inin. Kaya kung itong impeachment, kihingita nira nga 7 months inin, pero kung ada naman, kita naman, di ba? Nakikita naman natin itong proseso, nakikita naman natin itong palitan gihapon. Of course, magagaling din ang legal defense team, magagaling din yung nasa prosecution. So, nagulat talaga magbabalansa itong mga senator judges, But yeah, parehong panig naman ay sumusunod dira itong process at sobra-sobra na ganyan kung maya ka nakita nga due process para itong Vice President, di ka pagan katinikangan may ada. At ngayon, may motion to quash naman na inihain yung kampo ni Vice President Sara Duterte. Ito pa, ang motion to quash naman na isang legal po din yan, legal ini mga kabombon nga pitan para hilingin ito sa korte na ibasura yung kaso, basal gihapon ito na mga legal grounds nga ira inilatag, At dito, ato na ito't bahala. Korte na ito't bahala. Kung may ada legal nga depekto itong kaso, pag makita naman yan, or may ada nakita itong hukom, sergad, may da questionable nga dihin nga iyo, may da depekto hinin nga iyo kaso nga iging kadihaamon. So, ipapakita nila yan, sasabihin nila yan. Kung may ada gihapon sa batayan, masugad, okay, tol-tol ini nga iyo complain, hayaan po natin umusad yung proseso. Diyan po, mga kabombo, pumapasok yung due process para naiintindihan ta. Hindi dapat sa mga press conference pinagpapasyahan yung mga guilt or innocence itong usang nga tao. Kay again, nakita man kita, bisang kung sugad na ini itong mga madagmit na, itong mga natatabong nga mga social media, wag po nating hayaang ganyan lagi ang mangingibabaw. Diri kita mga abogado para maganuhit mga pambihira. Korte dapat po yung magpapasya, walang iba. Okay, pero pag sinabi na nga hiton court, amo na iton amo desisyon ay kang pagpanusaro sa papara nga da. Okay, pero kutob yan na mas mayakan kita ba kay impeachable officer ito sa nga tao dire na naman pwede nga kasuhan or didepensahan na liwat hini kay sugad ni adit balaod dire pwede nga mabend it law wara sugad. Balik ka man ni Avenger, avatar ka nga nga pwede nim i-bend it law, balik ka man kamo naman ay kang pag pinanhimo-himo nga din mga okay. Pag yan magkaroon ng mga pag-amend na naman, mag-inihala itong duro-duruhan.
again, dapat diri nangingibabaw iton aton di da pagigin, alam mo yung parang nape-pressure ka la kasi sugad na ini iton amon nakikita iton proceedings or sugad na ini iton amon standing padara ka man hiton siring pa balaod ngan ebidensya iton nagtitimbang iton nga tanan. At sa kasong ito hintayin natin kung ano yung magiging pasya hiton hukuman. Okay? Kay natural man la ini mga kabombo nga yun nga sinasabi natin gusto maini yung pagdinagmiton yung man talagang pinanindigan nga sugad pa ini kaiha. Diba? E di panindigan nyo din, sana nga, waray udong-udong, diba? Bisan talaga dida, bababaha na ka mo, bisan pati da magbabaha dida sa kub. Nagkakahadlo ka mo't baha, samantalang nagpuprove sila ka mo dida Senado, mga wala yung batasan. Diba? Baha, pinankukurian, di rin na masulod, kay kairo kunit makababayan, pero nagpuprove sila sunod di Senado. Kaya talaga pambihira kayo, diba? kung pwede layak iton Senate President, chat ko yun Senator Koan. Yeah, Senate President Gatchalian. Nagkakahadlo ka mo dit baha samantalang nagpapamusil-pusil ka mo dida baa di ka mo diri balito ni hera pinaninindugan daman pagiging demokratiko niya at nasod makahulop la lagi balita mga kabombo ano nga din sinugad la kita hit gobyerno himbagalahin mga urawaton niya na buwas naman diba pag medyo tahimik gagawa na naman ng mga eksena para mag-ingay-ingay sanglit ay good kawin ka magkalilimuton ha mga kabombo pag abot it election ba pandesisyon gud kamuhin baa dapat diri na maliliwat ang mga sugad pahin ng mga kaganapan but anyways mga kabombo later on since meron kita 5 minutos mga kabombo ano usap po nga mag-alas 12 iton udto masunod na mga kabombo ito na Bombo Network News para gihapon iton kadugangan ng mga balita nationwide nga ginantabayan iton aton mga kasagabay nga nakausag gihapon ano mga kabombo but anyways din naton gin tatapos or gin end muna ano iton siyahan hugna mga kabombo hining aton tramdan na bombohanan sa udto so karigta nga haw kita mga kabombo niyan alauna kutob naman kita alas 2 iton kulop iton aton tramdan so for the meantime mga kabombo tayo muna ay mag simpa pag buroblog ano kanandos din hinga ato na taramdan so masunod na iton Bombo Network News from Makati News Center antabayanan naton mga kabombo iton magpasong nga mga himang raw niya pagbalik naton oras naton alas 11:56 na po hiton udto standby mga kabombo kay mabalik pa kita pagkataliwan pipra nga pahinom daw Papang mga pangunahing balita susunod na Kuryente-pid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahumaan gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone. Ang pagbaya, hinakasaksak, hinmaiha, nagdudurot in trickle charging, nga nakakapapaso itong gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdumin durot tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasaring sayop ng impormasyon, pagpo-post ng mga Drop boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart Marisbaras, Tacloban City. Top Commercial Gomez Street, Tacloban City. Sam's Trading Salazar, Tacloban City. Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, paro nga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit ang aircon. Tigamni, ang simple nga pagtitipid yana, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhato na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya.
Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini ka bombo ha aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya. Hausa lang nga-click ka aton mga screen and pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post in photos ng status, kalakip na ang aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton pan adlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayop, and pwede na maipagawas ang imo personal nga impormasyon. Ngan dako naman ang posibilidad nga magamit ini han may ada maraot nga mga intensyon. Maginmabi nan tayo na pag-a-accept o pagdi-decline han mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize ang imo privacy settings. Maging mindful ha imo mga ginpapan share sugod gihapon ang imo lokasyon o address. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post ang litratohan imo passport o credit card information. Huna-huna ang imo ig-post online in magpapabilin nga adaha online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom at tikang Habombo Radio Tacloban na. Beat the heat sa tag-init. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sirak labi na tikang alas 10 iton agang nga alas 4 hiton kulup. Magsulutin manipis ngang Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Miyerkules, ika-19 sa buwan ng Agosto taong 2026. Sa ating mga headlines, sa ating ulat panahon, at iba pang alerto ay ibinabala sa malaking bahagi ng Luzon at posible ang pagkuparaw ng mga pag-ulan na nararanasan dito ay sa araw pa ng Huwebes, ayon yan sa mga eksperto. Mahigit 2,000 barangay naman sa Ilocos Region na haharap sa banta ng landslide dahil sa bagyong Neneng at hanging habagat. Absences ng mga senator judge maaaring magbukas muli sa usapin ng conviction threshold. Ito namang mental health support sa mga paralan kailangan umunong palakasin ayon sa mga eksperto kasunod ng mga krimen na kinasasangkutan ng mga minor de edad. At sa ating balita sa ibayong dagat, ang Estados Unidos pinatawan ng sanksyon ang International Criminal Court President at Senior Trial Lawyer. Abot-abot na reaksyon ating alamin. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Maaaring tumagal pa hanggang bukas ang pag-ulan na nararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Batay na rin sa abiso ng mga eksperto. At yan ay dahil pa rin ang mga makapal na kaulapan na mataan pa rin sa malaking bahagi ng bansa dahil sa umiiral na habagat. Gayunman ay binabantayan pa rin ng State Weather Bureau ang posibleng pagiging epekto ng isa pang bagyo at 2 iba pang sama ng panahon na inaasahan naman na makakaapekto rin muli dito sa panahon ng ating bansa. Sa kasalukuyan ay tuloy-tuloy na mararanasan sa Pilipinas ang mabigat na pagbuhos ng ulan dahil sa mabagal o dahil dun sa pag-usad ng mga kaulapan na dala ng habagat at kinabibilangan ng mga sumusunod na petsa na maaari hong mangyari yung mga pag-ulan. At ngayong araw ho, ika-19 ng Agosto ay nasa 100 to 200 mm rainfall ang maaaring ibuhos dyan sa Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Abang 50 hanggang 100 mm naman sa Metro Manila, La Union, Benguet, Pangasinan, Ilocos Sur, Abra, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Nueva Ecija, Cavite, Batangas, Laguna, Rizal at Oriental Mindoro. Habang sa ika-20 ng Agosto
ay maaari hong magkaroon ng 50 to 100 mm rainfall sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales at Bataan. Sa ngayon ay wala pang inilalabas na forecast ang State Weather Bureau para sa araw ng Biyernes, ngunit inaasahan na mas bubuti na ang lagay ng panahon pagsapit ng naturang araw. Kaugnay pa niyan muling itinaas ang red, yellow at orange warning sa maraming probinsya sa buong bansa ngayong araw ng 19 dahil sa nagpapatuloy na pag-iral ng hanging habagat. Ang mga naturang pagulan ay inaasahang magdudulot ng mga panibagong pagbaha, lalo na sa mga lugar na ilang araw ng lubog sa tubig baha. Kabilang dito ang mga sumusunod na probinsya. Red warning nakataas dyan sa buong Bataan, Zambales, sa Castillejos, Subic, Olongapo, San Antonio. Diyan din sa bahagi ng Cavite, sa Ternate, Maragondon, Alfonso, General Emilio Aguinaldo at Magallanes. At sa Batangas, sa bahagi ng Nasugbo, Lian, Calatagan, Balayan at Tuy. Sa mga naturang lugar, nagbabanta ang matinding pagbaha. Nakataas naman sa orange warning ang natitirang bahagi ng Zambales, Cavite at Batangas kasama ang malaking bahagi ng Tarlac, Pampanga at Bulacan, diyan specifically sa Hagonoy, Kalumpit at Paumbong. Nangangahulugan ito mga kabombo na mayroong banta ng pagbaha sa mga naturang lugar dahil sa inaasahang maiipong tubig mula sa ilang oras ng mga pag-ulan. Sa ilalim ng yellow warning, mayroong posibilidad ng pagbaha na pabilang dito ang buong Metro Manila, Rizal, Nueva Ecija at ilang bahagi ng Batangas, sa San Juan, Rosario, Padre Garcia, Taysan, Lobo. Sa bahagi naman ng Quezon, diyan sa General Nakar at sa Tarlac, Pampanga at Bulacan. Ayon nga sa State Weather Bureau, maaaring magtagal ng 3 oras sa mga pag-ulan sa mga nabanggit na lugar o mas matagal pa. Samantala, mga kabombo, tinugay-gaya natin ang ilang mga naitala na binaha nitong mga nakalipas na araw. Kumustahin nun natin kung meron pa mga pagbaha sa paglilibot ng ating news team. May mga nakalap na impormasyon si Bombo Grant Hilario. Mga kabombo at Kasar Nation, ito po si Bombo Grant Hilario at kasalukuyan po tayo nandito sa Ramon Magsaysay Boulevard kung saan kung bababa po tayo sa mismong kalsada ay makikita po natin na aabot na halos sa gutter ng naturang kalsada. Bombo Dennis, ito ay sa bahagi ng Santa Mesa sa lungsod ng Manila kung saan kapansin-pansin ang naipong tubig baha sa tabing bahagi ng kalsada. Bagamat mayroong baha sa naturang parte ng kalsada, nakadaraan pa rin ang mga motorista, mga pamaliit o malaking behikulo man. Habang sa pag-ikot ng buong pwersa ng Bombo Radio Philippines sa ilang mga lungsod sa Metro Manila, mapapansin na kumpara nitong Lunes ay hindi na ganoon na mataan ang pagbaha. Nananatiling passable ang mga daanan tulad ng Taft Avenue sa Pasay at Maynila, Buendia o Hilpuyat, Loton at iba pang mga pangunahing kalsada. Subalit patuloy na nakakaranas pa rin ng pabago-bagong panahon o itong panakanakang pagbuhos ng ulan ang Kalakang Maynila, bunsod o dulat ng habagat. Kung kaya't ang panganib na dulot ng ulan, halimbawa ng baha ay nananatiling aktibo lalo na sa banta ng sakit na leptospirosis. Sa lungsod ng Maynila, tiniyak ni Mayor Francisco Isko Moreno de Bagoso ang libreng gamot ipinamamahagi sa mga health centers. Abot sa higit 100,000 kapsul ng gamot kontra leptospirosis ang maaaring makuha ng mamamayan mapataga Maynila o hindi man. Ating pakinggan si Mayor Francisco Isko Moreno de Bagoso ng lungsod ng Maynila. Doxycycline. Ito pong produkto na ito o gamot na ito ay maaaring makapagdagdag, bigay proteksyon sa bawat tao. No? Ibig sabihin, hindi na po ito mamamayan lang ng Maynila, pati yung mga na-stranded dito. To be able to access extra protection through this type of medicine. And we have prepared 124,500 pieces of this all over the city healthcare facility. Yan ang tinig ni Manila Mayor Francisco Isko Moreno de Bagoso. Kasabay nito, ikinalungkot naman ng natural alkalde ang patungkol sa isang batang lalaki na nawawala na lumangoy sa Paseco Beach nitong linggo. Patuloy ang search and retrieval operations na isinasagawa para sa 13 anyos na lalaki sa pangunguna ng Manila City Disaster Risk Reduction and Management Department Water Search and Rescue Team, katuwang ang Philippine National Police Maritime Group. Muli natin pakinggan
si Manila Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso. Meron po tayong for the past 3 days na hinahanap individual. Medyo hanggang ngayon po ay hindi pa rin nakikita isa pong biktima na nahuhulog po sa body of water. Tumutulong pa rin ang MDRRMO na baka sakali makita yung biktima. Huli siyang nalaman ay na ano po sila sa dagat. But then again, we'll update you on that. It's just that I feel bad for the family, and I hope sana matagpuan buhay. No? Yun po yung ating isang insidente of all the things that happened in the city. Meron po tayong isang na hindi pa po namin masabi kung nasawi o buhay because until the body is found, we can confirm it. Mga kabombo at ka-Sir Nation, kung kayo po ay lalabas ng inyong mga tahanan, ay mabuti po isaalang-alang po natin ang ating kaligtasan sapagkat ang alerto po sa Kalakang Maynila ay patuloy pa rin po naka-red rainfall advisory. Naasahan na magpapatuloy pa po yung pagbagsak ng tubig ulan dito sa Metro Manila. Yan muna ang update mula dito sa lungsod ng Maynila. Ito si Bombo Grant Hilario para sa the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Sa makaragdagan pang balita, nahaharap sa mga serye ng landslide at flash floods ng kabuuang 2,360 barangay sa Ilocos Region dahil sa patuloy na pag-ulan ayon niya sa Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geosciences Bureau. Batay sa rain-induced landslide and flooding advisory ng nasabing ahensya, epektibo mula Agosto 17 hanggang Agosto 20 ng kasalukuyang taon, maaaring makaranas ng magkakahiwalay o magkakasabay na insidente ng pagbaha at pagguho ng lupa ang mga naturang barangay sa kasagsagan ng bagyo na pinapalakas pa ng hanging habagat. Malaking porsyento ng mga ito ay mula sa probinsya ng Pangasinan, lalo na sa mga naninirahan malapit sa coastal areas. Pinapayuhan ng mga komunidad sa mga lugar na mayroong history ng pagbaha at pagguho ng lupa na manatiling alerto at bantayan ng mga paabiso ng barangay at lokal na pamahalaan. Ang Ilocos Region na pangunahing binaha sa pananalasa ng bagyong Maymay dahil tinahak nito ang silangang direksyon mula sa kanlurang bahagi ng Pilipinas. Mula noong nanalasa ang bagyong Maymay, tuloy-tuloy nang makararanas ng mga pagulan ang ilang bahagi ng naturang rehiyon hanggang sa kasalukuyan. Sa karagdagan pa nating balita, lumobo na mga kabombo sa mahigit 3.5 bilyong piso ang halaga ng pinsala sa sektor ng infrastruktura dahil yan sa pinagsamang epekto ng nagdaang mga bagyo at habagat. Base yan sa data ng Office of Civil Defense noong ika-6 ng umaga ngayong araw at kabilang ho sa mga infrastructure damages na natukoy ay yung daan-daang binahang lugar, kalsada, tulay at mahigit 1,000 na mga napinsalang kabahayan sa iba't ibang rehiyon kung saan ay nasa 1,700 mahigit ang bahagyang nagkaroon ng pinsala habang 200 mahigit naman ang tuluyang nawasak. Tumas din mga kabombo ang halaga ng danyos sa sektor ng agrikultura at yan ay pumapalo ng 1.4 na bilyong piso. Umakyat din sa mahigit 5.3 bilyon ang mga individual na apektado ng kalamidad at yan ay matatagpuan sa Ilocos Region, Cagayan Valley at maging sa Central Luzon, pati na sa Bicol Region at Western Visayas kasama ang Zamboanga Peninsula, Calabarzon at Cordillera Administrative Region, maging dito sa Metro Manila at Mimaropa Region o dyan sa may parte ng Southern Tagalog. Nakapagtala naman ng mahigit 42,000 mahigit na individual ang inilikas patungo sa mga evacuation centers. Sa ngayon ay 27 ang naitalang binawian ng buhay dahil sa mga kalamidad na yan habang patuloy pa rin na pinaghahanap ang isa pang napaulat na nawawala. Ang Benguet mga kabombo ang may pinakamataas na bilang ng casualties na nasa 15 dahil yan sa insidente ng landslide doon sa may La Trinidad at
maging dyan sa may malapit na ho sa Baguio at pati doon sa Atok, sakop ng Benguet. Ang iba pang mga nasawi mga kabombo ay na-recover sa probinsya ng Rizal, maging sa Batangas at La Union, pati na sa Quezon at Oriental Mindoro, maging sa Negros Occidental ay meron ding natukoy, pati na dyan sa siyudad ng Caloocan ay meron din hong naitala. Samantala, kuha rin tayo mamaya mga kabombo Star Nation ng ibang balita naman tinutukan ng ating news team dahil sinabi dito ng isang tagapagsalita ng House Prosecution Panel na dapat ilahad umano ang lahat ng impeachment articles laban kay Vice President Sara Duterte at hindi dapat isakripisyo ang accountability sa anumang impeachment deal. Ayon yan sa prosekusyon. Balikan natin ang linya ng ating kasamahan at sa iba pang balita, Bombo Denise. Oras natin sa buong kapuluan, 14 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ipinaubaya na ng Armed Forces of the Philippines sa Commission on Elections kung kakailanganin na itaas pa ang alert status sa Bangsamoro Region. Kasunod ito ng nangyaring pamamaril sa convoy ni Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at Interim Chief Minister na si Abdulrak Sami Makakuwa, at yan ay nangyari dyan sa may Dato din Sinsuat sa probinsya ng Maguindanao del Norte nitong araw ng Sabado. At sinabi ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla na lagi namang nakatuwang ang kanilang tanggapan para sa hakbang ng Philippine National Police at lahat ng mga kautusan ng Commission on Elections ay kanilang sinusunod para sa ikaayos ng mga proseso. Kaugnay niya, narito ang bahagi ng mga pahayag ni Colonel Padilla. Well, ito nga, no, ito pa kasi is in coordination with all the different agencies that are involved. So, ang nagkukumpas sa atin dito ay ang COMELEC, andyan din ang ating PNP, katuwang natin dyan. So, if it is mandated by all of these agencies na kailangan natin i-heighten itong ano nga natin, no, yung alert status natin dyan, then we will oblige po sa inyong AF. Agyan ang mga pahayag ni Colonel Francel Margaret Padilla, tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines. Naniniwala din si Colonel Padilla na walang magiging sagabal para sa pagkaantala o kaya naman ay baka hindi matuloy ang kauna-unahang parliamentary election sa Bangsamoro Region sa darating na Setyembre 14. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Colonel Francel Margaret Padilla. Mismo naman po ang ating Commander-in-Chief, ang ating Pangulo, ang nagbigay ng guidance na talaga pong tutukan po natin itong magaganap na kauna-unahang BARM elections. So we acknowledge that this is a historical feat para sa ating bansa. And so nakikipagtulungan tayo ng full support, no, in full support to the COMELEC on this. So as COMELEC is the lead agency, kung ano po yung role na hihilingin mula sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas, nandiyan po tayo, ibibigay po talaga natin ang all-out support para dyan. Tinig pa rin niya ni Colonel Francel Margaret Padilla, tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines. Naniniwala din ito na sapat ang bilang ng mga sundalo na nakatalaga sa Bangsamoro Region para mabantayan ang proseso ng halalan at tiniyak nito para sa mga butante na magiging mapayapa at babantayan nila ang seguridad sa naturang rehiyon. Narito pa ang mga dagdag na pahayag ng tagapagsalita ng Sandatahan Lakas ng bansa. Well, basically po kasi marami tayong units that are in the area. So mabilis lang po, no, yung ating mobilization and ating deployments as additional forces are needed. So with that incident naman po, we pinalawig natin, no, yung ating pag-conduct ng checkpoints doon sa area, and of course yun nga security overall doon sa lugar na yon. Well, ang panawagan natin sa BARM na gagawin po ng inyong Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang lahat ng aming full effort and support dyan po para makonduct peacefully and orderly itong magiging historic na elections ng BARM. Bahagi pa yan mga kabombo ng mga pahayag ng tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines, si Colonel Francel Margaret Padilla. Bombo International News.
Pinatawan ng Amerika ng sanksyon si International Criminal Court President Tomoko Akane kasama si Abdullah Yeseye na tumatayong senior trial attorney sa prosecution team na humihiling ng arrest warrant para kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at nanumina para sa eleksyon bilang International Criminal Court Judge. Kinumpirma ito ni United States Secretary of State Marco Rubio sa isang statement sa bisa ng executive order ni United States President Donald Trump noong nakalipas na taon na nag-authorize sa pagpataw ng mga sanksyon laban sa korte. Ipinaliwanag ni Rubio ang pagpataw ng sanctions kina Akane at Seye. Anya direktang nakibahagi ang dalawa sa mga pagsisikap ng International Court na mag-imbestiga, mag-aresto, magkulong o umusig sa mga opisyal na ang gobyerno ay hindi sumang-ayon sa jurisdiksyon ng International Tribunal. Kinundina naman ng tribunal ang hakbang ng Estados Unidos at sinabi sa isang statement na kapag pinagbabantaan ng mga kinatawan ng tribunal dahil sa pagpapatupad ng batas, ang mismong international legal order anya ang nalalagay sa panganib. Noong nakalipas na taon, pinatawan ng United States ang ilan pang opisyal ng International Criminal Court, kabilang ang mga prosecutor at judge dahil sa arrest warrant kay Netanyahu, na malapit na kalyado ni Trump at kay dating Israeli Defense Minister Yoav Gallant, gayon din sa nakalipas na investigasyon sa United States troops sa Afghanistan. Kabilang sa mga sanksyon ng Amerika ay ang pag-freeze sa anumang United States assets na mayroon ang mga international court judges and prosecutors at pagtanggal sa kanila mula sa United States financial system na mayroong malapit na koneksyon sa halos lahat ng mga bangkong nag-ooperate internationally. Naglabas din ang United States Treasury ng general license nitong araw ng Martes na nag-authorize para sa wind down o unti-unting pagtapos sa mga transaksyong may kaugnayan kina Akane at Seye hanggang sa Setyembre 17. At sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, nagbanta naman si United States President Donald Trump na bombahin ang Oman dahil hindi siya natutuwa sa pakikipagkasundo ng bansa sa Iran kaugnay ng pamamahala sa Strait of Hormuz. At natural gas. Naniniwala naman ang gobyerno ni Trump na masyadong mabait o malambot ang Oman sa pakikitungo sa Iran. Hindi rin nagustuhan ng Amerika ang balak ng Oman na mangolekta ng voluntaryong bayad o fees dahil sa mga barkong dumaraan sa Strait of Hormuz kahit para pa ito sa kaligtasan. Ginawa ng Presidente ng Estados Unidos itong pagbabanta sa Oman sa gitna ng pakikipagtulungan nito sa Iran para mabuksan ang Strait of Hormuz at bigyan daan ang pagpapatuloy ng mga negosasyon sa pagitan ng United States at Iran para wakasan na ang giyera. Hindi naman ito ang unang pagkakataon na binantaan ni Trump ang Oman at sinabi niya noong buwan ng Mayo sa isang cabinet meeting na kailangang mag-behave o magpakatino ng Oman tulad ng iba dahil kung hindi, ay mapipilitan ang United States na pasabugin ito. Nitong araw ng Martes naman, idineklara ni Trump sa social media ang Strait of Hormuz bilang teritoryo ng Amerika. Isang bagay na Zamboanga para sa situation briefing. Kasunod ho yan ang nangyaring Zamboanga shooting. Yan at iba pang mga detalye. Maki-update tayo kay Bombo Isa Cotoner. Pahigtingin ng Department of Education hindi lamang ang seguridad sa mga paaralan kundi maging ang mga programa para sa mental health ng mga mag-aaral kasunod nga yan ng shooting incident sa Ateneo de Zamboanga University na ikinasawi ng 2 katao. Personal na nagtungo sa Education Secretary Sunny Angara sa paaralan at nakipag-usap sa mga opisyal at membro ng school community. Ayon kay Angara, hindi dapat seguridad lamang ang tutukan matapos ang insidente. Mahalaga rin niya ang patuloy na pag-abot at pagkumusta sa mga estudyante upang mas makilala at maunawaan ang kanilang pinagdaraanan. Sinabi ni Angara na mayroon ng mga programa at interventions ang DepEd para sa mental health pero mas palalakasin pa mga ito dahil nakikitang mas kailangan ng mga estudyante ang suporta at paggabay sa panahon ngayon. So, ganyan, pakinggan natin ang tinig ng Department of Education Secretary Sunny Angara. Tinitingnan ho natin, hindi lang yung seguridad. So, hindi lang bakod, hindi lang CCTV, hindi lang metal detectors. Importante ho yun. Pero importante din ho siguro kung yung magre-reach out talaga yung ating mga komunidad, starting with sa amin, sa school communities.
talagang makihalubilo tayo sa ating mga estudyante. Kilalanin po natin talaga sila. Kamusta sila? Kamustahin natin sila. Kasi ang silbi talaga ng eskwela, hindi lang magturo, kundi parang pangalawang tahanan ng. Samantala, patuloy pang bineberipika naman ng mga otoridad ang tunay na motibo sa pamamaril. Ayon kay Angara, hindi pa malinaw sa inisyal na investigation kung talagang isang guro ang target ng suspect. Hindi rin umano na kumpirma ang mga unang ulat na may mga bullying o depression na maaaring naging dahilan ng insidente. Gayunman, hindi sinasantabi ng mga investigador ang iba pang posibilidad kabilang ang umano'y pagkakaroon ng online interaction o tinatawag na groomer na maaaring maka-impluwensya sa bata. Muli, ang tinig ni Department of Education Secretary Tani Angara. Hindi pa klaro kung ang teacher nga talaga ang target kasi may dalawa siyang classroom na pinuntahan at hindi siya nakapagpaputok dun sa classroom, sa first classroom na pinuntahan niya. Dun siya nagpaputok sa pangalawang classroom. So, hindi klaro kung sino talaga ang target niya. So, wag muna siguro mas maganda, wag muna tayong magbigay ng conclusive remarks dyan kung hindi pa talaga klaro yung ebidensya. Ano lang yung misteryoso po sa amin talaga kasi wala naman parang hindi naman totoo daw yung binubuli yung bata. Hindi rin totoo na siya'y depressed dahil may family network siya, marami siyang pinsan. So, yun ang sinabi ko kanina na misteryoso pa sa atin kung bakit, ano yung nag-trigger dito. Maaring, di ba, sabi nga nung isang officialis dito, wag natin i-rule out yung may groomer siya online. Tiniyak naman ni Angara na handang tumulong ang Department of Education sa paaralan at mga pamilyang naapektuhan ng insidente. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Dagdag pa niyan mga kabombo Nation, trigger warning pa rin sa ating mga listeners and viewers dahil itong mga nilalaman ng ating susunod na balita ay may mga sensitive contents. Inihayag ni Zamboanga City Mayor Kaimer Adan Olaso na posibleng nasa ilalim ng matinding pressure sa grades at nakararanas umano ng depression itong grade 8 student na sangkot sa pamamaril sa isang universidad sa Zamboanga na ikinasawi ng 2 estudyante. Ayon kay Olaso, honor student umano ang suspect ngunit may hinahabol na grades. Posibleng teacher ang naging target nito dahil gusto umano nitong bumanti. Sinabi rin ng alkalde na hindi nito natamaan ang unang guro na pinaputukan kaya lumipat ito ng classroom at patuloy na naghahanap ng iba pang target. Samantala, sinabi ng alkalde na iniimbestigahan din ang posibleng security lapses sa paaralan matapos makapasok ang estudyante na mayroong dalang 2 baril. Hiniling na rin umano sa pamunuan ng paaralan na magsagawa ng masusing investigasyon kung paano naipasok itong mga armas doon sa loob ng campus. 2 estudyante ang nasawi, kabilang na dito ang suspect at ilang iba pa ang nasugatan sa insidente. Ayon sa pulisya, 6 na estudyante ang nasugatan, karamihan sa kanila ay dahil sa pagkataranta at pagtakas sa halip na direktang tama ng bala. Iniulat din na 21 estudyante ang nakaranas ng panic attacks, anxiety o minor injuries. Kinansela naman ang klase sa paaralan at idineklara ang araw na pagluluksa para sa mga biktima. Patuloy namang nagbibigay ng psychosocial support ang Department of Education habang iniutos naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang masusing investigasyon sa naturang insidente. Nanawagan din ng mga otoridad na huwag nang ipakalat online ang sensitibong video ng nasabing pamamaril. Dako muna tayo mga kabombo sa iba pang mga update natin sapagkat dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso, atin hong alamin kung magbabago na ba yung diskarte ng prosekusyon ngayong mismong yung testigo ang kumaladkad sa pangalan ni Vice President Sara Duterte. Alamin natin yan mga kabombo sa update ni Bombo Annalise Soberano. Bombo Dennis, iginiit ni House Prosecution Advisor Spokesperson Robert Ace Barbers na dapat ilahad ng prosecution ang lahat ng 4 na impeachment articles laban kay Vice President Sara Duterte sa halip na tapusin agad ang paglilitis matapos ang usapin sa confidential funds. Ayon kay Barbers, mahalagang makumpleto ang paglalahad ng ebidensya upang malinaw na may basehan ang mga alegasyon laban sa pangalawang Pangulo at hindi lamang resulta ng pamumulitika.
Sinabi pa ni Barbers na hindi dapat isakripisyo ang accountability, transparency at katotohanan sa anumang posibleng political arrangement sa pagitan ni Vice President Sara Duterte at Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito ay kasunod ng mga ulat na umano'y humiling si VP Sara ng private meeting kay Pangulong Marcos upang talakayin ang kanyang pagbibitiw sa pwesto kapalit ng posibilidad na makatakbo sa pagkapangulo sa 2028 election. Hindi naman ito kinumpirma ng Malacanang, pero binigyang diin ni Barbers mahalagang malaman ng publiko ang katotohanan sa likod ng mga alegasyon laban kay VP Sara dahil nagsimula na ang prosecution sa paglalahad ng ebidensya sa impeachment trial. Iginiit din ng prosecution na dapat magpatuloy ang impeachment case kahit magbitiw si VP Sara dahil maaari pa rin siyang maharap sa perpetual disqualification sa paghawak ng pampublikong posisyon. Nanghihinayang naman ngayon ang prosecution dahil sa pagkaantala ng paglilitis dahil sa sama ng panahon. Pero hindi umano nila ito kontrolado. Ayon kay Barbers, nakaka-delay lang ito sa mga proseso. Pakinggan natin si House Prosecution Spokesperson Robert Ace Barbers. Siyempre, naka-schedule naman po itong trial na gagawin na hanggat matapos itong 4 na articles of impeachment. So itong mga delays that are happening, hindi naman natin sinasadya ito, pero nakaka-delay po ito ng ating proseso sa paglilitis at nakaka-delay sa pagpapalabas ng katotohanan. So hopefully, bumilis-bilis tayo because sabi nga, justice delayed is justice denied. Sa kabilang dako, inihayag ni Private Prosecutor Attorney Lorna Capunan na ang pagkaantala ng paglilitis ay makakaapekto din talaga sa schedule. Dagdag pa ni Capunan, kumpiyansa ang prosecution na maipakita pa ang lahat ng argumento dahil hindi ito pwede i-shortcut. Pakinggan natin si Attorney Lorna Capunan. Kong Ace, apart from the delays, kasi 4 na articles yan, na-simplify namin yung article on grave threats, naging 3 witnesses. Itong confidential funds, article on confidential funds, nakalinya na ang mga witnesses natin. Most of them are hostile and some of them are government agencies. So maapektuhan yung mga subpoena namin witnesses from government agencies. Nandiyan ang Philippine Statistics Authority para i-validate yung mga nakalagay sa acknowledgement receipts. Gobyerno yan. Nandiyan ang possibly a handwriting expert from a government agencies. At hindi naman natin kontrolado talaga because of the weather na nagsususpend ng mga government offices. Mula dito sa House of Representatives, Bongo Anangin Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bongo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bongo. Oras natin mga kabombo sa buong kapuluan ay ganap na hong 30 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Maring binatikos ng Alliance of Concerned Teachers ang Palasyo Malacanang doon sa pag-uugnay umano nitong si Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro sa ilang mga guro sa umano'y culture of violence. Kasunod ng insidente ng pamamaril sa bahagi po ng Zamboanga kung saan ay merong nasawing 2 estudyante. Ayon kay dating Representative Claire Castro ay may ilang guro ang umano'y lumabag sa pamantayan ng moralidad at nagtuturo sa mga estudyante na maging walang modo sa mga nakakatanda at iba pang mga tao. Tinawag naman ng grupo na reckless at insulting na pag-atake ang naturang mapahayag ng opisyal ng Palasyo Malacanang at iginit na tila ay ipinapasa ng gobyerno sa mga guro ang sisi sa problema ng karahasan dito sa ating bansa. Anila, hindi dapat na gawing scapegoat ang mga guro para sa mga problema na mas malalim at nangangailangan ng tugon mula naman sa pamahalaan. Sinabi rin ng grupo na kabilang ang mismong mga guro
doon sa mga nakakaranas ng karahasan, kapabayaan at kakulangan sa suporta ng pamahalaan. Kabilang ang mabibigat na mga workload at hindi maganda na working conditions at umano'y paglabag sa kanilang mga karapatan. Nanawagan ang grupo sa Marcos administration na tugunan ang mga ugat ng karahasan, kapabayaan at kakulangan sa mga paaralan sa halip na sisihin ang mga guro. Iginit din nila na kailangan na unahin ang paglalaan ng sapat na pondo para sa classrooms at sa mga teachers, learning materials at yung mga sablay na naitatala sa mga eskwelahan dahil doon sa mga pagkukulang at iba pa para sa kapakanan ng mga estudyante. Samantala, nagpahayag naman ang Council for the Welfare of Children ng kalungkutan at pagkabahala sa panibagong insidente na karahasan na kinasasangkutan ng mga kabataan, partikular na ang pamamaril sa isang sa university sa Zamboanga City. Tinawag ng konseho ang naturang insidente bilang isang panibagong trahedya sa paaralan kasunod ng naunang nangyaring karahasan sa Tacloban City kamakailan lamang. Ayon sa konseho, sa likod ng naturang insidente ay may mga batang maaring habang buhay na maapektuhan at mga pamilyang dumaranas na matinding sakit. Kaakibat nito ay umapila si Council for the Welfare of Children Executive Director Undersecretary Angelo Tapales para sa publiko na laging unahin ang kaligtasan, dignidad, privacy at kapakanan ng mga kabataan, mapabiktima man, saksi o sospek. Ayon sa opisyal, biktima man, saksi o batang nasasangkot sa batas, ang isang bata ay nananatiling bata at nararapat na maprotektahan ang kanyang mga karapatan. Nakikiramay din ang konseho sa mga pamilyang naapektuhan sa buong komunidad ng paaralan na dumaraan sa isang lubhang nakababahalang karanasan. Kapatayan mga kabombo ng karagdagang report mula sa ating news team. Pagbaba ng age of criminal responsibility ay dapat muli na ikonsidera ng Kongreso yung mga online games. Malaki raw ang impluensya doon sa magkakasunod na insidente na kinasasangkutan ng mga minor de edad. Ayon yan sa obserbasyon ng isang anti-crime group. At may balita si Bombo Cindy Graida. Naniniwala ang Volunteers Against Crime and Corruption na marapat na seryosong muling ikonsidera ng Kongreso ang pagpapababa ng minimum age of criminal responsibility sa bansa at ibaba ito sa 10 taong gulang. Kasunod ito ng panibagong insidente ng pamamaril sa isang universidad sa Zamboanga kung saan sangkot ang isang menor de edad na nagresulta sa pagkasawi ng 2 individual. Ayon kay Volunteers Against Crime and Corruption President Arsenio Evangelista, kinakailangan ang masusing pag-aaral sa batas at iginiit na bagamat mga menor de edad ang mga sangkot, may sapat na silang kakayahang mag-isip at magdesisyon sa isang kritikal na sitwasyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Volunteers Against Crime and Corruption President Arsenio Evangelista. It's about time baguhin din yung juvenile justice system and welfare act na ibaba ang age of discernment, age of criminal responsibility and accountability to 10 years old. Yun po ang ina-adapt namin based on pinatutupad at scientifically based sa Australia, even parts ng America and New Zealand, considered as the most safest city in the world. Yan po ang pinatutupad nila. No? Sa ibang part ng Amerika nga, 7 years old, may criminal liability na. So it needs review yung juvenile justice and welfare act to lower the age of criminal responsibility. Dahil para sa amin, katulad niyan, alam po niya yung age of discernment alam po should be lowered. Kasi po alam naman niya ang ginagawa niya na alam niya ang tama at mali. Dagdag pa ni Evangelista, malaki din umano ang nagiging impluwensya ng mga online games at mga napapanood na online video sa kung paano nabubuo at nahuhubog ang pag-iisip ng mga kabataan. Pinatungkulan din niya ang maagang pagkamulat ng mga bata sa social media at ang madaling access ng mga ito sa iba't ibang uri ng impormasyon mula sa internet. Binigyang diin niya na ang parental guidance ang pinaka-epektibong paraan upang malayo ang mga kabataan sa mga maling gawain.
gagawin. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang naging pahayag ni Volunteers Against Crime and Corruption President Arsenio Evangelista. Unang-una po, no, yung guidance ng mga magulang, dapat nakafocus po sila. So guidance, at pangalawa, yung easy access sa social media, no, at a very early age, kahit 2 years old, 3 years old, makita mo may hawak ng mga iPad yan, mga telepono that can easily access the different platforms, YouTube. Malaking impluwensya po yan, ano, at kaya nga yung parental guidance should be always there. But yun nga, yung isa pang bagay po dito, no, yung development kasi ng mga bata ngayon masyadong mabilis, advanced, simply because of yung easy access nga ulit sa mga different platforms sa social media. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Cindy Graida, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Buha pa tayo ng ibang balita, tinutukan ng ating mga kasamahan itong impeachment court. Sinasabi na yung delayed schedule ni Vice President Sara Duterte ay hindi kailangan ikabahala. Kuha tayo ng mga detalye sa pag-ulat ni Bombo Angelo Aganana. Aminado ang impeachment court na bahagyang nahuhuli na sa itinakdang timeline ang paglilitis kay Vice President Sara Duterte matapos maantala ang ilang araw ng pagdinig at humaba ang presentasyon ng ilang testigo ng House Prosecution Panel. Ayon kay impeachment court spokesperson Attorney Reginald Tunggol, nasa 2 hanggang 3 araw pa lamang ang delay sa kasalukuyan. Ngunit wala naman umanong dapat ikabahala rito dahil sanay naman aniya ang korte sa mga ganitong delay dulot ng mga hindi inaasahan na pangyayari. Pinaliwanag ni Tunggol na para sa Article 1 may nakalaan na 31 days para sa presentasyon ng 27 na witness ng prosecution. Ngunit nasa 6 pa lamang umano ang naihaharap, ngayong dapat ay nasa 9 o 10 testigo na sana sa kasalukuyan kung susundin ang schedule. Narito pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Attorney Reginald Tunggol. Meron tayong 31 days for Article 1 and hindi pa tayo gaano nakakakalahati sa mga witnesses na ipipresenta ng prosecution. 27 witnesses yung nilista nila at ipipresenta nila yun for 31 days. So medyo in a way delayed na tayo ngayon. However, don't worry about it because yung impeachment court naman, sanay naman ng mga, lalo pa kami mga abogado, no? Sanay kami na nauurong talaga yung mga dates na yan. So yung number of days na allotted for the prosecution will just be extended and will eat up some of the days that the nakalaan naman doon sa depensa at uurong lang naman yung number of days ng depensa. So ganun lang yung mangyayari dyan. Magkakaroon lang ng konting adjustment. Kaugnay niyan, nilinaw din na Attorney Tunggol na hindi lang dahil sa pagkakansila ng mga pagdinig ang dahilan kung bakit na-delayed. Nakaapekto rin aniya sa timeline ang tagal ng testimonya ng ilang testigo. Kabilang dito ang 2 testigo mula sa Commission on Audit na umabot sa parehong tag-3 araw ang presentasyon. Kahit na mayroong 1 witness, 1 day rule aniya na sinusunod ang impeachment court. Muli pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Attorney Reginald Tunggol. Pinlot natin yon parang mga 1 witness 1 day rule lang, no? So if ever at most 2 araw lang yung per witness pero talagang humaba sila to 3 days, so talagang nabagalan tayo ng konti sa ating number of days na pinlot. Kaugnay nito, Bombo Dennis Bombo Jai, sinabi ni Attorney Tunggol na kabilang sa mga maaaring gawin para makahabol ay ang pagbabawas ng bilang ng mga testigo kung papayag ang prosecution. Gayun din ang pagdaragdag ng mga hearing days, pagdami ng testigong ihaharap sa isang araw at pagpapahaba ng oras ng paglilitis. Kabilang rin aniya sa pinag-aaralan ang pagpapahaba ng kasalukuyang oras ng trial mula sa alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon ng isa o hanggang 2 oras para umabot ng alas 4 o alas 5 ng hapon. Gayunman, maaari pa rin umanong piliing ilipat sa hapon ng impeachment trial upang mas mapahaba ang oras nito at mabigyan ng mas malaking oras sa umaga ang legislative agenda ng Senado. Bagamat wala pa aniyang pinanadesisyon ng Senado ukol rito, posibleng maging konsiderasyon umano sa pagdidesisyon nito ang mga naganap na pagkansela ng trial dahil sa masamang panahon, lalo na kung magpapatuloy ang mga pagkaantala sa mga susunod na linggo.
Sa muling pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Attorney Reginald Tunggol. Is an option under consideration by the senator judges. The PO and the Senate President has already talked about that, as we have seen the last time na extend tayo ng 1 hour from 3 o'clock, mabot tayo hanggang 4 p.m. para lang matapos yung last week na si Ms. Sailin Del Campo. So, kahit na ganun din yung mangyayari, pwede rin mangyari yon. So, kinokonsidera nila yon na instead of i-transfer mula umaga hanggang hapon, i-extend na lang ng 1 to 2 hours yung trial para umabot until 4 or 5. However, kasi merong mga constitutional duties na kailangan tuparin dyan. Nakalagay kasi sa Constitution kung anong oras dapat sa session ang ating Senado. Kaya very technical yung mga ganyang mga usapin na sa oras. So baka pwede rin naman na gawin yon, no, dahil bibigyan naman ng enough leeway yung ating senators. However, as to the definite decision of the senator judges, wala pa silang nakakome up dyan. Mula rito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo Angelo Ganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 16 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Papatayan ng mga karagdagang balita, lalo na ito'y may kaugnayan doon pa rin sa sitwasyon ng mga estudyante dahil yung mental health support para daw sa mga paaralan ay kinakailangan at napapanahon na para palakasin pa, ayon yan sa mga eksperto. May naging panayamang Star FM Cebu. Binigyang din ng mga eksperto ang kahalagahan ng mas matibay na mental health support para sa mga estudyante kasunod ng pamamaril sa isang paaralan sa Zamboanga City. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Maria Jessica Kiambao, isang guidance counselor, sinabi nitong meron ng polisiya ang bansa para sa mental health services sa mga paaralan. Gayunpaman, hamon pa rin ang maayos na pagpapatupad nito at pagkakaroon ng sapat na resources. Positibo rin anya ang pagsisimula ng Department of Education sa pagkuha ng School Counselor Associates, ngunit kailangan pa itong dagdagan at samahan ng iba pang mental health professionals. Matapos ang isang traumatic na insidente, mahalagang maibalik sa mga estudyante ang kanilang sense of safety, mabigyan sila ng oras na maproseso ang nangyari sa sarili nilang pace at mapanatili ang kanilang normal na routine. The challenge now is not just really simply having this policy, but making sure that this is properly implemented and adequately resourced. This should be a collective and collaborative effort, not just with school personnel, but also with other mental health professionals. Samantala, para naman kay Farina de Ramos, isang psychometrician at guidance counselor, malaga pa niya ang open communication sa loob ng tahanan. Sinabi pa ni De Ramos na malaga ang regular at bukas na pag-uusap sa mga anak upang mapansin ang kanilang pinagdaraanan, habang kailangan naman ng mga batang nakaranas ng trauma ng ligtas na kapaligiran, pakikinig at suporta. Let's probe. What are your highlights of your day? What made school fun today, or what made it difficult? And sana, pag tinatanong natin sila, sana nakaupo talaga tayo, na nakaharap tayo sa anak natin, hindi yung nagla-laptop tayo. Upuan natin, di ba? Sit side by side with your child and ask them these questions. And it's good to really make this a routine. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Amber, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito naman pananagutan sa Zamboanga school shooting, posible umanong harapin ng paaralan at magulang ayon yan sa constitutional law expert. Minakapanayam ang Bombo Radio Dagupan. Maaaring magkaroon ng pananagutang sibil ang paaralan at mga magulang ng estudyante na sangkot sa pamamaril sa Ateneo de Zamboanga University Junior nasawi rin ito sa insidente. Hindi nangangahulugang wala nang maaring managot sa iba pang aspeto ng batas. Ayon sa abogado, maaring suriin ang pananagutan ng paaralan kung mapapatunayang nagkulang ito sa pagbibigay ng sapat na seguridad at proteksyon sa mga estudyante habang nasa loob ng campus. Bukod sa paaralan, maaari rin naman magkaroon ng pananagutang sibil ang mga magulang ng minor de edad na sospek
lalo na kung mapapatunayang may kapabayaan sa pag-iingat ng barila na ginamit naman sa insidente. Para kay Sera, mahalagang siyasatin kung nagkaroon ng kapabayaan sa pag-iingat ng barila at kung paano ito napunta sa kamay ng minor de edad. Ipinaliwanag din niya na magkaibang pananagutan ng paaralan at mga magulang. Maaring humingi ng danyos ang pamilya ng nasawing estudyante laban sa mga itunuturing na responsable sa insidente. Depende sa magiging resulta ng investigasyon at sa mga ebidensyang maiharap. Samantala, posible rin umanong magkaroon ng legal na hakbang para sa mga estudyanteng nakaranas ng matinding takot at trauma matapos masaksihan ang pamamaril. The law provides still procedural and legal remedy against the school at saka sa parents ng shooter if ever the parents of the fatality might want to sue for damages against the parents of the shooter. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Nicola Peranya nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pa nating mga balita mga kabombo, si Senator Escudero ay dapat daw maging mas consistent doon sa pagpapatupad ng rules of impeachment dyan sa trial at yung pagkontrol sa iba't ibang gimmick at mga PR stunts ng mga abogado na kabahagi sa trial. Ayon sa isang constitutional law expert, may balita ang Bombo Radio Iloilo. Hinimok na isang constitutional law expert, si Impeachment Court Presiding Officer Francis Chis Escudero na maging malinaw at consistent sa pagpapatupad ng mga patakaran sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng Bombo Radio kay Attorney Michael Henry Yusingo, sinabi nito na hindi naman kinakailangang maging mas maluwag si Escudero sa mga abogado ng prosekusyon at depensa. Sa halip dapat anya ay malinaw kung ano talaga ang rules na susundin at dapat ito ipatupad ng pare-pareho sa buong proseso. Napansin din ni Yusingo na tila nauubusan na ng pasensya si Escudero dahil sa sunod-sunod na mga interjections at mga tanong ng magkabilang panig. Aniya may mga pagkakataong mismong si Escudero na ang nagtatanong sa mga testigo matapos malito ang mga ito sa mga tanong ng prosekusyon at depensa. Gayunman sinabi ni Yusingo na hindi madaling trabaho ang pagiging presiding officer dahil kailangang kontrolin ng mga abogado na aniya ay nagiging dramatic at gumagamit ng mga tinatawag niyang gimmicks at PR stunts. Sa kabila nito, iginit ni Yusingo na mahalagang manatiling malinaw at consistent ang pagpapatupad ng rules upang maging maayos at madaling masundan ng publiko ang impeachment proceedings. Yung nakikita natin ngayon na impeachment trial, yan ay malayong malayo doon sa disenyo ng ating saligang batas. Ang nakikita natin na napaka-technical, napaka-attached to the rules of procedure of the rules of court. That is not the way an impeachment trial should be conducted. Partly, ang pwede natin masisi yung mga abogado kasi sila naman yung nagpapakita na ang daming interjections, daming objections na hindi naman angkop. Si Attorney Michael Henry Yusingo para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ilang transport cooperatives naman na nag-modernize sa Bacolod at Iloilo City pinadalhan ng closure order ng mga bangko na nanganib na hatakin ng mga units sakaling hindi sila makabayad. May report ang Bombo Radyo Kalibo. Nanganganib na makuha ng mga bangko ang ilang modernized jeepney ng mga transport cooperative sa Bacolod City at Iloilo City dahil sa hindi nabayarang mga obligasyon. Ayon sa Bayan Panay, maraming transport cooperative ang nahihirapan dahil sa malaking utang, mataas na halaga ng mga modernized jeepney at araw-araw na pagkalugi. Sa Bacolod City, 8 sa 11 cooperative at korporasyon ang nanganganib na makuha ng mga bangko ang kanilang mga modernized unit dahil sa hindi nabayarang loan sa Land Bank at Development Bank of the Philippines. Samantala, sa Iloilo City, 10 sa 14 na modernized unit ang naiulat na nasa alanganing sitwasyon dahil sa hindi rin nabayarang obligasyon sa mga bangko. Dahil dito, nanawagan si Elmer Foro ng Bayan Panay sa LTFRB na pansamantalang suspindihin
ang mga Local Public Transport Route Plan o PTRP upang mabigyan ng pagkakataon ang mga traditional jeepney operator na makapag-consolidate sa mga cooperative o korporasyon at makapag-renew ng kanilang prangkisa. Ayon kay Foro, hindi umano nakamit ng Public Utility Vehicle Modernization Program o PUVMP ang layunin nitong magbigay ng sapat, komportable at ligtas na pampublikong transportasyon. Nagbabala rin siya na maaaring lumala ang problema sa pampublikong transportasyon kung tuluyang bawiin ng mga bangko ang mga modernized jeepney na posibleng magdulot ng kakulangan sa masasakyan at makaapekto sa ekonomiya. Kinwestiyon din ni Foro ang mabilis na pagpapatupad ng Jeepney Modernization Program ang kabilang ang umano'y problema sa pamamahala, korupsyon at pagnanakaw na sinasabing nakadagdag sa pasanin ng mga operator. Nasa bingit ng alanganin yung kinabukasan ng transportasyon natin dahil siyempre pag hinatak ito ng mga bangko, magkakaroon ng matinding krisis sa ekonomiya natin dahil mawawalan na masasakyan ang ating mga commuters. Kaya nga nung pakipag-usap kayo, isa sa panawagan namin na review yung lahat ng LPTRP, suspend muna dahil nga hindi nito nasagot ang layunin nito na makapagbigay ng tamang transportasyon, tamang bilang ng transportasyon, mas accessible, mas comfortable at mas safe. Actually, kabaliktaran yung nangyayari dito kasi nagsisibagsakan na nga. Si Elmer Foro ng Bayan Panay sa kanya naging pahayag. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Ashley May Pamaos nag-uulat, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information, Basta Radyo. Bombo! Samantala mga kabombo, ang alkalde ng lungsod ng Baguio ay iginigit na walang korupsyon sa waste management ng kanilang syudad kasunod rin ng pagbubunyag ni Ombudsman Remulla sa umano'y iligal na kita sa ilang lokal na pamahalaan. Ibalita dyan ang Bombo Radio Baguio. Iginiit ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na walang korupsyon sa pangungulekta ng basura at waste management operations ng lungsod sa ilalim ng kanyang administrasyon. Ginawa ni Magalong ang pahayag bilang tugon sa sinabi ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na naging malaking pinagkukunan umano ng illegal na kita sa ilang local government units ang solid waste management. Bagamat kinikilala ni Magalong na may nagaganap na korupsyon sa ilang lugar, itinanggi niya ang pananaw na iisa lamang na LGU sa bansa ang nananatiling malaya sa mga maanumalyang transaksyon sa waste management. Binigyang halimbawa niya ang Pasig City at Baguio bukod sa iba pang LGUs na anya ay nagpapatakbo ng kanilang waste management operations nang hindi nakikibahagi sa ganitong mga gawain. Dagdag pa niya, mahigpit na minomonitor sa Baguio ang mga transaksyong may kaugnayan sa basura upang maiwasan ang graft at korupsyon. Ayon kay Magalong, umaabot umano sa 27 hanggang 30% kada transaksyon ang kickback sa waste management operations sa ilang lugar. Naalala rin niya ang isang dating alok na 6% bahagi katumbas ng tinatayang 120 pesos kada hauling trip. Tansya niya kung 200 tonelada ng basura kada araw ang sangkot sa ganitong sistema, maaring umabot sa 50,000 pesos kada araw ang iligal na kita. Sa kabila ng malaking halaga ng pera na umiikot sa waste management, iginiit ni Magalong na ipinagbabawal ang ganitong mga kalakaran sa Baguio City. Totoo naman talaga yan, pinagkakakitaan yan ng mga local government. Pero nakakalungkot lang at hindi ako sang-ayon. Doon binanggit niya na baka iisa lang. Di ba? Baka iisa lang. Totoo naman, ng Pasig talagang wala dyan. Alam ko yan. Pero hindi lang Pasig. Marami pa. Marami pang local government na talagang mga mayors, hindi talaga nangungwarta dyan pagdating sa garbage. Tinatayang nasa 550 tonelada ng mixed waste ang nililikha sa Baguio araw-araw, kung saan humigit kumulang 300 tonelada ang kinokolekta ng General Services Office ng lungsod. Depende sa panahon, nasa 230 hanggang 250 tonelada ng nakokolektang basura ang residual waste na hindi na maaring iproseso sa lungsod. Araw-araw itong hinahakot palabas ng Baguio para itapon sa mga commercial sanitary landfill sa mga lugar gaya ng Pangasinan at Central Luzon.
Mula dito sa lungsod ng Baguio para sa Bombo Network News, Bombo Benjo Guzman, and this is Bombo Radio Philippines, the number one radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Manatiling updated sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Maaari ho'y tuntunghayan sa pamamagitan ng ating mga himpilan through Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa Visayas Region, masusubaybayan ang ating mga palatuntunan sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Unahin natin sa Iloilo, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Kung kayo naman ay nasa bahagi po ng Negros Island, nariyan naman ang Bombo Radio at Star FM Bacolod. Sa parte ng Central Visayas, nariyan naman ang Bombo Radio at Star FM Cebu. Kung madako naman kayo sa bahagi ng Capiz, nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Habang sa lalawigan ng Aklan, Bombo Radio Kalibo at sa Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos mga kabombo Star Nation, narito sama-sama tayong manalangin ng Oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved